Sosok leader juga ada di dalam tubuh dia, yang mana di background kita susah cari sosok seperti Vin. Ya ini kesempatan yang bagus buat Araki sama gue buat move on lah. Hello panda, semua suka biskuitnya. Biskuitnya enak, isinya lezat, rasa coklat dan strawberry. Hello panda, semua suka biskuitnya. Biskuitnya enak, isinya lezat, rasa coklat dan strawberry. Hello panda, biskuit isi yang enak. Sempet down karena kayak hal yang aku suka itu ternyata orang tua tuh kayak lebih khawatir kali ya. Aku sih lihat malah papa tuh nggak suka, ngapain sih, yang bener-bener aja lah. The Flying Swallow is here to clean up Marshall City. Sosok leader juga ada di dalam tubuh dia, yang mana di background kita susah cari sosok seperti Vin. Ya ini kesempatan yang bagus buat Araki sama gue buat move on lah. Hello panda, semua suka biskuitnya. Biskuitnya enak, isinya lezat, rasa coklat dan strawberry. Hello panda, semua suka biskuitnya. Biskuitnya enak, isinya lezat, rasa coklat dan strawberry. Hello panda, biskuit isi yang enak. Sempet down karena kayak hal yang aku suka itu ternyata orang tua tuh kayak lebih khawatir kali ya. Aku sih lihat malah papa tuh nggak suka, ngapain sih, yang bener-bener aja lah. The Flying Swallow is here to clean up Marshall City.
Sosok leader juga ada di dalam tubuh dia, yang mana di pikiran kita susah cari sosok seperti Vin. Ya ini kesempatan yang bagus buat Araki sama gue buat move on lah. Hello panda, semua suka biskuitnya. Biskuitnya enak, isinya lezat, rasa coklat dan strawberry. Hello panda, semua suka biskuitnya. Biskuitnya enak, isinya lezat, rasa coklat dan strawberry. Hello panda, biskuit isi yang enak. Sempet down karena kayak hal yang aku suka itu ternyata orang tua tuh kayak lebih khawatir kali ya. Aku sih lihat malah papa tuh nggak suka, ngapain sih, yang bener-bener aja lah. The flying swallow is here to clean up Marshall City. Sosok leader juga ada di dalam tubuh dia, yang mana di pikiran kita susah cari sosok seperti Vin. Ya ini kesempatan yang bagus buat Araki sama gue buat move on lah. Hello panda, semua suka.
banget di sini nih. Ada acara apa sebenarnya? Hello everyone, we are still here on MPLI 2023. And with me Clara Mongsar on the outdoor stage of MPLI. Dan ada kegiatan apa nih di sini nih? Kegiatannya apa sih? MPLI. Nonton MPLI. Kalau dari Hello Pandanya sendiri ada activity ya katanya? Di booth kita ini nanti bisa dapat free produk dari Hello Panda. Datang ke booth, langsung dapat Hello Panda. Rame langsung nih, pantas dari kemarin dikerubutin terus booth ini. Thank you banget. Jadi itu informasi yang sangat dibutuhkan kita semua. Hanya dengan datang ke booth, kalian bisa ngedapetin Hello Panda. Namun, ini ada kakak cantik di sini, boleh digangguin sebentar ya. This is maybe international fans of these teams. Apakah kamu international fans dari tim-tim yang beradu di MPL? Ngefans sama siapa di sini? Ada ngefans sama seseorang kah? Atau satu tim? Satu tim. Ngefans ke siapa? Apakah Bren atau RGPS atau siapa nih? EVOS. EVOS. Oke. Ada EVOS fans datang ke sini. Tapi kan EVOSnya nggak main nih. Gimana? Ya nggak apa-apa, sebagai tuan rumah saya kesini buat ngeramein acara aja gitu. Menikmati acaranya juga ya. Apalagi kita melihat juga perjuangan tim Indonesia harus terhenti begitu cepat. Tapi nggak apa-apa karena keseruan dari MPLI kita melihat 3 tim terkuat kali ini dari region yang sama yaitu Filipina. Jadi kalian langsung datang aja sama kakak Anissa juga, betul kan? Kak Anissa, ngelihat keseruan ini seperti apa sih dari MPLI? Seru banget. Seru banget. Apa yang paling Kak Anissa tunggu-tunggu nih? Finalnya sih. Finalnya, nanti best of 5 series. Nyangka nggak sih tim Indonesia nggak masuk sampai pucuk sini? Nggak nyangka sih. Ada yang mau kamu sampaikan nggak Kak Anissa buat tim-tim Indonesia untuk lebih semangat lagi nih? Untuk tim Indonesia ya, terutama EVOS. Semangat terus buat EVOS Legend ya. Semangat terus untuk tim Indonesia khususnya EVOS Legend dan tim yang beradu untuk hari ini juga akan mereka beradu. Terima kasih banget Kak Anissa. Kita sepertinya akan melanjutkan perjalanan dari 3 tim tersisa. 3 teams left from 16 teams, the best of each region. All of region is only left by Filipinos regions. How does it become like this? And sepertinya di sini kita sudahi dulu karena di dalam sana, Rose, they have something. What you got, Rose, in the inside of MPLI 2023? Thank you very much, Clara. Right now, I am on the MPLI 2023 stage with the EXP laners from both teams in our lower bracket finals match. So over here beside me, we have Nats and of course, Flap TZ. Hi guys, kamusta kayo? Very good. Okay, ready na ba kayo? Are you guys ready for this? Because yesterday, diba, during the interviews, you guys kept saying you guys wanted a Filipino Grand Finals. And now, nangyari na talaga. Isang region na lang natitira, 3 teams. So, how happy are you guys to be here today? And anong pakiramdam nyo na puro Pinoy ang naglalaro ngayon? Masaya kasi parang like sa PH yung nangyari. Kalaban namin sila sa ng upper bracket eh. So, talagang nag-looking forward ako makatapos sila ulit yan. Sobrang saya po kasi parang MPL Season 12 PH yung nangyari ngayon. Okay, so I asked them, because yesterday during the interviews, they kept saying one thing in common, which was they don't want homeboys to advance further because they want a all-Filipino Grand Finals, and that's what they got. From all our 8 regions, we only have 1 region left, which is from the Philippines, and 3 of those are technically AP Bren, Echo, and RSG Philippines. So I'm asking, how are they looking forward towards this match? And Nat said that they have met Bren in the MPL Philippines Season 12, which they lost, if I'm not mistaken. And they said it's like a rematch for them. They have been looking forward towards this matchup. On the side of Flap TZ, on the other hand, he said he's really excited because MPLI is like MPL Season 12 of the Philippines. Okay, so let me ask Flap. Flap, you were the finals MVP, diba, in the Philippines. So, you're an EXP laner. Nats is also an EXP laner. Nahihirapan ka ba pag kalinya mo siya?
Opo, well, ano po, sa lahat po ng explainer sa Pinas wala pong madaling katapat. Lahat po mahirap sila kalaban. All right, so I asked Flap, since he is the finals MVP of MPL Philippines Season 12, as an EXP laner who's going up against Nats, like, does he feel as if it's really hard to go up against Nats in the EXP lane? And he said, actually, all the EXP laners in the Philippines are really hard to go up against. O ikaw, Nats, extra pressure ba nakalaban mo ang finals MVP ng Season 12? Sakto lang po. Okay, sakto lang. Kasi parang feel ko kahit finals MVP siya, finals MVP yung last time. Ayaw. Oh, okay. So I asked Nats, does he feel extra pressured going up against Flap, the finals MVP of MPL Philippines Season 12? And he said, just meh, just because he's a finals MVP does not mean, you know, I can't go up on par with him. Oh, naughty. Kanina sa backstage, ang kulit. Ang dami niyang sinasabi. Okay, last question. Anong gusto mong sabihin sa AP, Bren, bago natin simulaan ang lower bracket finals match na to? Good luck. Good luck tapos bigyan niyo sa amin to. That sounds familiar. That's what Carl told AP Brendan yesterday. All right, so I'm asking Nats to say his last words to AP Bren before they start this match. And he said, good luck and can you please give this match to us? Sige, anong sagot mo doon? Good luck sa ating dalawa tsaka sa team mo. Galingan natin at bigyan natin ng magandang laban yung mga fans. All right, so Flap said good luck to the both of us and let us give the audience a match worth watching. And I'm pretty sure everybody is super duper stoked to kickstart our lower bracket finals match. And with that, let us show it over to the casters to find out what's going to be happening and who will be advancing to the grand finals. Casters, take it away. Magandang hapon sa inyong lahat at hindi nga naman din talaga maganda dahil alam natin, pagkagising natin ngayon, sure ball Pinoy ang magiging kampeon ng MPLI 2023. Sa inyo nagkuding ako si Leos. I'm nandito si Rockheart and we're gonna be calling this matchup a best of 3 in the lower bracket finals between RS, GPH, and AP Bren. And kayo, naka-ready na ba ang inyong mga hello? Feeling ko yun na lang talaga eh. Last day. Last day na kasi, kailangan ubusin natin yung stocks eh. May stocks pa ba tayo dyan? Kakulay ko yung strawberry. Ay, oo nga, no? Yung kung ano pa yung least na flavor. Alam ko chocolate kayo, diba? Or milk and chocolate kayo. Yeah. Tama. You can enjoy Hello Biscuit Panda every day. Panda me. Panda! Oh! Panda. Bang, there it is. Okay. Perfect, it blends. Ayan. Let's Today do that. Can we do is not the last day you can enjoy Hello Panda, but it might be the last day that you can enjoy Hello Panda while watching an all-Filipino, ano ba tawag dito? Semifinals? Top 3? Man, ang dami na nilang sinabi dito, Dong. Oo, semifinals actually. This is officially semifinals. Right. We are entering, obviously, MPL Philippines Season 12.5, MPL Season 12 Taylor's version, MPL Season 12. Ang dami. MPL Philippines League. Pre-S13, ganun. In Indonesia. Oo. MPL PH 12.5. All of the above, but still, that does not make all of the efforts of all of the teams that joined in any less. Maraming salamat sa mga nakisali, nakinood, nakigulo. Doon sa mga teams na nagstay, no? Doon sa arena in the main halls for MPLI 2023. Lahat kayo malupit, pero na-prove lang na dito sa tournament na to, Pilipinas pa rin ang nasa taas. By the way, if you want to learn how to be great, go ahead and check out Omni by FWD. Yeah. You can watch the process, join Una and Vin, and learn how to get there, of course. Suka biscuit. It's the best! It's the best, man! So good. Basta dream come true na masama ako sa isang tournament na sponsor ng Hello Panda. Thank you so much. Put that on your resume. Yes. How many of you can say that? That's so good. Ubusin ko ito mamaya kasi right now, ang hirap yun, hindi mo pwede kainin kasi. Isang game sa isang BO3. Isang game. One pack. One pack. And of course, madaming flavors yan for everyone. If you're not chocolate lover, strawberry, milk available, and my super duper chocolate pa nga doon. We haven't even, I have not tried that yet. So, maybe
We'll get there eventually. Malay mo. May dumating na mascot delivery. Hindi mo alam. Pero habang hintay natin yan, syempre follow din ang One Esports right there on their Discord, their TikTok, their Instagram, sa X, formerly known as Twitch, Facebook, YouTube, and Twitch. You still call it Twitter sometimes? It's parang medyo inside joke na ngayon eh. Ito yung mga sites, sasabihin lang, pinost niya sa X, formerly known as Twitter. It just makes it more confused. Even if the logo is X, I know it's Twitter. It's Twitter. And I still follow One Esports every day. I scroll. And actually, sila patol din sila eh. One Esports is on Yes. the whole Filipino hype train. Grabe. And the Hello Panda hype train. Proven. Is proven. Yeah. I mean, facts are just here, and we are all just trying to enjoy. And I would say, enjoy the preview, no? It's the preview of what might be to come as well in the coming World Championships. Not like this. Not like this. Not exactly like this, pero, you know. Interesting. You know what? While we're waiting for the matchup to get started, this is the perfect situation para sa mga Pilipino, para sa Filipino teams. Because look, besides AP Bren, RSG, BH, and Echo, sila yung gigil makabawi. Sila yung parang, alam namin pang world class kami, pero hindi kami makasali na M5. Dito na lang. Yes, that's the thing. Yung right? isa nag-aantay na sa upper brackets, sa grand finals. That's right. So, whether or not you want to go out to the blaze of glory and to bring home one of the most coveted titles of the season, of the year. That's right. I mean, this is your chance to do it. Kasi obviously, the road to the grand finals for the World Championships is very long pa naman. Yep. And I think you want to be part of it as much as you can. You want to be part of the experience ng mga teams to, especially AP Bren right now, who seem to be in a very interesting position. AP Bren, sila ang anytime, anywhere, anyone, lalaban kami. Yes. And here, in the face of our own countrymen, sige, game, gera. They did lose to Echo yesterday. Did not expect that. That was intense. That was I was not expecting that to become a 2-0 like that. Not like that, oo. Not like that. Hindi ko naman sinasabi hindi kaya ang talunin ng Echo yung Bren. Pero, yung nakita natin, talagang gigil. Let's welcome our teams now. RSG and AP Bren. Ang team, of course, na talaga namang pinakita sa buong mundo, literally sa buong mundo at some point in 2023, where they are in different countries, different regions, battling it out. Pinapakita na sila ang isa mga pinakamalakas sa mundo ng MLBB. Ito ang AP Bren, and again, they're trying to complete yung basically isang buong taon na puro sila tagumpay sa iba't ibang rehiyon, sa iba't ibang international tournaments. Sa 2023 pa lang, kulang na agad yung sleeve ng varsity jacket nila. Tama. Sa nakamit nilang mga kampyonato, dapat, ewan ko lang, may space pa ba? Next year, nasa likod na yung iba. Ganong kalupit. At ito naman ang RSG Philippines. Now for sure, coming into this tournament, a lot of teams were looking at AP Bren, they were looking at Blacklist, they were looking at Echo. Guys, baka nakakalimutan nyo, RSG PH, nakatayo pa rin dito sa harapan nyo. And I think na sobrang remiss ng mga ibang nakita natin yung fans na they're always predicting the other way. But look at them. Look at RSG Philippines. Hindi nila kailangan magsalita. Pinapakita na ng performance nila na deserving pa rin sila ng inyong atensyon. Season 12, yun na yung pinakamababa nilang performance in the history of them hitting their prime. Fourth ang pinakamababa ng RSG, and now, top 3 sila confirmed kahit na wala yung original jungler nila for the past 6 months. And that's saying something. Ito pa rin sila, sobrang consistent nila. Yes, the consistency is so apparent here for RSG Philippines. And facing off against AP Bren, I think it's the ultimate test. It's the ultimate test for this specific lineup. If they can make it through against AP Bren, Dong, feeling ko ito na yun eh. Wala na. Ito na yung wala na silang hindi kayang gawin. Kung mabibigyan ng RSGPH ang AP Bren ng forced pahinga. Forced pahinga? Oo, sa M5 na lang mag-focus. Kami na muna dito. Then RSGPH can do anything. Yun yung linyahan ngayon, bigyan nyo sa amin to. Pero sinasabi nila jokingly yan, I think. Jokingly, pero minsan kailangan mo harapin in the concrete facts eh. Kasi kung matalo nga AP Bren dito, good news, may pahinga. May pahinga, literal. Pero syempre,
ang AP Bren, you know the bees. Kilala nyo ang mga bees na yan. Yung 6 na yan magkakasama all throughout the year, giving us really good performances. RSG though, of course, still there and looking for more. Men, kung kilala niyo yung RSG, when you fell in love with them when they were champions, alam nyo, ito yung prime lineup nila eh. The prime ito lineup. yun. Demon Kite, fitting in like not a single day passed. Alam mo yun, yung may tropa ka na parang, uy, tagal natin hindi nag-uusap pa. Oo nga eh, parang 5 years na, boy. Oo nga eh, parang yung mga ito yun. Import na. Si kuya mo, Lumipad na kung san-san. si kuya mo Kite. Pero pagbalik niya, guys, what's up? It's like he never left. Ito pa rin. Man, and I would say, maybe feels a little, I don't know, little better. Kasi parang walang nagbago nga eh. Parang they just feel at home with each other. And yung homeliness na yon, yung pagiging yung pagsamahan na yon, parang ramdam mo na they can overcome anything almost. Hindi imposible na kahit na nasa RSG MY si Kite, araw-araw sila nagbi-video call. Ay, pwede yun. Diba? Kasi Pwede yun. ganun pa rin yung Di malabo. connection eh. Lalo na with Coach Tio, the master tactician. Hindi yan si Coach Panda, I'm sure they're in touch. Pero si Coach Tio, in control pa rin. Very much. Maiyahan tulad mo sa performance ni Coach Bren. Hinahampas ka ng jawline habang nagda-draft, men. Ganun kalupit yan. Diba? And para naman sa AP Bren, obviously, again, this is the lineup na simula pa ng MPL Philippines Season 10, you guys know and love. Kailan may Season 10? 2 years ago, right? Almost. Almost 2 years ago. And A look year at and a them right half. now. Give Diba? or take. Doon underdog sila. Ngayon sila yung top dog. Exactly. Oh, what a story for AP Bren, no? Oo. I mean, it was Flap in the bench, Pando, then in their first run, na top 4 sila. Pero ganun pa rin, baliktarin mo eh. Flap, Pando, Flap. It's the same. It's the same. They Sobrang feel the same. importante ni Pando in this lineup. Ang nagbabago lang sa kanila is tuwing may nagbabago sa buong beta. Sa Yung meta, some oo. of their picks will change, but the lineup of AP Bren, yung essence ng team na to, alam natin, medyo may level na ng expectations, no? May Tama. expectations tayo na inaasahan tuwing manonood tayo, tuwing may yellow at black sa mata natin dito sa screens. Exactly. And with the whole meta changing, nakita na natin yun eh. Nahirapan yung AP Bren mid-season 12. When it came to the playoffs, boom, it's over. Nahirapan sila in their run in the Snapdragon Pro Series. Pero nakabawi rin agad sila. Diba? They went over to IESF, won that championship. So, ups and downs, yun ang storya ng isang kampeon. Diba? Speaking of which, may ups and downs Ayan. tayo dito. RSG AP Bren, tig-tatlo sila ng leads. Literal na ups and downs, especially here on the average kills. That's interesting. It swings very much. There was a few days na AP Bren ang leading on That's average right. kills. Humabol ang RSG Philippines, especially with that beautiful, perfect KDA game that they had yesterday. 25-0 laban sa homeboys. Sobrang nag-iba yung stats nun, yung average nila dahil doon. Sumabog. Walang deaths, sa puro kills. Must have been the best performance in an international stage of any pro team in the history of our esport. Pero, Carl, pansinin mo to ha, yung match history nila, isa lang ang nalamangan na actually, you know what? Huh? All of it? Dikit? No. Isa lang for AP Bren. Just the most recent one. Interesting. Well, Okay. Actually, There was... some of it with AP Bren, but in season 12, it's RSG. on top. Spicy kasi yung season 12 din. Medyo confusing lang kasi Oo. yung pagkakaayos ng letters. Feeling, ng numbers. I also want to know when that started, to be honest. What's the count? Kasi I Kailan? don't know how many matches we're looking Oo. at so far. Pero, The record shows, man. The record shows na dikit. yes. Dikit. There are really certain years or certain era. May era eh. Parang hinahati sa era yung ano eh. Yung panalo, yung side ng AP Bren and yung side ng RSG. Yep. Pero, what makes both teams so closely or equally tied here is the fact na ang ganda rin ng mix nila ng new talent and ng veterano. Naku, oo. And that was very apparent, especially nung pagpasok dito ni Kyle TZ. Na nasabihin siya na isa sa mga tagapagmana ng dakilang TZ. TZ Blade. And I think na he was proven time and time again na he can really stay on par. Dikit na dikit with the best of the best of the best. And imagine mo, sparring partner mo ba naman buong season? Si the young goat himself, Carl TZ. Hindi ka pa naman talaga gagaling noon. And so many others, so many slain teams all throughout the year. At kahapon, nakita natin yon.
si Kyle TZ ay napaluhod sa kanyang idol. Si Carl ang nagwagi, kaya si Carl ang nag-aantay ngayon sa Grand Finals. And on the other end, you have here some of the most underappreciated, I'll say it now, the most underappreciated MVPs in all of MPLPH. 100%. Eman, Nats. Some people will say Demon Kite isn't as good a jungler as compared to their other jungler. Mechanically speaking, pero hindi ako. Ewan ko lang. Mag-agree yung kaibigan natin si JC. For sure. Demon Kite fan din ako. For sure. And from the games yesterday, tahimik lang yan, pero si Aqua, sobrang, ewan ko, ang consistent talaga, men. Tahimik yan, wala ka makitang post ng malupit yan sa Hindi yan lalabas sa mga news article na may sasabing sobrang kakaiba. Pero yung performance niya, making sure na yesterday walang nadedo sa RSG Philippines. That was beautiful. Sobrang linis maglaro ng RSGPH. All in all, every role. Let's go into the draft this time around. Sila manguna. First picking up that Guinevere. Closing up the gaps between the jungle. Itong uso. Napag-usapan natin off-air kanina. Mainit ang jungle role ngayon. You're gonna see a lot of bands there. Nolan, Joy, for AP Bren, Fredrin, Baksha. May isang gold laner doon, the Bruno. RSGPH, alam nila na sobrang importante ng Faramis. Anong picks pa pwede dito for AP Bren? For AP Bren, you could actually go for Valentina still. I think still a really good one. Fredrin is gonna be banned out, which means the jungle here for AP Bren is gonna be left up to the very end. Pero may nakita tayo na games from AP Bren na dinudulo talaga nila, and they also are still very much, yung Fanny nasa lineup pa rin talaga. Yep. And hindi, pag ikaw nakalimutan mo yun, pagkalaban ng AP Bren, tagilid. Hindi lang Fanny actually. Meron ding Haya B. Haya B! Merong Haya B. Risky si Kyle TZ. Wow. Teka lang hindi ko wow. sure. Men, alam nyo may history ako ng ups and downs ng pagpe-predict, pero MPLI, I don't know. A Filipino, I don't know. Talaga ba? I don't know, man. This is putting salt in the wound of the other nations that want to become champion. Sabi na, hindi na kami yan, guys, ha? Sila na yan doon. Binabati namin yung mga ano doon. Oo, kayo na lang. I wonder how that desk is dealing with it. Ano kayang sinasabi ng ating mga kaibigan sa English broadcast? But right now, here we see RSGPH closing up. Ayan, nabanggit mo, Carl, yung Valentina. And of course, an old favorite, yung shotgun ni Eman. Ito yung pick na nanggulat din kahapon eh. Kasi I think yung mga teams na present kahapon, parang nakalimutan nila nag-e-exist yung shotgun ni Eman. Kinantay. Hindi kasi yata updated sa kanta. Ang tagal na nung kantang yun. Oo. Bakit hindi nyo alam? Nabigyan ka tuloy. Why? Tell me why. And now, we are in the position where it's either they will pick up that jungle or it will definitely be a 5th pick here for AP Bren. And going for the Angela. Whoa. Wow, that's hindi masyadong ano yun na. It's not. It's a safe it's a very safe pick na I'm surprised na lumusot dito sa draft. I mean, that's one of the reasons why it came through is because ang ban ng RSG is they attack mid. Ang ban ng AP Bren is they attack Eman, pero safe pa rin naman. May Beatrix siya doon. Now bans, will RSG attack more junglers? That is the big question here. So far, yung dueling capabilities ng AP Bren in the lanes, medyo mataas. Considering na 1-1 ang gamit nila. So, expect some really good duels coming in from the yellow and black squad. Pero para naman sa RSG Philippines, it's all behind, so far, it's all behind the sets of this Guinevere, which can be roam. Pwede pa rin jungle, kung sakali, na isipin nila yon. Pero most likely, I think, will be roam, no? Yeah. There's a good chance na roam, though. It depends on if AP Bren bans one more roam. Kapag nagban sila ng Kufra, ayan, or nagban sila ng Cho, then baka RSG will have to pivot here. Yan natin, RSG attacking the junglers. Jungle talaga eh. Sabi ko na nga, bay. Ano pa mga natitira? By taking out the Martis, nako, baka, hindi pa haya eh. Medyo ano nga yung haya dito eh. Utility parang AP Bren wants to play utility. Yung Fanny kasi, ang problema ng Fanny ngayon is mas madali na ngayon na hulihin ang mga Fanny dahil dun sa mini-stun na lumalabas sa spatial migration. Compared dati, na pag nahuli ka, pwede kang lumusot. Pag tinamaan ka, pwede ka pa rin lumusot. Ngayon, talagang sure na halos titigil ka talaga. Parang checkpoint. Pero at the same time, there is a chance na this is gonna be an Ogwen Arlot. Ayan ay, Kufran, sinabi mo na nga. Nagets ko eh. Alam ko kung paano mag-isip si Coach Bren eh. I mean,
Baka chamba lang. Chamba lang na. Nakita ko doon siya papunta. Masyado namang humble naman to si Kuya Le. So, RSG, ano pa bang natitirang utility junglers? There's the Fred, there's the Baksha, there's the Martis. Feeling ko hindi na jungler ban to. Hindi na jungle ban. Parang, as much as you can try, Nadiin na mahirap ding i-ban out si Kyle TZ completely, no? Akai is actually also a pretty good There's pick. one. Yeah. Bannable din. Keep Unless forgetting. you kind of ban out the Fanny as well. Depende yun sa timpla ngayon ng RSG Philippines. Sir, what's your command? Fanny out muna. Fan na lang. That's gonna be an Akai. Or a Barats. Mali mo, Barats. Medyo mabags. unless they go Rafa. Rafa on the road. Pero mahirap yun. Alam mo bakit? They were recently nerfed. Rafa and Angela. That's Sobrang true. pangit ng wave clear niyan. I mean, that's true. At the same time, yung double sustain na kawawa yung mid lane nyo. Walang opensiba. Wala kayong Walang offensive. burst. Zero Tapos, burst. ang gagawin pa dun kasi, mag-utility jungler ka pa. So, anong damage mo nun? Yung 1-1 lang. No, It's very difficult. Hindi pwedeng ganun. Hindi pwedeng ganun. Open pa, Lilia. Actually, yeah. You can see na medyo hirap din ngayon ang AP Bren. You can judge from their... Medyo nag-twitch yung... Focus yung Game of View Medyo nahihirapan na si Boss Few mag-decide. Ano kaya maganda dito? Until the very end, ayan, nag-call na siya. What's the call gonna be Coach, for El Capitan? Coach, bigyan mo sa akin. Coach. Akai. Kaya na. Okay. Sige, It's kayo the muna. Akai. Okay. Upo muna. Alright. Clear the throat. Clear the Upo throat muna. para maganda ang comms. Clear the throat. Ayan. So, right now, obviously, we are gonna be missing out on a roam or hindi natin alam kung Guinevere roam na nga ba ito. Jungle's open still for Demon Kite. Huwag niyo kakalimutan si Demon Kite. Isa din yan sa matagal-tagal na siya. Hindi siya yung Demon Kite na bago. Demon Kite na medyo OG. Medyo old na din. Ito. Here we go. The Paquito coming in. Breakout star, by the way. Hindi siya ganun ka-importante nung season 12. Meron siyang dips. Pero ngayon, sobrang priority na. I'm surprised it came out in the second phase. Now, jungler can confirm. Jungler or roam to. Whatever this last pick is. And RSG Philippines medyo hirap din with making the pick. They're making it until the very last moment. And it's gonna be the Franco roam. There it is. Jungle Guinevere. Okay. Shades of Season 9. Shades of Season 9. So, jungler, Gwyn nga. Yep. So now, more burst. I would say maybe Lilia is a good pick as well for AP Bren. Captain Few. Unless siya na yata yung Angela. Pause for Angela na yata to. Tapos roam. Arlot, maybe an XP pick. Maybe an XP pick. Unless Flap TC talagang gustong-gusto niya mag-Arlot, pwedeng Benedetta, which is not banned out. Yeah, if Ogun's gonna go roam, Arlot, I would say Benedetta, bigay mo na. That or mid pick to. Kasi ang mid Angela seems very passive, lalo na yung RSG. Gusto na mabilis. Pag may nakagat, huwag mo nang bigyan ng chance mag hard guard. Sabihin natin, the hunt begins, mamen. Nako! The hunt begins! Mid-Angela nga. Mid-Angela! Okay lang naman because it allows for you to hit level 4 faster. And if you're hitting level 4 faster, masasabayan mo. Okay, nice one. Mahal kita rin. Very nice. Ayos ba yun? Yung sagot ko sa kanya Very is nice talaga. also broken Tagalog. Kasi that's how you do. That's how you do it. You reciprocate. Sorry. Nasabayan ko lang. Alam ko naman paano sabihin tama eh. Oo naman. Siyempre naman. Tatagalog din ako, guys. Siyempre, guys. Here we go! Up! Handa na ba kayo, guys? May breaks, may breaks, may breaks. Sarap siya. Oy! Oh, man. Eto na. So, hindi ko, actually, medyo nagulat ako sa Ruby pick na yun. Right. Pinaprocess ko pa. Me too. For reals lang. Kasi, we've seen the Ruby so far. I think nakadalawang Ruby na tayo. The success rate is 50-50 sa ngayon, I think. Yeah. And Smash them. it's gonna be hands of Ogwin. Although hindi naman siya unprecedented. Nakita natin si Ogwin before. Kaya naman. Before pa. Like Kaya naman. way back na mag-Ruby. So we know it's in the pockets of the Master Blaster. Pero their damage output definitely gonna be lacking for the most part of this game. Yeah. Yun eh. Kasi nga, ewan ko lang maybe it's just me. Maybe I'm just optimistic about it. Yung Arlot ni Flap, madalas kayang makipagbakbakan. Pure bakbakan damage. Yes, he's less of the frontline Arlot na parang ang puhunan mo lang, vision in Final Slash. Yung Arlot ni Flap,
kaya makipagsampasan. Gusto niya yung final/final talaga. As in yung deads yung kalaban. Ganun. Tama. Again, it might be also because we can see he's rocking quantum charge. Quantum charge. So, hampas, lapit, hampas. So talagang mahapdi. Mahapdi yung ganyang klaseng Arlot, no? Hampas, lapit, hampas. HLHH. Wow. Yun. Ano yun? Parang combo yun sa controller. Oo, bibilang ka. Yes. Okay. So, right now, Super Marco obviously on the 1-1. Small changes being done to 1-1 means na medyo mas mabilis siya. Very, very slight. By a very, very... gabhok na bilis. And some players, sasabihin nila, sobrang laking bagay nun. Pero so far, in terms of damage output, medyo magkakaroon ka pa rin ng mga problema, as you can see here. Mamaya pa naman yun. Even if you hit level 4, hindi ganun nakakatakot pa ang crossbow tank. Nope. Pero ang nakaka-impress sa akin is, hindi takot si Marco. I don't know how often you see 1-1-1 go up against 2 in the gold lane. 2v1 tapos sumaharap pa, no? Bea and Franco, hindi pipitsugin mag-Franco and si Light tsaka si Eman. Pag sinabi ni Light, go talaga. Marco, all he's hedging on is the roses, di ba? And so far, nilalaro niya habang wala pang kagat, no? Oo. Wala pang bloody hand. So right now, ito na yon. It's gonna be a very 50-50. May bukbakan ng mga umiikot. And it's gonna be the OG getting it. It's gonna be a beautiful turtle going over AP Bren. Flapteasy with the first blood as well against the Guinevere. Ayan. Again, this does not support completely my theory. It's more of talagang ang dami ng membro ng AP Bren doon. Yes. Pero we're on the way to seeing Flapteasy actually deal a lot of damage. So ngayon magiging question for Nats, teka, ano bang klaseng pakito ako? Damage din ba ako? Or sustain? Sasabayan ko ba to? Yun yung mga magagandang tanong din, no? And if he does, pag sinabayan nga niya yan, labanan ng cut yan. Pagalingan lang tayo mag-cut. Ang ganda nung head-to-head kaninang interview. As in, literal, sila nga yata ang magtutuos dito. No? Kung sino unang makalabas ng lane nila, sino unang makalamang and affect other parts of the map, yon ang magiging X-factor. Something to note, hindi natin napansin kanina during the emblem display, si Flap ay naka-wilderness blessing. So you can expect na siya ang gusto niyang gawin is, yun nga, fast clear, rotate. Yun. So, laban agad. And that supports your theory na laban nga. Laban kung laban ang gusto dito ni Flapteasy. Ano ngayon? Maximum vision muna mula sa ating dalawang kumpunan. Very relatively low kill game compared to other games, ha? Yep. In the tournament so far. Talagang kumakalma lang ang parehong teams natin. Ang disiplina ng Pinoy. Talagang hindi patawaran dito sa MPLI. Sobrang kilala nila isa't isa eh. Ganun yun eh. I mean, if anything, meron ditong player na sabihin natin bago sa dynamics, bago sa bakbakan nila, sa pagharap nila, is si Demon Kite. Ayun. Ibang AP Bren ang nakilala ni Demon Kite noon nung nakasabay niya. Pero wait, Speaking of Demon Kite, nabigyan yata ng isang malupit na ikutan. And Flapteasy, siya naman ang mabibigyan with the damage output. Medyo na-underestimate yata nila ang pwedeng ilabas dito ng RSG Philippines. Hindi ready yung AP Bren doon. Sila yung mga ganda huli. Sila pang nahuli. Few goes down. And now, Eman forced to use the flicker. Tatalon si Demon Kite. Ayan na! Tatalon! Ang talon na nakakatakot. Pero syempre medyo malayo at that point si Eman. Pero okay lang. Kuha pa rin naman ng RSG Philippines. Ang gusto nila, which is to get a better position dito sa pangalawang turtle ng laro. May hila, mare-reset. Light, throwing out a hawk. AP Bren, gumanda ang kanilang posisyon despite losing that big engage in mid. Tuloy ang sayaw. And of course, habang sumasayaw, meron din namang maghahanap dito ng target. Etong si Flapteasy, ipagsayawan muna dito kay Aqua. Don't forget, pwede ding magkaroon ng final slash. Etong Valentina ni Aqua, kailangan mong intindihin yun. There's a kill happening over there on that side. And it's a 4v5. AP Bren na naman ang lalamang. Demon Kite na iwan yata ng biyahe. And dahil doon siya muna ang gagarahe, it's gonna be a free for free, and even tayo, quits tayo sa gold. Throughout that whole exchange, na unang malaglag si Nats sa mid. And because of that, man advantage for AP Bren. Binigay ni Nats ang sarili niya para sa mid sana. But wait lang, Light. Nagiging powerful yung heart guard nitong si Kuya Few. Ayan, nabigyan na naman. Light will be the one to fall. And Super Marco, mas maganda nga ang posisyon right now. Hindi pa pala tapos ang AP Bren. Dalawa ang tinutulak patras nitong si Flapteasy. And that can also result in 2 kills. Pero syempre, aabot muna tayo sa dulo. Healing galing muna para sa AP Bren. At dahan-dahan dumadagdag na ang advantage dito ng mga Bees.
sandwich method ang ginawa doon ng AP Bren. What perfect communications. Sa totoo lang, hindi ko pinapansin si Kyle TZ. I was thinking, oy, teka lang ha, masaya na siya dun sa nanakaw niyang buff. Pero iba pala ang plano. Sabi niya, men, ako nang bahala. Tinuloy-tuloy niya, nakahanap siya. Ihahatid ko sa inyo. Galing. And dalawa pa yung nakuha niya doon, ha? I mean, one would be enough. Oo. Pero yung dalawa, tas muntikan pa nila makuha si Aqua. Eman, pwede na yon. Gold laner yan eh. Gold laner. Mission successful. Ayan. And of course, the advantage that you get with the 1-1. So far, I would say na yung mga moments na gano'n, yung mga small na pwedeng makakuha ka ng advantage and then you take it, that's very AP Bren for me. It's the little lamangs. The little lamangs, bro. They add up and then eventually mapapansin mo, teka lang, almost 1.5k ahead na pala. Kanina, quits lang tayo. Oo, kanina. Ganun kabilis. 200, 300, 700, malaki na nga yun eh. Yes. Pero wait lang, ito, si Nats. Siyempre si Nats, tatrabaho yan. Sabi niya yung gold, kailangan din may konti tayong lamang. And sa baba naman, lalaban kaya ang RSG Philippines. Magandang pwestuhan nila. 4 na miyembro ang naka-ready dito. Nice knock-up here coming in from Demon Kite. And of course, the Violent Requiem slows down Owen. Naipit naman. Yan si Cal TZ, si Light. Palitan talaga ng mga palitan. Rome for Rome as well. And pero buhay pa ngayon si Ogwen. And Flap TZ nasa gitna din getting ready for the intercept. It's a man down for RSG kaya hindi nila kayang mag-contest instead. 4-1 split. Nats, trabawin mo muna. Push, diretso. Tier 2 sa may taas. And AP Bren takes the final turtle of game number 1. Clutch ang pag-heart guard ni Kapitan Few doon kay Marco. Nagkulabilit, nakakagat si Marco eh. And this is the reason kung bakit din talagang kinukuha ni Kapitan Few ang Angela. Talagang yung timing mo eh. Yung knowledge mo ng laro kung kailan ang tamang timing na paggamit ng heart guard. Hindi yung bato ka lang ng bato pag nagsimula na yung laban. Kasi there are also chances na pwedeng i-bait ng RSG yun. Pulso ng laro. Men, ewan ko lang. Ako lang to. Kung napansin niyo ba to, mga Angela mains. And I'm talking to all 6,300 of you watching right now. Wow. Sobrang daming Angela mains ngayon eh, sa totoo lang. Daming Angela main? Oo. Sa Tagalog broadcast lang yan. Dumali yung heavy, yung heart guard. Speaking of heavy spin. Ayan, heavy spin. As in, wala nang kailangan trabahuin eh. Talagang basic na para dito sa AP Bren, yung mga ganyang galawan. Especially with Kyle TZ, yung mata niya sa paghanap ng mga pwede niyang ipitin sa pader. Napagandang puntahan talaga tuwing may lalapitan si Kyle TZ. Tuloy-tuloy lang, Matic. Back to my point. Ako lang ba, Carl, kailan ako huling nag-Angela? Kasi para sa akin, bumilis lalo yung reaction time. Kahapon. Kahit nasabihin mong naglalak ng kamay mo, oh, that's just me. I'm not saying Fuse doing it. Pero ako personally, parang dumali. Di ba kasi naka-automatic na yung display mo, isang pindot mo lang, pak, responde. It really is. It's so easy, and not to mention also the added effects ng Flask of the Oasis. Even though ni-nerf na nga nila yun, di ba? Yep. I mean, they tried to nerf it. Pero so far, I would say it's still definitely a meta where Angela can really shine. Yep, they also nerfed her wave clear. Pero mukhang hindi yun yung punto. Hindi talaga yun eh. Bren. Lalamang kanila sa turn, lalamang kanila sa team fight, tapos hindi na kayo makakapag-take advantage nung slower wave clear niya. It doesn't matter. And imagine mo, yung damage ng AP Bren dito is mostly on the side of Super Marco. So, yung tiwala ng AP Bren sa gold laner nila, kahit technically single target gold laner itong pinili nila, eh talagang ganang-gana. And the trust is definitely working despite, sabi nga natin nung simula, medyo mababa ang DPS ng AP Bren with this lineup. Yep, and right now, there's a hook. Ang gandang hook dito, coming in. Hard guard, hindi na magiging sapat para pigilan ang pagbagsak ni Ogwen. 4v5, pero yung turn, sabi natin, ito na lumilipad ako eh. Si Super Marco, dalawang mandala niya with the crossbow tang. Follow-up pa ng isang maluwet na Deadly Magic doon. Huli pa, and a follow-up from Flap TZ with a final slash. Gets an almost wipe. Siyempre naman may iwan muna si Nats, pero that's as much as AP Bren can get. Hindi ba ito yung sinasabi ko? Wala silang pake kung mahina yung wave clear na Angela. Lalamang kanila sa team fights at doon sila magko-convert. And at some point, magiging mabagal na masyado yung pagtrabaho ni Nats. It's not enough for one XP laner to clear the XP lane or clear the off lane, the long lane, kasi mas mabilis din makaka-responding AP Bren. Clean take on the first lord. Plus, nanakaw pa. Naku, makakuha pa yata ng purple buff. Ayan na nga si Kyle TZ. Talagang iniisa-isa nila. Super methodical, super surgical na ginagawa ng AP Bren dito na magpagkuha sa bapa. Yup, and because of that 6k gold lead na meron ang AP Bren at nako. Ito, sobrang mean na to, sabihin ko lang. Yung iiwan mo yung small purple. Oo. Literal na segundong dagdag insulto yan sa kukuha ng purple buff mamaya. Napapatagal pa lalo yung respawn, which is kulang na nga ng resource dito ng RSG Philippines. Medyo mahirap na ngayon dumipensa, although they still have that wave clear coming in from
Eman. Oh! Will that be enough though? Again, knockups galore coming in from both sides. Pero looks like Eman muna ang makakuha kasama si Demon Kite. That is 2 for none para sa RSG Philippines. Beautiful turn mula sa Raiders. What a punish underneath that tier 3. And now, The re-engage. coming back. Yan kumakagat naman, syempre. And the follow-up knock-up with a spatial migration. Nako po, it's looking like it's gonna be a wipeout here, folks. Flap TC, mapapatras na din. Mainit na laban ang pinapakita sa atin nitong RSG. Perfect mix of sustainability at damage output. Kaya naman threat talaga si Flap TC kahit na siya lang ang natira. But still, RSGPH punishing the Bees. Dinerecho nila. Panoorin natin ulit dito. Underneath that tier 3, dinerecho nila yung AP Bren para sabi ni Marco, kaya pa to, kaya pa to. Kaya pa to eh, no? Kaso, buo sila. Ang pinakamalaking difference dito, I think, is sabay-sabay talaga ngayon yung RSU. As in, walang nauuna, getting ready to go for that fight. And nabawasan yung efficiency ng Super Marco, lalo na nakita natin na siya ay nakagat pa. Kahit may heart guard ka, pag kinagat ka tapos may 4 na miyembro na napapaligiran ka, talagang mahirap gumalaw. And so far, dahil doon, ang RSG Philippines halos papantay na sa gold at ngayon sila ay makakalabas pa. Ngayon ng AP Bren, syempre right now back into recovery mode na wala na yung lamang na binild up nila all throughout this game. Ngayon na 2,000 at 12 minutes, we can see that it's still anyone's game talaga dito sa game number 1 ng semifinals. Ngayon ng AP Bren, I think we should be able to see a resurgence here of yung makita natin kanina. I mean, pardon the, no pun intended, no? Most likely makita natin dito yung problem ng lineup ng AP Bren, which is the main damage dealer definitely is Super Marco, and kailangan mag-catch up netong damage netong si Few if ever. Kasi the single targets is what makes this lineup kind of harder to pull off than usual. Yung wave clear is limitado din. Of course, merong heart guard, madaming layers ng survivability, madaming pader na kailangan banggain ng RSG. Imagine mo, may Akai, may Ruby, at meron ding Arlon. Not to mention yung heart guard para lang madali Super Marco. So this is all on the hands of Super Marco, kaya ngayon lahat sila ay todo alaga. Medyo madaming kailangan tibigyan, pero at the same time, madami ding layers na kailangan pang labanin. Ayan, madami ng skills din na nagamit. Speaking of, 2 ultimates being used, Aqua and Nats, as well getting ready for the fight pa rin. AP Bren, si Kapitan View nandun na sa bandang malayo and naghahandaan sila para sa susunod na Lord ng larong ito. Despite the swing in RSG's momentum, AP Bren still has the tools to come back. Ito na, kahit na sabihin natin humina ang wave clear ng isang Angela, positioning-wise, map pressure pa rin yan eh. Kaya nga naman ngayon sa Lord Dance, lamang AP Bren with the pull, Flap committing ayan na, sometimes pumasok na. Pumasok na, Demon Kite. Of course, medyo pang nakot lang siguro na spatial migration yon. And Flap TC nagamit na pala. Yung final slash, is this the signal? Looks like Kyle TC pa rin ang mananaeg doon sa Retribution. Nuts! Wow, ang dami. Nagsitalo na ng lahat. Mga kaibigan, RSG Philippines, medyo duminipis na ang buhay ng kanilang mga frontline. And dahil doon, makita natin ang efficiency ni Super Marco, pataas na ng pataas. Malas spaghetti. 4-1. Ika nga ni Rochelle. She's a sex bomb dancer, right? Tama. Alright. Looking back at it, AP Bren 1-for-1 trade. Pero kanila pa rin yung Lord despite Aqua finding the flank dun sa may bandang likod. Yes. Speaking of gold, Super Marco, kahit sabihin natin meron siyang asim moments, siya pa rin ang nananaig sa gold lead. Siya pa rin ang nag-iisang reliable damage source ng AP Oo Bren. naman. Pero ika nga din ni Rochelle, hindi tayo pinanganak para hindi lumaban. Lalaban pa rin ng RSG Philippines. Level 15 si Eman. Good itemization as well means may ganda ang DPS niya. Lumalaban ngayon with the heart guard. Etong si Super Marco, and looks like isa-isang mawawala rather ang frontliners netong parehong teams ito, and that means it's gonna be a reset again para dito sa AP Bren. Hindi ginagawang madali ng AP Bren ang pagdepensa. Just the same, RSGPH, lahat ibabato nila, lahat ibibigay para protektahan ang base. And that's why si Nats, for what now, 10 minutes? 10 ang laro ni minutes. Nats, hindi guys, kayo muna dyan, 4-1, hanggang kaya, hanggang ready kayo, tatrabuhin ko the rest of the map. Nakakatakot yung ganun no? Kasi pag nangyayari yung ganyang ginagawa ni Nats, paulit-ulit siyang lumilipad sa split push, ganun. May mga moments na hindi mo papansin, ay nasa likod na pala siya. Akala ko nag-split push siya eh. Kaya, diba? Kaya ganun kalupit si Nats. Si Nats ngayon,
1-for-1, sinasabayan niya yung cross-map pressure ni Few. Oo. Imaginein mo yun, yung Pakito naglalakad, tumatakbo. Si Few, isang pindot lang. Sumasama na. And you can only do that pag maganda yung understanding mo nung macro game natin eh, no? Talaga naman. And of course, Iron Hook already used, sabi ni Flap Easy. Ito na yata yung go signal para lumaban tayo si Eman ng target ko. No, my goodness, Bren's Rage gonna be missing out. And down goes the goal laner of RSG Philippines. 2 for none. Pati si Light susunod na rin. Sulit ang engage ng AP Bren. Yan, nahanap na ni Flap Easy yung moment niya. Yung shining moment niya para sa game number 1. Kung saan nahanap niya at nabigyan etong si Eman. At yun ang perfect target. Almost 99% of the time. Now, Nats cutting the wave. Ito ang kailangan mong gawin. Bottom lane gonna be the target. Up next. Yup, magandang hila doon. Coming in from Ogwen. Umikot naman ngayon. Itong si Aqua. Pero ayan na, nag-cooldown na ulit. Ang final slash na itong si Flap Easy. At naisa-isa na ang mga miyembro ng RSG Raiders. Babagsak muna for the meantime. Kaya ba i-clear ni Eman ang minions? Just to buy some time. Light coming out as well since sabay nga silang nadali kanina. At itong minion wave na to, this is gonna be the biggest question of them all. What's it gonna be? Tinutulak na lang palayo si Eman going for the kill. Light, babagsak na rin. That's it, the base. Susunod na ang base. And it is a wipe out. AP Bren taking out the Raiders for game number 1. Mainit ang simula. Maganda ang pinakita ng AP Bren. Other teams all over the world could not make this work. Single source of damage. One reliable source. Ito lang yung binatang nakita nyo kanina. Sabi ni Coach Bren, oy, gumana yun? Pwede pala yun? Parang hindi nga siya shoot eh, no? Oo. And ginawa niya pa sa team tulad ng RSG. It's na impressive. Sobrang fundamentally sound across the board. Imagine mo yung RSG, ang init pa niyan simula kagabi. Mula sa pagkabugbog nila nung homeboys kagabi. Ay, kung ganun ba naman ang ending mo, I'm sure you'll come in with confidence. Now, you have to check yourself. You have to recalibrate. Men, hindi na pwede yun. Huwag ganun. Hindi na pwede yun. So, nandito tayo sa punto na match point na ang AP Bren. This is only a best of 3. So, if they win the next one, it is gonna be super. It's basically gonna be a grand finals again. So, we'll have to find out what happened there. Throw it over to Reptar para sa analysis. Akala natin magiging one-sided ang laban pabor para sa AP Bren. Almost there, pero nakahanap ng opportunity ang RSGPH na makalabas sa kanilang base, makakuha ng mga resources. But resources ang pangalan ng laro ngayon. Dahil ang AP Bren, kumpara sa laban nila kahapon kontra sa Echo, mas masaya ang buhay nila kasi nakakuha sila ng mga resources. And specifically, yung mga early game turtles. Once again, ako po si Reptar. At maganda ang pinakita ng RSGPH and AP Bren. First, of course, let's start with the winners of the game. Pero yung team na nagre-rely sa isang magandang skill. Of course, ito yung pinag-usapan natin na matagal na. Pag meron kang isang Franco sa team mo, you're either gonna be looking for one big hook or a series of hooks or yung magandang kagat galing sa isang Franco. Fortunately though, AP Bren, nirespeto nila yon. Hindi sila masyado nagbigay ng opportunity para kay Light na makahanap ng magandang mga hooks and those bites and all of that. And most importantly, at dito ako nagulat, na yung rotation speed dito ng AP Bren, parang mas naunahan nila sa pwesto si Light. And yun sa mga moments kung saan nakita na ng AP Bren ay sinubukan ni Light na mag-hook dito, that's a winning condition na hinintay nila or a fighting condition na tawagin natin. Kasi pag nakakita nila na kapag skill na sila, once they've seen that they've used the hook, at least sa ganun meron na silang info. So ginamit nila yung info na yun para pag wala ng hook yung Franco, alam nila, okay, dalawa lang skill niya, yung stomp and of course, yung paggamit ng kanyang ultimate. So pwede tayo mag-push forward kasi may one less crowd controllability yung Franco and then the other members of AP Bren will get info. With one of those things considered, yun yung mga ginagamit nila para mas maganda yung pagpwesto nila sa mga turtles. And again, early game turtles, early game objectives really went to AP Bren. And of course, kung yung mga early game objectives mapupunta sa inyong team, sigurado masaya yung marksman nyo kung nanalo siya sa laning phase or kung natulungan siya na maayos, which of course, AP Bren got to do properly. Dahil sa mga galaw nila sa mapa, hindi sila masyadong objective reliant. Nabalanse din nila. Tinulungan nila si Super Marco at the right time. Binigyan siya ng enough
na help para makapag-farm siya na maayos, makakalamang siya na konti. Hindi man lang lagi kills for the 1-1, but most importantly, para makalamang siya sa lane, mabawasan si Eman at pa-uwiin si Eman on that Beatrix. Of course, coming from yesterday kung saan nag-back-to-back win siya gamit ang Beatrix na yon. But dito rin natin nakita yung isa sa mga problema ng lineup ng RSGPH. Isa sa mga conditions sinasabi natin lagi pag ikaw ay Franco or Kaja, yung mga suppress or catch is dapat meron kang kasamang malupit na burst or magandang crowd control. Early game, Valentina medyo nahirapan i-full combo or siguraduhin makakakuha sila ng kill with the Franco-Valentina combo. Kasi of course, alam naman natin yung Valentina kailangan pa niya ng item. And you have to credit RSGPH kasi yung lineup nila, they have a Franco, and if the Valentina, if ever, mahirapan, meron pa naman silang Beatrix. But that's for the later portion of the game. Ano mangyayari kung in the early game, ang daming hooks na nakukuha dito ni Light, pero hindi nila masyado nahuhuli or napipitas yung mga target na nakuha nila dito, which is another one of the problems. And of course, with the Valentina ultimate, which ultimate are you gonna get? Actually, it really looked like the best case scenario that you go for is yung mga heavy spin or yung ultimate ng either the Ruby or the Arlot. So there's a lot of utility there. Pero isa din sa mga problema ng RGPH is the sustainability na nilalabas ni View gamit ang kanyang Angela. So at some point, naging labanan nga ng magandang na magandang bitaw ng heavy spin. Ito makita nyo, mapipick off dito si Light and that's one of the examples we're talking about. Pero later into the game na to, mga mid-game spike na to. At nahuli nila yung isang pick-off. Pero of course, ano naman yung gagawin nyo para dyan sa 1-1? So, one of the biggest problems of RSGPH is wala silang direct na sagot para sa 1-1 ni Super Marco. However, nakita naman natin na lumalaban pa rin ang RSGPH, especially yung at around the 11-minute mark, nakapanalo sila ng magandang team fight, kaya umabot sa point na yung 7K gold lead ng AP Bren or 7,000 to 8,000, bumaba lang to 1,000 gold lead. Pero yung second lord actually ng RSGPH, or yung second lord attempt, parang nagmukhang nag-miscom unti doon yung RSGPH in terms sa pagbitaw ng skills nila. Actually, it looked really good for RSGPH na makontest nila yung lord na yun. Pero ang problema, parang nung nakita ni Emma na si Demon Kite nakakuha siya nung knock-up gamit ng Guinevere na yun, yung gold lane, or yung Eman, si Eman, ginamit niya yung ultimate ng Beatrix. So knowing that wala na munang spatial migration, yung Magic Thumb, matagal yung cooldown na yun, around 10 seconds at this point of the game or 9 seconds. And then of course, wala nang Bennett's Rage, yung grenade launcher, ultimate dito ni Beatrix, yung malaking AOE na sumasabog yun. Doon na nakita ng AP Bren, ay pwede tayo lumaban dito meron pa yung mga ultimate, pero mayroon dalawang key abilities na wala dito ang RSGPH, so pwede sila lumaban. And of course, Super Marco, with him becoming the MVP, sobrang ganda lang talaga yung laro dito ni Super Marco. Yes, natulungan siya ng AP Bren na maayos. They have the Angela, so this is a lineup na ginawa ng AP Bren to number 1, secure objectives. Hindi naman para maging aggro sa pag-secure ng objectives, pero para ma-secure lang. Nakita naman natin yung RSGPH na hirapan sila makahanap ng magandang timing sa pagpasok nila dahil merong heavy spin yung Akai na iniiwasan nila. And because of that, nakuha nila yung early game objectives. Si Super Marco nakapag-farm na maayos, nakakuha din siya ng mga kills supplemented by the Angela. But for RSGPH, nakita naman natin na kaya din naman nila pumalag. Eventually, naramdaman na din ng AP Bren yung damage ng Beatrix, yung damage ng Valentina nandun na rin. Kahit nga yung Valentina dito had to go for a more utility route. Kung nagtatanong ka kung bakit wala siyang Enchanted Talisman, that's because kung imbis na mag-Enchanted Talisman siya, alam naman natin may konting mana regen din binibigay ang isang Necklace of Durance. Hindi lang man ganun kalaki yung pagbigay ng cooldown reduction, pero nandun yung healing reduction na mas kailangan ng RSGPH. It makes a lot of sense na ganyan yung item build dito ni Aqua, kung saan Necklace of Durance at Lightning Truncheon ang mga priority items niya. And then of course, as the game goes on, yung focusing mark na merong ang isang Franco, mas taas yung chance or most likely, merong isang miyembro ng AP Bren na makakakuha ng 6% extra damage. Kahit sino man yun, basta 6% extra damage against this lineup, that's good. You will take that kung ikaw yung RSGPH. But AP Bren just played really well.
Kailangan ko din i-comment dito yung 7-minute fight nila dun sa may bot lane kung saan bago mag-third turtle AP Bren, gets nila yung timers nila eh. At ang kita natin talaga dito yung tendency ng dalawang teams na to kung saan sobrang prioritize talaga nila yung mga objectives. AP Bren and RSGPH, they like to play those objective timers or around those objective timers. So kung balikan nyo yung laban na yun, madalas nyo makikita na yung mga junglers at saka yung dalawang teams, siguro mga 40 at around 40 to 50 seconds bago mag-spawn yung turtle, nakapwesto na sila. Kasi yung tendency is, if at around 40 or 50, you're already around the objective pit, meaning meron ka mga oras makapag-team fight, and then, if ever ikaw yung manalo ng team fight, may konting time bago makabalik yung opposing jungler, pero naka-push forward na kayo kung maganda yung takbo, so hindi makakalapit yung jungler, either si Demon Kite or si Kyle TZ. So, this is magandang balikan yung laban na to. Kung ikaw ay isang player or team na gusto talaga maglaro around the objective, specifically around the turtles and how to improve your understanding of the timings of that. And pinakita dito ng RSGPH paano nga ba gawin yun. At of course, nakikita rin naman natin gaano kahalaga pa rin ang isang Angelo or isang healing support sa meta na to. Siguro kung meron akong ibahin sa draft ng RSGPH, although sobrang gets ko kasi parang pinoproject na nila na mayroong makako sila ng Akai, and then they already know they're going up against the Arlot. The Valentino pick could have been different, but I mean, looking back at it, perfect vision, knowing everything that happened, siguro inisip ko nga doon sa panahon na yun, baka maglilya nga doon si Aqua, but we'll see. It could have worked well for RGPH. Tingnan natin ano ang mga gagawin nilang adjustments para makaforce sila ng Game 3 kontra sa AP Bren. Kung draft lang ang pagbabasihan, I actually agree with you, Reptar. But on the other side, na parang AP Bren pa nga yata yung medyo risky biscuit pag pumasok. That's true. Actually, every time nalalaban yung AP Bren, minsan napapaisip ako, teka, sure kayo? Parang ano it's so 50-50. Every time they want to go for an engage, I wonder, kaya ba ng damage nila? Kasi most of these, again, I have to bring this up, most of them, siguro, deceptive, nakalinlang yung bawas. Papaglinlang yung possibility, yung output ng bawas. Especially if you're playing a Ruby, kasi pag every time na paisip mo yung Ruby, parang isip mo, hila lang eh. Tama. Hindi mo maisip yung bawas, yung lifesteal niya, minsan mo wala eh. And the Arlot, pareho silang may carrot. Teka lang, hindi carrot yung kay Arlot eh. ano ba? Ano yun eh? Parang spear ni Moscow eh. No? Oh, ano yung spear sa Tagalog? Sibat. Sibat. Sibat tsaka carrot. But you know, I agree, and that's the whole point of this lineup is hindi mo ini-expect na ganun kalakas yung damage tulad ng hindi mo ini-expect na pwede kang manalo ng 4,000 dayas sa paghula pa lang ng hero na to. Actually, if you follow One Esports sa social media, ibang hero yung pinapakita nila doon. Yun ang gusto kong hulaan din. Yeah, actually sa page nila, just follow mo sila sa Facebook, di ba? May post sila na iba-iba eh. Pero ito, sure ako si Glue nga yan. Tama ka nung Sabi ko dati barats eh, but okay. Ito, walang hula-hula dito. All you gotta do is register to get updates, and then your chance is just as high. You just as well can win 4,000 dayas. Right there. Yan lang. And 4,000 diamonds plus 4,000 diamonds will help me out here. 8,000. What? Parang 8,000 yata. Parang 8,000 nga yata yun, no? Ano dami mong magagawa doon pag nachambahan mo pareho yun. Anyway. But still, even if you don't get 8,000 dayas in total, you still get a good amount of news. Trending, bits, breaking news, basically the latest in all of the esports that you love. All you can find that in the One Esports app. Download now. Pwede mo panood, makita yan sa Google Play Store at Samsung Galaxy Store. Yun, it's all there. And it can notify you sa lahat ng happenings, of course, happening all over esports. MLBB guides, may interviews, and everything you'd need to survive. And of course, don't forget lang also to follow us. Join the One Esports community on oneesports.gg/community or make QR code sa baba. Scan that. Scan mo na lang. Scan that. Usap-usap tayo. Diyan kayo maipag-discussion or maipag-bardagulan. Hanap ka ng kampi mo sa RG. Diyan sa oneesports.gg/community. It's all good. It's all good in the hood. I think this is the best way to actually look for like-minded people. Create a community of kung gusto mo kung magaling mag-ML tapos gusto mo mahanap ng magaling mag-ML, yun sa mga nanonood ng esports yun. Or kung gusto nyo makahanap ng mga kausap tungkol sa mga theories
tungkol sa mga roster rumors, sa mga ano nangyari sa labang to, bakit ito yung build. Yan. And it's also the best way to just, you know, spend your time. Kasi watching MLBB alone is not the thing. It's not the best way, the most optimal way to do it. You have to enjoy MLBB with the community. And of course, oneesports.gg/community is gonna help you out. Lalo sabihin mo with Hello Panda. Ay, hello, Panda. I was gonna say that. Hello, Panda. Buksan na natin to. Okay, so here's the thing. Draft-wise, wala na akong hindi na ako magko-comment. Like, unless it's proven na hindi gumagana or may clear problem, I'll let these two teams do it. It's a draft. Sa totoo lang. It's up to them, right? It's all up to them kung what did you come into Indonesia prepared with. That's right. Ito na ba yung pinakahuling draft? What is left in the barrel of your gun? Actually, parang ganun. Ang look forward ko is ayan, yung super chocolate. Yan, mantap. Man. Bangit, sarap. Yung chocolate yung chocolate na yung exterior. Chocolate pa yung interior. Double choco yun. Double chocolate. Sarap. Okay. Ay. I'm saying, ang look forward ko is, nahirapan sila buksan, pero masarap yan. Okay, ang look forward ko is, what if si Coach Tio ang may baon na bago? Ayun nga eh. What if siya yung may kakaibang pick? Men, hindi malayo. Hindi malayo talaga. So let's go into draft number 2 for this game. And yes, no Joy, no Angela. Very good decisions, I have to say. Itong Joy na to nakakatakot din, especially in the hands of Kyle TZ. And you know what? Flap TZ, malay mo. Hindi mo din masabi. Kahapon, may nakita din tayong XP Joy. Ano ba yun? 1 in 3, 1 in 5 Joys are XP Joys. Yes. Although right now, obviously, Bruno pa rin. Ayan, ayun ang problema pag sobrang ganda ng win rate mo, no? Talagang hindi ka na talaga palalabasin. And that's one for Bruno. Right now at 68-69% win rate. How about the Fred? Kasi Fred yung slot na to dati sa AP Bren. I mean, their two bands were Baksha, Fred, and there it is. Baksha, Bruno, Fred. And the Baksha, it's actually very good for both of these players. Demon Kite, actually, yung huling panalo nila in the previous series. Plural ba yun? Yun naman, plural ng series. Anyway, yan. In the previous series na nakita nila, Demon Kite, naglalaro siya ng Baksha. Yep. So, malay mo yun na pala. Pero ito, men, the Faramis! Rockart, tama lang na pag-usapan natin to. Halos 2 years nang nagja-jungle back siya si Demon Kite. Isa sa mga pinakaunang nag-jungle back siya. Actually. Sa history ng MPL. Sa totoo lang. Di ba? Nung hindi pa pinapansin niyang si Baksha, nanguna na si Demon Kite dyan, and it's actually really good right now. Pero look at the right side. AP Bren. Napaka-spicy ng first 2 picks nila. Power picks. It's the Guinevere and the Arlot. Yan ang mga meta-protagonist natin ngayon. Mga bida. And still, there's a good amount of flex here. Yung isa pwede mag-XP lane. Well, actually, mas madalas XP lane. Yung isa, hindi mo alam, jungler or roam. Pero alam mo, okay din sa akin na sinacrifice din yung first pick ng Faramis kasi Aqua has been doing a great job with the Faramis for the whole tournament. Agreed. No? The whole tournament-wide. Ang dami ng naligtas. Kaya ang taas ng KDA ng RSG Philippines kasi hindi nababawasan yung K nila. Yung D. Yung D yung nawabawasan. Hindi nadadagdagan yung D nila. At yan, the super survival duo. Matilda and the Faramis. Sobrang ganda at healthy ng metagame natin ngayon. Ewan lang, if you agree with me, kayo mga nanonood ngayon, agree ba kayo healthy ang meta? And number 2 is, hindi natin na madalas sakit si Matilda. Hindi na siya yung dating sobrang, a month ago, na must play Matilda. Ngayon parang, pasok pa sa lineup. Dati, no, pag first pick, Matilda yan. Yapi. Automatic, wala nang tanong-tanong, wala nang usap-usap. Ngayon, minsan nga hindi na napipick. Ngayon may pinipili na siyang lineup. Oo. So, this is really good. Actually, I would completely agree with that. And the only question is, ano ba ang aalalayan nitong Matilda at ng Faramis na ito? Nasasagutin mamaya for sure. For sure, there is gonna be, there you go. Ito naman yung dapat ginagawa talaga ng teams. May pwede kang kunin na
na Netherrealm eh. Wag That's right. ka na mag-atubili pa. I like AP Bren doing that. Pero now it's the gold lane battle. Tatanggalan tayo ng gold lane ng AP Bren ng RSG Philippines. Maybe they wanna remove some more junglers. Tama. Sinasabi ni Coach Tio dito is siguraduhin yung jungle queen yan, ha? Jungle Kung queen hindi yan, ha? jungle queen yan, ako alam na namin. Just making sure. Kung hindi yan jungle queen, kung bibigyan mo pa yung Ogwin, na ako po. So now, AP Bren, they can go ahead and ban out the Beatrix. Tapos pili sila ng magandang lamang na gold laner. Iritel, mga hard-hitting na gold laners here. Iksha as well, up for grabs. Ay, nako, ang ganda ng Iksha. I actually like the Iksha. Yung pwede mo pang palipadin gamit yung guiding wind, ano? Or baka ban Iksha, tapos pick nyo yung pwede pa. Exactly. Kasi ang ganda nung Iksha ngayon sa Faramis Matilda lineup. Magandang ban yung Iksha right now. Just don't give it a chance at all. That too. Yeah, very good one. And, uy! Hindi expect na agad nila. AP Bren feels like they're thinking one step ahead, no? Na inuna na nila yung possible gamitin ni Nats, pero Benedetta's still there. Actually, medyo reliant nga si Nat sa Pakito in the previous games. run in MPLI. Kapag Bene kasi, it doesn't have the same speed inabakbakan ng pagpatay. as a Pakito. Yes. Oo, yung one boom boom. Tama. Walang bumbong eh. Kay Benedetta parang naman na matagal. Na ilang segundo yon na tinatadad ka ng espada. Tama. Tas yung kay Pakito, boom boom yung na. sahig pa masakit. Yung sahig masakit. Yung sahig masakit. The floor is on fire. The floor is lava. The floor is lava. Ayun. Or, doon sa mga batang lumaki tulad ko, langit lupa. Langit lupa. Langit lupa. Inferno. Alam niyo na yun. Ay, nako. Ay, okay to ah. Nagkabasaan sila. Siguraduhin yung XP rin Arlot yan, ha? Ang ganda. This is legit direction to. Legit direction to para sa drafting. Oo. So, Coach Tio understands na So good. alam natin na wala nang i-flex yan kung tanggalin natin to. Kasi we've only been seeing yung ibang teams, like, literal tunnel draft eh, di ba? Tunnel vision draft ban na lahat jungle, dire-diretsong gold, dire-diretsong jungle. Ito lang yan. Hindi, that's not the only way to draft. Lalo na si Coach Bren. Oo, alam nila yan. So, it's very good. The way that we're seeing the draft right now, yung in-execute ng parehong teams na to, very impressive. Now they lock in that gold laner just to make sure na may pang-hit sila sa lahat ng tatamaan ng Netherrealm. Okay. So now that they have the Brody, open pa rin yung Iksha. Safe ba yung Iksha dito? Pipick ba yan ni Eman or magbebeya na lang siya? Something more, something less all-in. Kasi sobrang all-in ang Iksha eh. Sino ba yung isang team na yun na medyo na tunnel vision sa Iksha tapos natalo rin? Mga pa yun? Pinoy team yun eh. First pick din yun eh. Kumalala. It happened over the weekend. Ang daming ML this weekend. Oh, Yuzhong. Ganda. Okay, confirmed. Ito na si Nats. Nats, it's been a while since we've seen Nats go crazy on the Yuzhong, so maybe this is the game to do it. And for this one, para din naman kay Eman, Beatrix, pwede. Safe na pick. Obviously, the Beatrix. Iksha's pretty good. Pero it's a Claude. None of the above, ah. None of the above. Sa totoo lang, hindi ko alam paano pasahin si Claude sa meta na to. And usually, you want the Claude against a team that has a Netherrealm. Well, technically, meron nga din naman Netherrealm AP Bren. Yes. So that makes sense. Okay, so that makes sense. Just to make sure na may, if ma-counter go sila, may panapat sila na damage sa buong team ng AP Bren. So that's good. That's actually good. And yung ginagawa ng RSG Philippines, medyo similar yung galaw nila with the previous lineup ng AP Bren na alaga talaga sa gold lane. Sobrang sagad-sagad alaga to. Kasi yun talaga yung pambanat nila. Tapos may cleaner sila. Meron silang sweeper yun in the Marquise. So talagang overall, I like RSG's draft. I like the fundamental approach na may coverage sila, range-wise, ramp up from early, mid to late. Okay. AP Bren, ano meron? Ugulatin Coach pa tayo. Bren, what you got? It's a Minotaur. Jungle Guinevere. Okay. There you go. Again, alright. Mapanlin lang na damage ang meron ng AP Bren. For sure. Pero compared to last game, ito mas across the board yung damage nila. Everyone has very good kill capabilities. Sa kanya-kanyang mga lanes, XP lane, may patayan, most likely magaganap sa gold lane as well. And kung saan man yung Minotaur na to, around the mid, for sure, RSG is gonna have to be on their toes. Kailangan alerto ka kung ikaw ay isang raider. DPS ang laruan ng AP Bren, while RSG, it'll come down to the approach. It'll come down to finding the angles. So ngayon, ang hope ng RSGPH, sana mahanap namin yung angulo. Kasi kung hindi ibig sabihin nun, AP Bren, angulo. Dalawa lang yun. Angulo or angulo. That's correct. And now, it's match point para dito sa AP Bren. This is a very interesting lineup they've created. I would say, I like this better than the previous draft. But at the same time, you know what?
anything can happen right now. So, RSG Philippines, they need to really concentrate dun sa lane ni Eman for sure. Yan. Na ikutin yan, paulit-ulit yan si Light. Expect nyo na. Okay, ito yung expect ko rin that we would see Purifies. Purify! Kailangan ng RSGPH para, again, not just to save themselves on the engage. Oy, grabe naman, Ogwen. Grabe, Ogwen forcing a flicker out. Ito si Light, pwede pang bumalik. Philip. Flap, yan na, nag-flicker in na. And dito na nga ba, first blood para sa RSG. Hindi sapat ang safety ng Torre para dito sa Matilda na to. Grabe yun, Matilda Air Force yun. Grabe, no? Para siyang strike team eh. Para siyang F-14 fighter jet. Parang pusa yun ah. Pusa pala. Oh no, Flap easy. Ay, si Flap, nabibigyan ng malupitang Soul Bloom galing kay Light. Level 1 pa lang. Umaatake na. Wala pang 1 minuto, 2 kills na. Men, itong RSG ngayon, Game 2 in MPLI, para silang yung laro nila against AP Bren. First na nila magkikita, Game 4. Yung Game 4 ng RSG noon, ganito Game rin. 4. Sobrang lakas. Early game, dire-diretso lang. Nagising ang Raiders dito. And I think a lot of them, medyo comfort pick na din. So, sobrang crucial nun. We'll have to wait and see kung matutuloy-tuloy ba nila ito as we head on to 30 seconds bago mag-spawn ng unang turtle. That's right. And now, AP Bren forced to send reinforcement. Parang, grabe ang init ng RSG dun sa XP, ah. Kahit, Kyle, check mo muna. Kyle, medyo magka-rhyme. Pero, Silip. Kyle, doon ka muna. Medyo hirap eh. Yan nga eh. Although, in terms of dueling naman dito sa goal lane ng AP Bren and RSG, quits talaga sila. If anything though, I'll have to say medyo lamang si Marco. Oo. I like the Brody against the Claude. Ang Claude talaga, as in one of the most item-dependent heroes. Itong si Baby K. Yeah, totally. Itong mga picks na ganyan. Uy, teka lang, si Nats yata ay makipagbakbakan muna. And AP Bren, ito yung sinusubukan kasi nilang makuha ulit yung advantage na nawala sa kanila with those 2 kills. Yep. And now, lilipat-lipad, itong si Kuya Nats, hanap sino? Si Kyle, TZ muna. Few naka-ready, of course, with the Netherrealm. Pero magagamit ba niya yun? Aqua na una na. And Demon kahit makukuha ang unang turtle ng laro. Oh, lilipat-lipad. Of course, Light, napakagandang Circling Eagle nun. 2 na nakap niya. And napabagal pa ng bahagya ang retreat ng AP Bren dahil doon. Ultimate turn. RSGPH, hindi lang sila nakakuha ng turtle, nakakuha pa sila ng mga extra kills. And syempre, that's what you can expect when you have a Marquise decimate on decimate. And now, teka lang, 3 minutes in, wala nang shield. Tanggal agad yung shield. Pwede nang mabasag nga yan kung sakali. Binarag. Yun ang literal na barag. And sabi mo nga, yun yung advantage na makuha mo wag merong Martis sa laban mo, ay sa lineup mo. You have that insane attack damage and attack speed. And not to mention the decimate pag nagkamali yung kalaban mo. Which we did see kanina. Man, para tong boxing match, tapos round 1 pa lang, kinigiti-punch ka na. Kinigiti-punch. Ow! Naku! Or, let's say mixed martial arts, UFC. Line-leg kick ka. Leg kick. Round 2, leg kick pa rin. Eh, championship match, 5 rounds. Round 3, hindi ka na makatayo. That's really, this is the smart way to approach it if you're RSG, no? Oh. Like, just do it. Just keep doing it. Pag hindi nagagawa ng counter ng kalaban mo, tuloy mo lang. Pero look at this! It's a 2-man knockout with a Violent Requiem, pero activated agad, and nagamit na ang Netherrealm netong si Aqua. It's gonna be a problem pag nagkaroon ng hulihan dito, pero looks like makakatakas muna ang ibang Raiders na na-target ng AP Bren. Short ng damage output ang AP Bren. And it could be that, or RSGPH just has been able to build enough casual defensive items, kaya nabuhay pa sila doon. Kumunat na no? Oh, down bottom! Ayan na, even the torn apart member hindi na sapat right now. That is a good sign para sa isang Claude pag hindi ka kayang full combo ng isang Brody. Ay na kaya ng ibuli ni Marco. Not because, rather, ni Eman, si Marco. Not because early game, 50-50 yan, but mainly because of what's happened elsewhere on the map. Lamang sobrang RSG sa mid at sa top. Kaya sa baba naman, parang, okay, wait lang, kaya ko to asimin kasi lamang ako ng XP across the board because of the turtle. And hindi mo kailangan babyhin na ngayon. Itong si Eman dito sa baba. Right. So that's a really good sign. Yes. So now, it is gonna be up to AP Bren to pick up the tempo na naman. Pabilisin na naman ulit para sa mga Bees dito at 5 minutes. And maganda na ang pwesto ng RSG. Sinisimulan na nilang bakbakin din ang turtle. Number 2. Hindi pa nabad. Nats naghahanap ng target dun sa likod. Hindi niya nakita.
Etong sila Few, nandun pala dun sa ramp mid area. Kyle TZ missing out on spatial migration pero huli pa rin naman si Nats. It's not gonna be enough though with the Aqua Netherrealm. Demon Knight goes and gets that turtle again. Madaming lulipad and Netherrealm para naman sa AP Bren. Will it be enough though? The damage just, I don't see the damage, man. Wala talaga yung bawas. Nakatakbo pa kasi Nats ngayon. Decimate! Demon Kite! Dadapa si Flap TZ. 10 seconds. Pahinga ka muna dyan. It's D-time from the Demon Kite. Uy. Look, no, hindi pa Kahit yung buff. Boss, kahit yung buff, ayaw bigay. Ayaw na, gusto nang i-deny lahat. At meron ng pressure din na bubuo dito sa baba para sa RSG. Magandang backup dito mula kay Ogwen means na makakapaggalawan ng konti, makakagalaw ng very, very slight Super Marco, at least for now. Pero 4,000 na ang gold ng RSG. Okay, dito ko masasabing lamang talaga RSG. Not just because of the big numbers, right? Because of even the roamer. Si Light, alam mong sobrang ganda ng posisyon mo sa laro kung ang first item mo photo. Kung first item mo Flask of the Oasis and hindi yung mga casual chepi-chepi armor, alam mo sobrang lamang mo. Yes, pwede mong isagad yung advantage mo. Hindi mo kailangan yung super core item agad. You can go for a very niche way to do it. Pero at the same time, it adds more effect. Kasi nga, hindi mo kailangan ng, halimbawa, defensive item. You don't need to go defensive. Tama. Right now, you can just keep going and push hard. Knowing na yung bawas sa 80 Brens mababa din. Pag bumuo ka ng Flask of the Oasis na una, para kang, alam mo yung pagsweldo, tapos sabi mo, sige, upsize na po natin. Yan yun. Yan yun. Yung alam mong hindi mo kailangan agad-agad, pero para lang masarap yung feeling. Sige, Flask of the Oasis muna. Kasi dire-diretso man tayo eh. Pwede mag-non-stop din yung yung mga teammates mo pag ganun eh. Pwede mag-non-stop action. Kasi lagi mawabalik yung buhay nila. Oh, ito na. Yan na, magandang lipad ginagawa ni Nats. May atras din. May atake din sa likod mula kay Demon Knight. Ayan na, na-activate agad ng napakaagad. Netherrealm, lumalaban sila sa ilalim ng torre. Pero parang kaya pa rin yata ng RSG. Raiders are going non-stop right now on 80 Bren members. Ubus yata ang abat. Super Marco way too late to the party. Parang torre yata ng RSG yun ah. Parang nakalimutan ng AP Bren turret na. Teka, right side ako ah. Binurus ko na sa ilalim, boy. Kasi walang na-damage sa RSGPH. Ang galing nila mag-juggle ng aggro. Ang galing nilang maghanap ng target. And right now, AP Bren. Sabihin nila, ito pala feeling na Ito, kahapon, no? Oh my Kasi God. ganun kalinis eh. Exactly. And pag nahawakan talaga ni Aqua tong Varamis, tas dire-diretso ang ganda ng coordination niya kasama tong si Demon Knight and Light, you just can't stop. Lalo si Nats maganda ng pwesto ngayon. Alam mo na, normally, pag alam mo yung XP laners, pag pantay sila, ang galing na ni Nats doon. Pag lumamang pa ng gamit si Nats, pag lumamang siya sa goal at XP, talagang mahirap na siyang pigilan. Sobra. And right now, ang lamang ni Nats 2K. Lamang ni Nats 2K. I'm gonna throw back again to not just yesterday's last game in that series against Homeboys. Pero again, Game 4 ng RSG versus AP Bren. Yun talaga yun eh. Si Nats ang nagsimula, si Nats ang tumapos, si Nats ang MVP doon. Ngayon, si Nats ang nagsimula, di ba? Dragon muna, check ko nasan. Confirm laban. Yes, exactly. And because of that, hirap din mag-set si Kyle TZ kasi may early warning device eh. Oo. May early warning device yung RSG. Wow. Ayan na nga. So, no sets for Kyle TZ. Hindi siya makahanap ng spatial migration attack or angle. And it's just so hard para sa AP Bren na lumabas sa mapa sa ngayon. Oh, look at this. Bottom lane yung kanina pa tinatrabaho Nat. Sabi niya, huwag na nga tayo mag-antay ng wave. Suntokin ko na nga lang. Sinuntok ng dire-diretso. Ngayon, hindi na kailangan tiisin. Sobrang liit ng mapa ng AP Bren. Hindi sila makapag-farm. If i-freeze lang to ng RSG. And hindi man lang nila maiisip kung paano mag-contest 30 seconds away. That's true. First Lord. And kahit yata may mahuli, parang even if may mahuling malupit na Final Slash or Minoan Fury, ang hirap eh. Parang hindi ko ma-imagine kung saan magagaling yung bawas. Parang Super Marco, will he be in na? Awan manong, awan fighty damage. Kulang. If they have to hold it down, no? Let's say, sige, tanggapin nila. Sa loob tayo ng base na depensa. Punish natin sila. May mahuli? Oo. Ano pa yon? Siguro second Lord pa. Second Lord. Itong first Lord, kailangan nila tanggapin. Makukuha na tayo ng inhibitor. Promise. Yes, for sure. Yun. And with this one, I don't think they will try to contest unless may iniisip pang plano dito. Si Kyle TZ. Oh, Kyle, don't do it. I think he's gonna go for it. Oh, may sack siya. It's a trap. Okay. Ano lang, pampakabala. Sumilip lang. Pangsilip lang. Pwede po, never mind. Alam mo yung nagpapaalam ka sa nanay mo, pwede po, no, bad timing. Sorry. Oh. Hoy, Kyle TZ, medyo tinitiis lamang sa ngayon. Ang ganda na, may
temp check no? Alam din ng ng AP Bren na hindi basta-basta mag-grow yung RSG. In fair. Alam nila kung ano yung willing yung RSG gawin at alam nila kung hanggang saan lang sila. Exactly. So right now, I'm sure alam din ng RSG na tansyado din nila yung angulo ni Flap eh. Kahit may ma-final/flicker, final/ dito, kaya tuloy-tuloy ng laban. Unless si Emma na mahuli, which is nagamit naman niya. Kaltizi, beautiful spatial migration, forcing the Purify out of the Cloth. Also forcing the Nether Realm Ayun. from Aqua. So ngayon, mid lane defense, kasama yung Lord, Black Dragon 4. May lumilipad na logo ng RSG doon sa likod with Nats. Trying to get everyone hit by the Black Dragon form. Emma nadali! Oh my goodness, where did that come from? Nabasa ng AP Bren at medyo nag-asim ang RSG. Parang may nagdala ng sinigang doon banda sa Jakarta. May nagdala ng sinigang Alright, here we go. For the first time in 2 to 3 minutes, AP Bren nakalabas ng base. At nakakahinga sila. Pero of course, 8K pa rin ang gold lead. That means most members ng RSG ilamang ng halos isang item sa kanilang mga katunggali. So Still, hindi pa rin ito magiging madali. Lamangers pa rin. So makakahinga ang AP Bren, pero hindi pa rin naman sila, pwede na. Oo, hindi siya yung hindi siya, it's more of, Hindi siya, yan. medyo Hindi pa hayahay. Hayahay, Kailangan kumalma. Kailangan pa rin todo focus ng RSG, ng AP Bren dito. And they have to take advantage na nasa labas sila ng base. So that is, nakuha sila ng gold mula sa mga jungle nila. That's a good start. Pero malayo pa rin ang kanilang lalakbayin para mapantay yung laban nito. That's right. Pinamalaking lamang pa rin kay Nats na almost 3,000 gold. And kung yung XP laner pa lang nila, nahihirapan na yung patayin, what more, yung totoong frontline nila, si Light at syempre si Aqua. And now that they all have their purifies back, AP Bren, kailangan nila mag-isip, okay, anong next play natin dito? Anong susunod na galaw? Baka hindi na maulit yung pinanis natin sa mid. Ayun na, sinimulan na agad ni Kyle Easy sa combo mo pa with the final slash coming in from Flap. Pero looks like Nats mas handa ngayon going in for the fight. The Petrify and of course the knock-up coming in from the Liuzong. Magandang ginawa nila pero it's still not enough para ma-totally wipe out ang AP Bren. Medyo, nabugbog sila pero hindi pa sila. They're not down and out yet. Oo, parang nahirapan lang kami pero mas lalo kami Nasugatan lang. Mas lalo kami nanggigil. Ika nga, nang nag-aantay sa upper bracket sa grand finals. Okay. Right now, AP Bren still makakalabas ng konti kasi again, RSGPH talaga sinasadya nila eh. Yung waves, freezing waves, kung sino bigyan ng gold, kung sino bigyan ng XP. And right now, nag-spawn na ang Luminous Lord. Kanina, hindi talaga nakapag-contest. Pero ngayon, sabihin ko ulit, hindi pa rin pwede. Hindi pa rin to safe. Yes. Definitely, mas maganda yung position nila compared sa kaninang Lord. Pero hindi pa rin talaga safe. And aware din yata ang RSG Philippines na kaya nating box out to. Kaya nating bigyan ng mahirap na Lord Dance itong AP Bren. Now, Flap, TZ, and Ogun pa lang ang kanilang nabibisyonan. Few nasa likod, kita na lang, hinahanap nila, nasa na ang jungler netong mga bubuyog. Nasa na si Kyle TZ. Ang tagapagmana ng TZ Blade ay linalaro ang vision, ang linalaro ang mapa. And I think, nagdalawang isip siya, kukunin ko ba itong purple? Kaya nga Baka pwede ko i-contest eh. Kaya na, nagpakita na siya. Oo, full stacks naman yung super magic ko eh. Getting ready to go for the fight. Kyle TZ, medyo kakachikachi ng bahagya dito. Ay, Eman nasa likod. Sinisimulan na ni Nats para ma-secure itong Lord. Sino daw, sabi ni Nats. And looks like it will be enough to push back the bees. For the meantime, it is Lord number 2 going to RSG. Okay. Despite the Lord being clearly for RSG, and syempre nag-man-to-man defense ang mga Raiders, hindi nila napansin. Teka lang, si Marco palang nawawala. Nakapag-push sa taas. Kaya nga, nanahimik eh. Alagang si Marco, tahimik lang eh. Yun talaga yun. And because of that, there is gonna be some sort of breathing room. Hindi basta sasabay yung wave sa top. So it's gonna be mid and bottom para dito sa AP Bren na kailangan nilang tutukan. And kaya naman nila. Look at this. Si Nats kinakat yung trinabaho ni Super Marco. And hindi na ganun kadali ang depensa ng AP Bren. Mind you, wala na yung mid lane turret. So ngayon tatalon at babalibagin ng Lord ang kanilang base. Active din yung Purify dito ni Eman at ni Aqua. So sinisimulan na nila ang pagpuwersa dito sa AP Bren. Yung Tori sa baba, hindi natatagal yung Lord. Hinawakan muna ng AP Bren. Seeing if they can also clear up that top lane just to save that inhibitor. Pero looks like hindi na yata papayag ang RSGPH na madelay pa ang kanilang panalo. Sinisimulan na ang laban, 5v5 sa loob ng base.
Si Nats ang nagsimula. Nako Nanakap po! pa si Ogwen. Magandang activation ng Netherlands para sa parehong upunan. Final slash activated. Nako po, ang beautiful Minoan Fury. Pero look at that, the damage is not anywhere near ready para dito sa AP Bren. Hindi talaga ito sapat. At dahil doon, looks like we have a game number 3. Hindi papayag ang mga Raiders. Hindi ganong kadali. Hindi kami malalaglag ng ganon-ganon lamang. We're going to game 3. Dito naman ang laki ng ngiti ng 5 mga players ng kupunang ito. Yes. And of course, nagsimula to minute 0 pa lang. Sabi nila, bigyan natin si Flap. Bigyan natin si Flap. Wala pang 1 minute eh. Technically si Ogwen yun. Ogwen. Tapos sumunod si Flap. Oo. Pero natin. Nabigyan nila in mission success para dito sa duo na itong ng RSG Philippines. Talagang gamit na gamit ang Matilda at Faramis dito sa matchup na to. Pero kita mo din, medyo napagod. Parang mapagod din yata ang RSG Philippines. Bro. Halatang todo bigay talaga sila with that one and they really deserve it. Pero it's just not over yet. In-all-in nila yung comms, in-all-in nila yung macro, yung technique, and syempre, yung drive. Tingnan natin kung ano pa nakita ng ating analyst doon para makakita tayo ng Game 3. Reptar, let's talk to us. Ngayon, nakita natin na ginawa ng AP Bren nung game number 1 sa RSGPH. Ngayon, RSGPH, yun yung ginawa nila sa AP Bren dito sa game number 2 kung saan nag-pressure sila sa mga perfect timing around the objectives. Kung hindi man mananalo sa objectives ng RSGPH, although spoiler alert, well, hindi naman spoiler, nakita nyo na eh. Nanalo nga yung RSGPH objectives dahil bago mag-objective, nag-set up sila kagad. Katulad ng sinabi ni Leo at Rockhart bago nila binoto sa akin dito, at first, naramdaman na ng AP Bren early game. 2 early kills, top side. At first, si Ogwen, pagkatapos nun si Flap TZ, diving under tower. And that's because yung lineup dito ng RSGPH, 4 na hero na maganda para sa early to mid-game power spike. And then, kung hindi man nila yun makuha, kahit mag-agresibo lang yung RSGPH early on, if ever ma-counter-punish sila, although highly unlikely na mangyayari yun. Parang konting milagro kung hindi sila makapag-ramp up dito, edi at least meron silang launch. So, gets ng RSGPH yung idea ng draft nila and they played around it so well. Pag meron kang Faramis, Matilda, Yuzong, at saka Martis, at yun yung mga key early game pieces mo, simple lang yung gusto mo gawin. You dive towers or magda-dive ka ng XP laner at the right time. And then, dahil doon, masaset up mo yung sarili nyo sa turtle fights na meron kayong onting lamang kasi either yung XP laner, pabalik pa lang kasi napauwi nyo, or walang XP laner yung kalaban. Early on, yun yung nakita natin. And even though, hindi man sa mabagal yung pag-ikot dito ng AP Bren, lagi nakakasabay naman sila sa ikot. Malaking problema dito yung Yuzong. And add to that, meron pa silang Faramis, yung RSGPH, na isa na to sa mga key picks of the tournament. Hindi lang para sa mga buong teams, sa lahat ng mga teams natin, pero para kay Aqua. 607 KDA at natapos niya yung laro with a maniac as the Faramis. And it ended up becoming a perfect draft para sa RSGPH. Faramis, Matilda, Martes, first 3 picks. So alam mo na, yung early to mid-game condition nyo ay nakacheck na yon. Guinevere, Arlo, at Valentina for AB Bren. A little bit more scattered. Yung nakita natin, although the Valentina, kukunin mo talaga yon going up against the Faramis as one of your options. I'm medyo surprised lang ako talaga na both teams are kind of sleeping on the Lilia right now. Pero, guess ko rin naman talaga yung Valentina pick-up kung bakit pipiliin mo yun. However, despite the control at saka yung ability kit ng Valentina dahil kailangan din niya ng oras, pagkalaban niya ang isang lineup na sobrang agresibo, dive lang ng dive, mahihirapan talaga ang isang Valentina. Kahit merong Minoan Fury, minamaximize talaga ni Nats yung paglipad niya sa ere para makukuha siya ng magandang hinto sa mga miyembro ng AP Bren. At ilang beses natin nakita sa mga objective fights, kahit pupunta na doon o malapit na yung AP Bren, makapwesto na maganda, si Nats gagamit lang ng kanyang Black Dragon form, si Demon Kite, hinatak na niya yung turtle, nasa side na ng RSGPH, siya na lang naiwan doon. Pag lumaban pa mismo yung RSGPH or nakakuha ng magandang petrify combo si Nats or nakapag-knock up si Light or nakapag-hila si Aqua,
doon magpa-follow up si Demon kahit at mag-chain lang siya ng decimate, siya ang tagalinis dito. That could have been a carry Valentina para sa AP Bren na nakita natin sa laban na to. Pero isa sa mga factors is RSGPH na-execute nila na mas maayos yung kanyang lineup. And naturally, pag ganito yung magiging matchup mo, this is what your drafting picture looks like. 90 or okay, huwag naman 90%, masyadong mataas yan. Sabihin natin 75% out of 25%, lalamang talaga yung lineup ng RSGPH as long as they play aggressive. And most importantly, maayos yung timings nila. Kung masyado maaga o masyado late, yung Black Dragon form dito ni Yuzhong, may opportunity yung AP Bren na paikot yung laban. Si Few, kung hindi man niya gagamitin yung ultimate ng Faramis dito, pwede din niya kunin yung Black Dragon form. However, na-overwhelm lang dito ang AP Bren. Kahit nakuha nga nila yung isa sa mga meta pick ngayon in the Guinevere, hindi nila masyado nagamit to its maximum effect. Dahil nga, technically, double sustain at high utility roamer at mid lane combo ang kinuha down. Hindi naman technically. Nga, yung kinuha dito ng RSGPH, yung Matilda at saka yung Faramis, mahirapan talaga dito ang AP Bren. So, nakagante ang RSGPH. Now, sila ang nakapag-snowball. Dominating performance kontra sa AP Bren. And of course, masaya si Eman on the cloud kasi makakapag-farm at makakapag-pull lang siya. Lahat ng mga notes ko dito, nakalagay lang yung mga moments kung saan yung AP Bren hindi talaga makalaban kasi early game wala silang masyadong sagot dun sa Yuzhong. Kahit na hintayin nila yung mga perfect moments para hinintayin talaga nila yung paglapag ni Nats, kailangan mo din talaga dito i-comment yung discipline ni Nats na hindi siya lagi na kahit na maganda na yung opportunity na lalapagan niya yung combo, yung mga miyembro ng AP Bren. Ilang beses na si Nats napapaisip talaga ako, ba't ka pa lumilipad? Ba't hindi ka na lang mag-combo petrify dyan? Pwede naman pwede na Pero, sinasabi niya, hindi pa boss kasi yung mga teammates ko, hinihintay ko pa nila meron pa kami mga timing na hinihintay talaga. Tapos yun, makita naman natin na nagawa ng RSGPH. They played around the Yuzhong well, and most importantly, yung RSGPH and Nats, yung Yuzhong, played around the team well. So, classic story of one team playing better than the other at RSGPH makakalamang sa game number 2 sa game number 3. So, kung akala natin, AP Bren, of course, our champions dito sa Pilipinas, grabe, sobrang lakas naman talaga nila. Sobrang dominante. This doesn't look good for RSGPH. Sabi ng RSGPH, mga boss, relax lang. Madami pa kami mga picks dito. Pero yung nakuha nila, yung mga comfort nila sa mga players. Of course, alam natin pag meron siyang easy dive at saka high damage XP laner, masaya si Nats. Si Demon kahit sa sobrang pag-technical niya, pwede siya mag-counter punish. And of course, Aqua, Light with those high impact heroes, high utility na may damage, and of course, yung Claude, just a late game condition for Eman. The AP Bren lineup with the Minotaur and the Brody last pick. To me, sa scenario na yun, okay na yun That's the best possible pick na pwede nila kunin. Pero siguro yung prioritization lang ng Guinevere, Arlott, Valentina early on could have been different. Even though, kita naman talaga natin kung bakit ang lakas ng Valentina ngayon sa meta and gaano siya kahalaga. At some point, kailangan talaga understand natin lahat, all of us, that even though maganda yung mga power picks na kunin sila early on, yung sobrang meta talaga, kailangan din natin tignan kung masasagot natin yung mga heroes ng kalaban early on. Kasi if ever nga, on paper, may chance talaga naman yung AP Bren dito sa paglaban However, mas madali i-pull off yung lineup ng RSGPH. Mas madali gawin at yung mga winning condition na gusto gawin ng RSGPH. Simple lang, combo nyo lang yung mga abilities nyo, makuha ng combo yung isa, samahan nyo, decimate, rinse, and repeat, play around it. AP Bren, parang may inaasahan pa sila merong magkamali sa side ng RSGPH para mas gumana pa lalo yung lineup nila. So, let's go on over to Jakarta right now para makakinig ang mga magandang host natin dyan and of course, mag-interact with our friends in the audience. This is the Indonesian talent. They call us Panda. Wow. Okay, tapi menarik banget. This is 1-1. This is final over bracket. So,
Anyone who wins will goes to the grand final slot. Yes, we are still in our lower bracket final matchup between AP Bren and RSG Philippines. We are still looking for one more team to fill in the last grand final slot. Betul, di tengah-tengah kita mencari satu slot terakhir, namun ada orang yang hadir, tentu saja salah satu teman dari kita semua, one of our friends. He come not from Jakarta. Can you guess where he is from? I'm not really good with places. Oh, he fly from far away. How far are we talking about? Further than Super me? far. Further than me? I don't know. How long is the flight? 1 hour? Okay, no, I came from Satu jam. further. 1.5. 2 hours. 2 hours, okay. Okay, Anonim from Surabaya. Piye kabarnya, Nim? Api. Ape. So ya, gimana kamu nonton ke sini? Datang ke sini? Bagaimana kamu melihat MPLI 2023, Nim? Seru sih. Sebenarnya saya dukung ini kan, tim Indo kan otomatis ya. Cuman waktu nggak ada, tetap ngelihat yang tim-tim lain dari luar seru banget. Masih seru banget. Actually, he came here for Indonesian team, but unfortunately, no Indonesian team, but he watched the match and it was so epic and he amazed by the teams. Yes, I agree. The Filipino teams are definitely putting up an amazing show for all the audience here on ground and of course online. All right, Anonym, I want to ask, since you're already here and you're watching this battle, in this match, okay, this lower bracket final match, who's your pick? Is it AP Bren or RSG Philippines? I kind of like AP Bren, I think. You like AP Yeah. Bren? Why? In game 1 especially, I like how they play. I like how confident they are. Even though the second game is not so much, but I really rooting for AP Bren right now. AP Bren. So you want to see AP Bren and Echo again in the final. So technically it's like a rematch of yesterday's upper bracket finals match. Sorry? You want to see AP Bren and Echo again in the finals. Yes, I hope so. I hope so. Oh, okay. Oh, yeah. If it's Echo and AP Bren, who do you want to win? Still AP Bren. Still AP Bren. Wow, Happy Brand fans here. Jadi dia melihat bahwa permainan dari Happy Brand mereka begitu percaya diri. Di game pertama walaupun game kedua terlihat agak sedikit shaky, namun dia masih melihat kekuatan dari Happy Brand dan bahkan dia berharap Happy Brand bakal bertemu lagi dengan Echo di Grand Final dan Happy Brand akan mendapatkan Grand Final itu dan menjadi juara. Yes, okay, now let's talk a little bit about the second game. You said that the second game AP Bren was a little bit shaky, but I feel like RSG Philippines performed really, really well. Now, we even ended the game with a Faramis Maniac, which doesn't really happen often, right? And like, if you saw on the stats on this LED just now, it was what, 7,000 damage per minute. What do you have to say about like a mid laner getting a Maniac to close off such games? That was definitely a crazy gameplay, like the Paramis, like yeah. What steps do you think AP Bren needs to take to make sure they get Game 3? Because RSG Philippines in Game 2, they were on fire. I think it's a lot about early game, I think. They fail so much in the second game, in the early game, losing kills after kills, and really hard to come back after. I think the early games will gonna be really crucial. Oke, jadi kalau dari Anonim sendiri, apa yang dibutuhkan sebenarnya untuk tim beradu di game yang ketiga, khususnya tadi RSGPH begitu mengerikan, Happy Brand butuh early game yang kuat. Namun kayaknya it's not about Happy Brand only but also RSGPH. So early game is so important right now. Penting banget berarti Nim, early game. Ya, yeah, karena susah banget kalau udah ke snowball kayak gitu buat game keduanya tadi. It will be hard if the snowball cannot be stopped. Yeah, I mean, I agree. We all saw RSG Philippines really, really snowballed in that early game, which gave AP Bren actually a run for their money just now. Ya, jadi memang kita ngelihat banyak banget yang didapatkan dari early game. Namun Anonim, game ketiga apa yang kamu ekspektasikan untuk match lower bracket ini? I hope there will be a really close game, a really crazy one, comeback after comeback maybe, and whoever wins, I think they really deserve it. Oh, he wants an action-packed final game, lower bracket final game. Pengen yang seru, kepengen yang bener-bener game, close game, dan membuat hati kita berdebar semua. Yes, exactly. Now I'm pretty sure everybody is excited for the third game because we will be finding out who will be our second grand finalist. So guys, I think everybody's ready. Are you ready? You ready to see AP Bren win? You ready to see? Of course, we are ready here. All right, since he's Team AP Bren,
I'll go for Team RSG Philippines. You go for? For the win! Who gonna win? Let's check it out together on the final lower bracket. Happy Bren. And also we have RSG Philippines. All right, casters, take it away. At dahil sinabi mo, gagawin namin. I-take away namin. Take it away! To the desk. Maraming salamat, Rose and Clara. And of course, our friend from Surabaya, which is in East Java. So siguro, kung ikukumpara mo yun sa Jakarta ng Indo, sabi natin parang ano siya, Cebu. Kasi Central Indonesia yun eh. Yun. Medyo gitna siya. Kasi yung shape ng Indo, parang ganito. Ganyan. Nandito yung Surabaya. Same island. Gitna, hindi, malayo Gitnang na. Ibang island na. Ibang island yun. So, Ganito. yun yung importante doon. If you fly from the Philippines to Indo, it's about a 3-hour, 4-hour flight. If you fly from the Philippines to Surabaya, it's 8 hours. Okay. So, yun. Alright, so that's pretty far. And ganun ka-dedicated yung fan na in-interview ni Rose at ni Clara at fan siya ng AP Bren. Ganun kalayo ang ini-influensya din ng mga teams tulad ng AP Bren. And of course, you can also see yung ano niya, yung passion. Alam mo yung gigil din niya na sobrang... And in the end, sabi niya, kahit naman sino manalo dito eh. Sila pa rin Kasi siya gusto lang niya ng balitan, gusto niya ng back and forth na bakbakan. And I'm sure na ibibigay sa atin yan ng AP Bren and RSG Philippines dito. Yep, and we already saw it in Game 1. Lamang ang AP Bren. In Game 2, sobrang lamang ng RSG. And this time around, we want to see a mixture of both. We want to see Coach Theo and Coach Bren not hold anything back. Ilabas nyo na. So far, I like yung approach ni Coach Theo. Simplihan mo lang, galingan nyo lang. Sobrang simple lang and exactly, galingan lang with the picks na binigay sa kanila na talagang alam mong comfort. Open. Na alam mong talagang hindi mo kailangan mag-isip. Parang second nature mo na lang na gamitin yung ano, 'di ba? Yung Faramis, gamitin yung Matilda. Sobrang basic na it works so well. Kahit anong iba to sa kanila ng AP Bren, nasasagot agad nila ng walang kahirap-hirap. Tama. So now, Coach Bren, meron siyang ultimatum, meron siyang goal, meron siyang tanong na kailangan sagutin. Ganun lang ba talaga yun? Ganun lang ba talaga yun? Kung fundamental ML, kung basic ML lang ba, kung aggressive ML lang ba, lamang na ba talaga ang RSGPH? Yun na ba yun? I'm sure napanood niya yun in that game number 2 and maybe he can think, you know what, pwede ko din sigurong gawin yun. Pwede nating bigyan ng isang napaka-hapding assassin si Kyle, mga ganun. Saan magsisimula daw? That's Hindi mo a big pwedeng sabihin question. jungle magsimula kasi iba Hindi, yung dulo yun eh. iba yung dynamics ng jungle ngayon. Usually dulo yun. So XP Especially rin for ba? Bren. XP naman, pwede mo bang ganunin si Nats? Nats, madami ding options din si Nats at the same time. Also, feeling ko gigil din siya mag-Benedetta. May mga ganung factor eh. Ang galing rin kasi ng ginawa ng RSG. Sa totoo lang, now in hindsight, gets ko na kung bakit ban yung Uranus. Kasi yung Uranus, hindi mo pwedeng ganunin. Yes. Yung Arlot, early to mid, pwede pa eh. Pagka nagamit na yung final slash, kaya eh. Tapos diniin pa nila. And they pressed where it hurts. And it really hurt until they got the victory. May nangyari yun, yung sinasabi natin kaninang MMA fight, tapos leg kicks ka pa lang round 1, round 2. Hindi na makatayo yun, round 3. Hindi nga tayo maabot eh. Nangyari yun paulit-ulit. As in. And after that was so difficult. Yung bawi is sobrang hirap na hindi mo na ma-imagine saan magsisimula talaga. Although may mga shining, may mga moments na parang, uy, pwede yun ah. Uy, nice pick-off mula kay, mula sa Guinevere, ganun. One pick-off. Combo with the finals. As in, todo effort pa yun. Oo, with Torre. May Torre pa. Yun lang yung mga isipin mo, may ganong moments, pero at the same time, it looked very, very difficult talaga. So, it felt like at the middle of that game pa lang, alam mo na we have a game free, and this is it. Here we go. RSG, nasa blue side muli. Same exact draft. Iniba lang na AP Bren yung banning pattern nila sa first phase, pero ganun pa rin yun. Now, ninakaw na nila. Sila naman. Tama na, Light. Dylan. Sobra na. Belated happy birthday. Pati sa'yo, Aqua. Pero hindi na pwede. Yung Faramis lang pwede, bawal yung Matilda. So this time, AP Bren, nakuha sila ng survivability factors, isa sa mga healing meta heroes na talagang super coveted dito sa ating MPLI 2023. With mobility? With mobility, obviously. And now, you're gonna have to think what is gonna be a good combo with this. Yep. Pipili na ba si Kite ng hero niya? This is Kite and Eman. Is it gonna be... There's Kite. That's a Demon Kite hero. Not an Eman hero. It is gonna be a
light heroes. Possible light hero, possible... Teka. Nats? Nats hero? Hindi ganun kasikat ang XP Gwyn. Hindi talaga. And for a good reason. AP Bren naman ngayon na magka-Claude. Aba, that's interesting. Sagot to doon sa Paramis. That's right. So, ang laki ng pressure ngayon sa shoulders ni Super Marco. Kaya ganun din yung itsura niya, parang, guys, alam ko na. Gets ko na. Saya naman ako. Sila may isang dakot, halahating dosenang Hello Panda. Tama, no? Kasi isang case yun eh. Isang kaha case, yun eh. oo. Yun ang tinatawag nilang kaha ng Hello Panda. Kaha ng Hello Panda, mamen. Nakikita ko bigla. That's a lot of strawberry, bro. That's very sweet. That's a lot of rasa strawberry. Yes. Imagine mo yun. Pwede mo gawing soup yun. Pwede mo itapal sa soup na yun. Parang ganun na rin yun. Parang ganun na rin yun eh. Parang napapaligiran ng strawberry. Grabe naman ang AP Bren. Sinisigurado nila na Nats. Tama na yung ginawa mo kanina. It's enough. There's the YZ. RSG naman. Kinokontian ng choices ni Kyle TZ. Tinanggal ang Still a possible Nats hero. Yes, it is. It's gonna be a Khalid ban out. I was thinking maybe Benedetta, pero I think that's what they're forcing Nats to pick. AP Bren. Bene na lang. Our relatives. Okay. Nice fun fact. Itsan! Ayun ba yun? Tanong natin. Mga Onigo. The Onigo boys. Magandang itanong yan. Tama. They really are. Matagal sila magkakampi. Nung nasa amateur days pa lang, magkakampi na sila. Actually, most of na mga amateur players na kilala mo, na makikilala mo, nanghahatak sila. Pamilya or barkada talaga eh. That's right. Diba? Wala eh. New bloods eh. New bloods, no new bloods. And sabay-sabay silang aangat. Tapos from there, parang dire-diretso na lang yung nangyari kila Kyle, tsaka kila Owen, tsaka kila Demon Kite rin naman. The whole story. Demon Kite, Eman, all that. Even Oheb, di ba? That's true. Lahat sila naging champion na. Here we go. Oy! Siyempre, the TZ hero, Lancelot. Lancelot TZ. So tama nga yung inisip natin kanina. Huwag mo na pahirapan pa. Bigyan mo ng best heroes nila. And that's exactly what's happening here. Even on the other side, even for RSG right now, Benedetta. Kanina pa nating binabadya. Itong Benedetta to finally lalabas na. And you're gonna have to think, ito ba yung pinuwersa ng AP Bren na ipik niya? Yep, open pa ang Brody. Masaya naman siya. Mukha naman siya masaya. Open pa ang Bea. Open pa ang Iri. What is Eman gonna play? Kasi maganda na yung explain eh. Sa totoo lang, pwede na mag-isa tong Bene na to. True. For mga 10 minutes. This is my tempo. Your team it's a Brody. Alright. Playing Siyempre, safe. One of the few marksmen that can protect itself from an assassin. Ang pinaka-risky doon is if mag-i-ick siya, if ever, or an Irifel. Pero yeah, the Brody is the safest option para dyan, just so that you can stun someone pag dinadive na sa torre and just make it easy for you. Plus, not to mention, yung built-in bulkiness ng Brody is better than most marksmen. Men, namimiss ko na yung full tank Brody ni Carl Dizzy. Full tank Brody. Yun ang isa sa mga hero na sana pwede sa meta ngayon. Bagay sa akin yun. I really like building tank things. But that's either here Phobius or there. ba yun? Phobius! Here it is. Ano ang makikita ni Phobius na right now, if I'm reading the situation correctly, few ulit yan. Mid. That's true. Mid Phobius. That's correct. So, Bene mahuli niya. Masaya to. Yung Brody mahuli niya pag nag-second skill. 100%. Yung Gwyn mahuli niya. I would say na most heroes actually. He has a proc on most of the heroes here. 3 out of 5, except 4 for, out of 5. Except for the Faramis, na? Yeah, no. Yung speed up pa ng Faramis counted? Yung Shadow Stampede, no? Counted kaya yun? I don't think so. Double check natin mamaya yan. Yeah, we Sa should. customer. We'll see it now. We'll see it now. Here we go. Game 3, all in. Isang Filipino team na lang ang makakaangat para makita ang isa pang Filipino team to confirm our MPLI 2023 champions. And it all boiled down to a basically best of one draft mula dito sa dalawang veterano mga drafter na to coming into game number 3. Yep, lahat nga sila, men. Lahat sila. Lahat sila, men. Also, if the BMI is in range, yun lang naman din. Inisip mo. Pero lahat talaga meron. Saan mo iniwan si Dexter? Wow. Okay. And there's a good reason. And we're actually dito, we're seeing the reason kung bakit na 8 bans na ang Phobius dito. Sobrang aware yung mga teams na there are gonna be moments, may mga oportunidad na lalabas yung hero na to. So despite only having 2 picks, lumabas dito, mas madami pa siyang ban. Yep. Phobius is a legit threat right now. Isa siyang matatawag nating panic button. Yeah. Na kapag nakita mong, okay, ang daming dash ng kalaban,
and their early to mid-game pressure isn't as high, which I think is the case here for RSG, sige, mag-focus tayo. And sanay na sanay yung Bren sa pag-force ng ganito. We have seen multiple times na nag-Fovius ang team na to, and it has worked very well for them in the past. Sa RSG pa yata nila nilabas yun. Exactly. Or sa Blacklist in the Grand Finals. Blacklist, no? Blacklist. One or the other. No, Yeah. not even the Grand Finals. We'll sa upper bracket finals. I know it happened twice. But we'll have to check the picks. Tapos yun yung sinagot pa nila sa Nolan. Sige, mag-Nolan kayo. Ayun. Magsa-Space Jam lang. Magja-Jump Brothers Space lang. Jam. Magja-Jump Brothers lang, si Kuya Few. Saya, and Few is one of the few na Groups. mid heroes actually do it. I mean, Tama. some people would think na, you know what, ang Fovius, dapat ano to dapat XP lane, ganun. Oo. Pero throwing it on the mid, I think si Few pa lang yung pinaka-prolific na gumagawa talaga nun. Ang huli ko naalalang nag-mid lane Fovius ay si Kapitan Etomax That's ng right. Smart Omega. Jungle Fovius though, si Ryzen, also formerly of Smart Omega, now with Onyx PH. Yan, nag-jungle Fovius na rin yan. Alam mo bakit ay naalala ko to? Bakit? Tinatry ko rin. No doubt about it, it's definitely a hero worth trying out and experimenting and maybe practicing for the big leagues. Which now, alam na natin na ang AP Bren laging merong ganyang alas ang kanilang mid laner na si Few. Now, on the other sides naman, we're thinking about how good is it para dito sa mga XP leaders natin. I think Nats also got his pick. I think ito yung pick talaga na pag binigyan mo ng freedom si Nats, ito yung go-to niya eh. If hindi siya na-force ng draft na mag-pick ng medyo tanky na hero, if hindi siya ma-force na magpakito. In the history of Nats, right, as a player for RCPH, tatlo yung main hero niya eh. Bene, Pak, Yujong. And dun siya, in the most recent history din natin, dun din sa Benedetta niya, nakapag-super outplay siya in a huge way. And so we'll have to find out whether or not that's gonna happen here. As we do see na Flap TZ, isa din to sa mga players na sanay na din. Sanay na din sa mga ganitong klaseng labanan. Men, alam ni Flap TZ ang galawan ng Bene. Siya rin Bene main eh. Bene main din yan eh. Bene main din yan. And si yung dating teammate niya, Bene jungler din yun, si Carl TZ. Oo. Ganun. Nung time na hindi malakas ang Lancelot jungle, tas na-nerf pa yung Brody tank. No. Unang hero na linapitan ni Carl, tapos medyo ginamit niya ng madalas, Season 7, was the Bene. So, I remember isang buong season yun yung ginagamit niya. Season 7, Even if it wasn't winning. Saks lang, oo. Yeah, even if the win rate was abysmal, he was still forcing it. And that's exactly how I think I see Nats. Kasi Papagana niya eh. yung outplay potential niya sa hero na to, sobrang taas talaga. Carl, maibala tayo ng konti. Ako lang ba, or talaga nakakatuwa na nakitang puno pa rin ang venue natin sa May Jakarta for the MPLI 2023 final day of the playoffs. Which is nakakagulat It's kasi all Filipino teams, but all Filipino teams, pero yung mga Indonesian squads, all here to support us. pati Homeboys nandun eh. Pati Homeboys. That was Homeboys earlier. So, I don't blame him kasi this is one of those opportunities you get to see greatness in action. ML is ML. Yun talaga eh. ML is ML. Regardless of your country, good is good. The best is the best. Universal language ang ML. Manaawang ka ng buff, pareho lang yung lungkot nun. Manaawang ka ng Lord, kung ano man lingwa yung masabi mo nun pagkatapos, yung pa rin yun. Gets na namin yun. Kahit na... Yan na. Zorn. Oh, si Ayan Zorn. na. Oh, yan. Oh, tama na daw. Teka. Huwag nyo ang katsawan. Chibi, tama na. Okay, alam na eh. It's been a rough 24 hours. It has been. It has been a about rough 24 hours for them. Ay, nako. Ayan, di ba? Pinag-usapan lang natin si Nats, di ba? Oh, Bestie. 5 picks on his Nats, on his Pakito, 80% win rate. Boom. 2 picks on his Yujong, 100% win rate. Boom. As in, yun na talaga eh. These are the things that you know he's capable of. And that's why a lot of people were, even in our local MPL, di ba? Sobrang alam natin na even if they were losing, si Nats talaga yung todo bigay, yung puso talaga, kitang-kita mo, yung laro talaga. As in, kahit natatalo na yung team niya, siya, lalaban pa rin. Wala kang masasabi. Wala tungkol kay kang masasabi. Nats. Exactly. Kahit talo sila. So, I would say he's definitely worthy of the highlight here. And I would say na if you are thinking about an XP lane matchup, maganda din naman itapat dyan si Nats. Itong si Flap. Kasi yung game sense din itong si Flap TZ.
is off the charts din. I would say, definitely deserving na deserving. Imagine becoming a world champion on your rookie year. That's right. So that's a testament to gaano kalayo din ang naabot nitong XP laner sa kabilang side naman. At hindi lang yon, dumaan din siya sa pagkatalo bago pa siya maging successful. Tomsi. Diba? We're throwing back, 3-4 years ago when Flap first played in the pro leagues. Hindi ganun kaganda ang kanyang entrada. And then he had to call his way out. Noko! Oh my goodness, what a catch mula dito sa RSG. A free man rotate straight into the XP laner of AP Bren. Pinag-usapan pa lang natin na si Nats, ganito kagaling, ganito kaganda yung comms, ganito kagandang galawan, and how Flap is, I don't know, used to losses and defeat. Yun nangyari. Yun nangyari. Oh, Pinoy na Pinoy talaga yung si Flap eh. You knock him down, we just go back up. And look at that. Speaking of knocking up. Ganda nun ah. Knocking down and knocking up. Okay. So now, something tells me, yung AP Bren, hindi na papakayag na maulit yung game 2. Hindi ganun. Hindi ganun kadali. Kahit na sabihin natin, ganito kaaga, nakikita natin. Pwede kang makachamba ng isa, pero pag dinalawa mo pa, nako, jokes on you. Yeah, yun yung sinasabi nilang, fool me once, shame on you, fool me twice. Shame on me, exactly. Pero I feel like it is a good answer, di ba? It's a good answer na you always have to read and you have to know kung kailan ka magkakat ng losses mo. And that's what AP Bren did right there. And while all that was happening, syempre si Kyle naman umiikot sa kabilang parte ng mapa. At ngayon, pumapwesto na sila for the turtle dito at 2-minute mark. Yep, mauna ang RSG, slight advantage to them. Demon Kite with the pull, o si Ogi naman bumabawi. Inuna pa nila ngayon right now is yung purple buff, which is very interesting, which means binavalue ni Kyle Dizzy yung purple buff over, knowing the timings when papasok talaga siya dito. And look at that, ang ganda, ang gulo ng team fight, pero si Demon Guide pa rin pala ang makakadali ng unang turn ng laro ito. Pero look at that, the kills are coming in, even with Aqua. Bang! Bang! Ang sagot netong si Pew. Jump, brother! It's slaman time para dito sa AP Bren, getting some kills at napantay nila ang go. Parang Super Mario lang. World 1, Stage 1. Ito na yun, 2 minutes in. They traded the turtle for 2 kills. And very clear yun. Nakita ko si Kyle Dizzy. Winetri niya yung purple niya. Oo. Sabi niya, ewan ko lang kung part of the plan to. Patayin na lang natin sila. So, getting the purple, importante. Wala siyang pang-retry sa turtle. Okay lang. Basta may kills na follow up dun sa cleanup. So talaga ang malinis dun, ang ginagawa nila, attack button lang, hindi attack minion, hindi attack turret, attack lang. Hero lock. Tapos hero lock. Yun. And so far, it worked para dito sa AP Bren. Hindi nila nakuha yung major objective, pero still, they got a lot of gold. And ngayon, sila pa rin ay pumapantay. Oo. Kung galing ka sa game 2, tapos ganito yung galawan ninyo, 300, 400 gold is a big deal. Right now, another Ayan fight. Na. Sa may Sinisimulan ilog. Wala, mamba out. Ang ganda nung simulaan doon ni Ogwen kasi habang nag-circle ng Eagle, obviously wala pang pwedeng mag-burst down sa kanya from 100 to 0. So using it just to make sure na meron siyang vision ng RCPH members. Teka, may napansin lang ako Circling Eagle, Demonic Force. Ang gulo nun. Combo na yun. It's a 4, lahat sila lilipad. Oo, tapos lahat sila, Magja-Jump Brothers. Oo. That is huge. Right now though, it is a very scary. Oh. Violet Requiem coming in from Light. Even though medyo makunat ang isang Phobius, hindi niya kinaya ang damage output na nang mula doon sa Guinevere. Ang malungkot doon, nagamit niya pa yung Purify. So yes, nakapag-cleanse ka nga, pero the damage output is real. It's too much. Another knockup. Too much. Yan, Light talagang alam niyang stonks na stonks siya sa Guinevere na ito at minamaximize siya. Dalaw lang ng dalaw. Unli laban para dito sa Guinevere. Unli dalaw. Procking na the super magic passive. Alam niya kahit wala siya ulti, kahit hindi yung ultimate knock-up, kahit simpleng knock-up lang, mas malupit pa rin yun sa Cho. And it works very well. That shows you yung mastery ng mga players na to sa kanilang mga kanya-kanyang roles. And it is really showing. Sobrang naman si Kuya Mo Emma. Nakita mo yun? 4 minutes, Blade of Despair. Ay, saya. Here we go. Good damage coming in from Eman for sure later on. Ayan, tumatalo na lahat kay Nats. Naipit yata siya ng bahagya. Kyle TZ ang papasok at kukuha ng retribution on the turtle. And pwede pa yata makakuha ng kills. Ayan si Kuya Pew. Si El Capitan. Hindi mo matatakasan itong Phobius netong AP Bren. Okay, so this time around, improved version siya nung nangyari nung first turtle.
Napunta naman sa AP Bren yung turtle, tapos nakaisa pa silang kill. Mas At kay decisive. Nax pa. Oo, sobrang solid. It was decisive. They knew that they had the advantage. And this time, AP Bren din ang nakuha ng turtle na iyon. So that is a great sign para dito sa Bees. Pati orange. Naku po. Kompleto na, tinutuloy-tuloy na Hero nila. din talaga ni Kyle itong Lance. Yung familiarity talaga, no? Yung comfort and familiarity sa hero, mahirap tawaran. And that's really something na kailangan mo i-consider if you are drafting for these very strong players. Pero naman yung lamang niya, 800, almost 1,000 over Demon Kite. Na still technically, pwede mo masabing utility jungler ang isang Martis. Kumpara naman sa Lancelot. Malaki talagang pagkakaiba, especially in the dueling. Usually, Martis talagang kailangan may konting backup somewhere. The Lancelot, you know, papasok siya. And magandang huli nila ngayon dito kay Ogwen. Wala kang masyadong mana, so he's gonna be able to just at least make it out. Makunat pa rin naman ang Matilda even though good built-in defensiveness mula sa roam na ito. I also like yung choice ng AP Bren na tatlong Purify. So ngayon sila naman ang gusto nila maging proactive. Ayaw na nila ng tulad nung kanina na, okay, sasagot tayo, okay, ka-counter-attack tayo, canceled lang ng CC. So now, they want to go ahead and make this 1K gold lead much, much bigger. Last turtle coming up, no? 10 seconds about. Give or take, mauuna sa eksena ang AP Bren. Malaking use yung Purify na to, especially against heroes like the Paramis pag hinila ka with the Shadow Stampede as well. I mean, obviously, yung spatial migration. Yeah. Pero Eman din, yung stun din ni Eman as Kahit well. yung Surasora. Yung Demon Kite. Di ba? So, ang daming displacement effects na pwede gamitin ng RSG, kaya ayaw na ng AP Bren yun. And now, sasayaw tayo. Huling pagong ng laro, hihilahin, babalik, re-reset, and light of the pool. Yeah, AP Bren looking more confident dito sa turtle na ito. Inisimulan na ngayon ng Roamer na si Bass Blaster Ogwen. Sinimulan na, ginamit ang Surging Eagle. Tatalot na ngayon Kapitan Few. Going in, Eye of Astaroth, Demonic Force, paulit-ulit lamang. Inuuti-uti niya ang mga miyembro dito ng RSG. Activated na ngayon ang Netherrealm and looks like RSG muna ang makuha ng susunod na turtle na ito. Pero what's the fight gonna look like? Retri, napaka-tulis para kay Demon Kite, pero siya ang babagsak sa may backline. Nats, 4v1, ang lalim. Pwede pa, of course, the X-Factor, Mr. Nats Entertainment. Lalaban pa ulit-ulit, pero hindi mo talaga matatawaran ang power ng Circling Eagle. Ang haba ng turn na yon. Eventually, AP Bren pa rin ang nanaig. Almost 2,000 gold ahead. Cross-map pressure. Top lane pa-push. Bottom lane rin na iwan sa kusina si Kyle TZ. Ayun. That's the plan. The plan is to go and split the map. And kita mo naman si Nats, hindi naman papayag na makadalawang tore itong AP Bren dito and be able to defend that top lane. Hindi ganun-ganun lang. And now, Kyle TZ nanakawan ng buff. Napilitan niya pang gumamit ng retry si Demon Kite. Kyle TZ feeling it. Parang hindi nangyari yung game 2. Magandang pressure, no? Magandang pressure na pakita dito ng AP Bren. And Demon Kite definitely having a harder time dito sa game number 3. Mahirap talagang kalaban in fairness. Kyle TZ with the Lancelot. Talagang namana niya yung namana niya talaga yung skin ng Bren din talaga eh. Oo, pero ang gamit niya pa rin syempre yung gamit ng karamihan, which is the hero skin. Oo eh. And right now, ito pa lang siya, papasok pa lang, purple. Gusto ko ito yung Demon Kite ha. Okay. Saka naman, magandang pwestuhan and RSG. And tumawag na si Demon Kite ng backup. Guys, i-secure na natin to. Huwag na natin tama ng pagbigay ng buffs. Guys, nakadalawa na siya sa akin. Oo. Please. So it's a very interesting spot kung nasaan ang RSG. Pwede din sila mag-go technically anytime they want to, but they're also waiting for Eman and Nats to get in a good position para umupensa. Exactly. Hindi ganun kadali na makapag-all-in ang damage ang RSGPH kasi nga AP Bren, mas maganda yung initiation nila, mas malaki yung range. So right now, live! Ayan na, ang initiation hanap natin. May counter initiation with the final splash coming in from Flap TZ. Pero of course, makunat din ang lineup ng RSG Philippines. Hindi sila basta-basta matitinag. Not to mention, meron pa Netherrealm from Aqua. Agree ako dyan. Sobrang kunat ng RSG, kaya din tumagal yung Lord fight. Rather, Turtle fight. Yung pinakahuling Turtle fight. Kasi kahit na ang aga ng Demonic Force ni Few, hindi pa rin namamatay ang RSG. Tinitiis eh. Oo, so right now, can confirm makunat ang RSG. Pero gano'n nga ba talaga kakunat? Lalo na si Ogwen, ako po. Ito rin masabi ko nga, alam ng RS ng AP Bren lamang sila. Yes. Ogwen, roam yan ha. Enchanted Talisman. Bumuo ng libro. Bumuo ng libro. So lahat ng casual items niya,
sa kanya na binuo, libro muna. I need more damage. Makunat daw kasi, di ba? So, pahapdiin natin. Simple lang ang solusyon. Oo, mana, cooldown, a little hapde. Yeah, and that's all you're gonna need. Ogwen definitely lilipad to ng non-stop buong laro na ito dahil doon. Maximum cooldown reduction coming in from, of course, that yung libro. At yan na, si Few. Nisimulan na niya maghanap din at mag-ipon ng mga procs para sa Eye of Astaroth para mapag-demonic force non-stop. Hindi na nakalapit pa ang RSG Philippines doon sa Lord na yon. Grabe naman magka-sinats. Impressive ang pagkuha ng AP Bren, ang pag-box out. Pero I have to admit, sobrang distracted ako sa ginagawa ng Nats. Ang lalim niya, men. Pumasok sa loob ng base AP Bren na parang Uranus. May sagot eh. And that's, even though nakuha ng AP Bren yung Lord, no? Yung ina-provide ni Nats na attention grabbing dun sa taas, you need to answer it. Hindi pwedeng pabayaan yun kung ikaw yung AP Bren. An extra 10 seconds na mag-isa si Nats, ang laking damage dun sa base mo. Exactly. Ang laking damage dun sa map pressure. So right now, looking at the item build, can't say hybrid ang approach ni Kyle TZ. Hindi siya pure damage. Kasi, ano ba to? Thunder Belt, yes. Tapos yung susunod mo item, hindi mo sure eh. Ano ba to? That's true. This could be a Guardian Helmet. Could be an Immortality early. Sabi nila, sagadin na natin to. Sagadin natin ang kunat. And right now, looks like it's gonna be a huge 5v5 dito. Whoa. Si Few, talon na ng talon. Nakailang talon na yan. Napuwersa na. Ang Netherrealm, netong si Aqua. Nahuli pa yata ng Eye. Pwede pa ulit mag-proc kung sakaling gustuhin. Pero wala na ang Lord, so hindi na kailangan problemahin. For the meantime, AP Bren just getting as much gold as they can on the map. At si Nats naman, tumatrabaho dun sa taas. Ako, mukhang bibisitahin na siya ng AP Bren. Lamang na lamang, ramdam na ramdam ang 4,000, 5,000 gold lead ng mga Bees. Buti na lang, madulas ang hero ni Nats. It's a Benedera. Makabakot pa siya, pero hindi siya uuwi. Rocket, hindi siya uuwi. Hindi siya totally uuwi, which is niya. ini-expect ng AP Bren na uuwi siya, pero hindi. Nag-stay lang siya doon. At habang nangyayari yun, si Light naman ang nabibigyan. Special Migration 3, man knockout. No engages happening right now. At least for the meantime, look at that. Nagka-intercept at nagkaantayan si Nats inantay ni Super Marco. And tuloy ang pressure ng AP Bren. Hindi nag-fight na si Nats until the last minute. And he paid the price. Hindi niya nakinat. And because of that, AP Bren gets another push. Grabe, yung game sense din nila Super Marco sa sitwasyon na yun. Alam nila na, uy, teka, may naamoy ako. Hindi ko siya kitang nag-back. Possible nag-back siya, pero alam ko may something dito. Diyan papasok ang familiarity. Diyan papasok ang fact na parehong galing sa pinakamahirap na liga sa buong mundo, ang AP Bren at RCPH. Tama. Alam kong mag-aasinto si Nats eh. Alam kong check natin yung lane. Pag wala siya, mag-rotate tayo at babalikan niya. Alam ko yan. Pero may something. And knowing yung habits din nung katunggali mo, no? Yung alam mo yung habit, kung alam mo habit ni Nats, kung paulit-ulit mo siya nakalaban sa scrims, sa tournament, na ganun yung ginagawa niya, it's gonna be at the back of your mind. Kahit na technically, sa mapa, alam mo yung nangyari, alam mo na pwedeng nag-back na. So, dito pumapasok yung familiarity ng dalawang teams na to sa isa't isa. And it's really, really making this game a lot closer than we thought it would be. Something tells me na galing din siguro sa coaches ang ganitong klaseng playstyle. I mean, don't get me wrong, si Coach Tio ang in charge ngayon. Pero si Coach Panda, he's on record saying ayaw niyang kalaban ng Omega. Kasi yung Smart Omega daw, pag inisip mo, gagawin nila isang bagay, yung kabila yung gagawin nila. So exactly. So feeling ko may na-pick up somewhere down the line na, Nats, sige, pag binitado, huwag ka muna uwi pressure mo lang, and he's still doing that now. Exactly. Unpredictability, definitely something na maybe Nats can start doing here. Maybe go on the bot side, because right now there is push happening, and of course, Super Marco sumasok sa taas, so that means kulang ang AP Bren dito. Nahuli ang karamihan with the Electro Final Blow as well. Slow down, you forcing, of course, the Netherrealm from RSG. And fights going on, non-stop pare-parehong nagsisi-atrasan ang RSG, pero ang AP Bren naman umaabante. Whoa, Kyle TZ, guiding wins pabalik! Safe! Hinila, tas tinulak ulit. Yun ang kabaliktaran Grabe. ng Black Shoes Decimate Bait. Oo nga, no? Baliktad, no? Safe yan, safe. Ang ganda. Ang gandang tignan nun. At the same time, it was very effective to make sure na nasayang yung effort nila na paghila. And right now, because of the efforts of AP Bren, makuha nila ang inhibitor turrets doon sa baba. Fight is ongoing right now and looks like it's gonna break out into a big one. Si Pew Ace tuwang-tuwa at tumatalon sa saya. Right now, though, it is gonna be a force back by RSG Philippines. Nag-spawn ulit ang kanilang mga miyembro at it looks like they will live to fight another lane.
guiding winds na naman para iligtas ang mga maaasim na miyembro ng AP Bren. Okay, let's go back to the start. Napanood nyo yun? Yung one-man defense, yung one-man wall ng Demonic Force ni Few. Grabe. Ilan yun? 4, 5 yung pinapaback niya habang inaantay yung the rest ng members ng AP Bren habang nang fa-flank si Nats. Si Few, sige guys, sige lang. Sige lang, tatalon lang ako dito. Sige lang. Tapos eventually dumating si Kyle. It's so distracting. Oo. Kuya yung RSG doon, sakit sa mata nun. And luckily, mapapanood pa natin yon. As you can see, sobrang medyo off position din yung ibang miyembro dahil din nakat ng Electro Final Blow. But look at this. Look at how effective Few is here. Is making sure na tumatakbo lagi yung mga miyembro ng RSG. Hindi ka pwedeng tumayo lang. Hindi mo pwedeng tiisin na ngayon yung Demonic Force. Kasi mahapdi na. Built up na itong phobias niya. Yep, in just a bit, we will confirm ano nga ba ang nagpapakunat sa Phobius na to. I mean, given na may brave mind siya, given na lamang siya kay Aqua ng what, 1,000 something gold. At si Kyle TZ naman, grabe, 3K gold ang lamang kay Demon Kite. Wow. Tapos, nakita ko yung huli niyang binuo, can confirm, more damage nga siya ngayon. Naka-Hunter Strike na yan. Ayun. So, hindi kunat. Oy, si Light! Ay, naku po, nahuli si Kuya Light! Nabigyan with the game sense from Super Marco. It's a 4v5 for 35 seconds. Almost securing that Lord now. What's the position gonna be? What's the call gonna be for RSG? Na-pick off TZ. And now Super Marco starting to steal these buffs. I like the final blow palabas. Nats. Alam niya nga, pwede siya mapunish doon kung hindi niya kinumit ang kanyang full kit. Well, na-mention mo na, Carl, can say yes, hindi na nga makakontest ang RSG given na down 1 man sila, down 7k gold. Ano pa ba? Well, number 1 is, in-expect nilang sa loob tayo ng base. Yun na lang. Yun Let's na lang stay in talaga. the base, di tayo dumipensa. Nakakatakot yung pick-off ni Super Marco doon. As in, chinek niya yung bush, kinachika-ching niya si Light. Hindi na naka-lock. Nagulat si Light. Ba't ginawa ni Super Marco to? Parang ganun. Kaya, to be fair, that would happen to me. Same, I would react the same. Kasi, hindi mo dapat ginagawa hindi dapat ginagawa ng gold laner yun eh. Tama. Kasi kung nagka-timingan yun, kung naka-Super Magic Proxy Light, knock up si Super Marco. Magtataka siya, mag-isip siya, should I use my Purify? Kasi kung hindi, patay ako dito. So that's one big resource na pwedeng mawala. So gets ko naman bakit ganun na lang talaga ang response. Ang sharp ng game sense nila. Ang sharp ng game sense nila. And at the same time, RSG Philippines are also responding in a very good manner na hindi sila pwedeng ma-wipe out basta-basta ng AP Bren. Laging may naiiwan. Tama. Kuha lang sila ng as much wave as they can, as much gold and XP para makahabol. And then from there, tanggapin nila yung fact na okay, sa loob tayo ng base na depensa, i-punish natin sila. Ayun na nga. So ito, possibly a pick-off here if hindi nagiging maingat ang RSG. And nasisimulan na ni Ogwen. Lumilipad-lipad si Circle Eagle. Dahil hindi naman naghanap ng possible na entrada para makapag-dash in tandem XP already used up. And there you go. Gamit na din ang Netherrealm ni Aqua. We still have the Lord present pero looks like there are a lot of low HP members para sa AP Bren. Super Marco gonna get taken out doon sa likod. May condemn mula dito kay Kyle TZ pero look at that. Wala na yung gold laner ng AP Bren. Biglang nabawasan yung bawas nila. A very good defense from RSG PH. Nats for Marco. Lord going down. Pwedeng naubos ang lahat ng inhibitor nila pero sabi ng RSG hindi. Maganda ang ating wave clear. Maganda ang ating galawan sa loob ng base. Hindi na kasi mga AP Bren. And they live to see another day. Just like that, it feels like it's gonna be a reset kasi hindi din pwede mas madulmaban itong AP Bren nung wala si Super Marco. Pero look at that, pipilitin pa rin nila. Nice final slash from Few here. Oh, that two-man knock-up! Mula dito kay Light, it slows down a lot of AP Bren members. Pero buhay pa naman sila kay Kapitan Few, but Flap TV hindi nakakayanin pa. Napigilan na din nila ang Demonic Force. And that is looking really good para dito sa RSG Philippines. Napwersa nila pa atras ang 80 Bren members. Sobrang totoo na sinabi mo, Rockhart. Kailangan nila si Super Marco. Kailangan nila ng damage source. Hindi na sapat. Si Few lang. And now, RSGPH, 5-man push sa mid. Mabubuta sa AP Bren. 5v3 and look at that. Kyle TZ trying his very best to clear the minion wave. Pero may naiwan pa rin na tangke. And wala pa rin bumabagsak sa miyembro ng RSG Philippines. Kaya ba nilang i-push ito? Ogwen, he's trying to get into range as well. Looking for a good target. Kyle TZ gonna be able to clear that minion wave. That last tank. Pero meron na namang papasok na bago. Oh, here we go. One more big wave. Oh, oy! Kyle TZ. Nahanap nila sa Eman. Looking for an attack.
pero hindi yun magiging sapat. Napababa nila ng bahagya. Pero looks like dahil din sa base na open dito sa RSG, they will need to back off. That's right. Ang laki ng wave na yon. And again, hindi empowered ang minions ng RSG. Wala silang Lord. And now with all members of AP Bren back on the map, kahit na lumiit ang lead nila, sila pa rin namang una sa eksena. Spicy pa rin yung damage nila once again. As long as present si Super Marco sa labanan. As long as buo sila in maganda ang posisyon. But so far, RSG, magaling sila humanap ng anggulo. Hindi na sapat yung pagiging anggulo ng AP Bren. Kasi nga napansin natin si Few, sure, pwede siya mag-demonic force kahit na magdamag pa. Pero hindi, walang damage yun. Look at Nats, kinakat niya yung mid-wave and lumalaban na ngayon, sinisimula ng AP Bren. Ito na ba ang basa nila? Hinahanap nila right now si Eman. Sabi ni Flap, ito na ba ang go signal to retreat, and looks like they will have to reset all because Eman, yung galaw lang ni Eman, ang solusyon ng RSG Philippines. Nako po, ang base pa ang kalaban niya, KLTZ. Forced to back off here. Okay, kiniklear yung waves. It looks like the fight is breaking down dito naman sa Lord Pit. Babalik tayo at naglilipatan na ang lahat ng kanilang mga bala. Eman buhay na buhay. Double kill para dito sa Brody na nag-aabol na sila. Ang daming flicker na ginamit para habulin ito si Owen. Meron pang immortality pero looks like makakatakas pa for the meantime. Backup coming in from Kyle TZ. It looks good para sa RSG. AP Bren, mabubuhay ba kaya? 3-man defense, 5 ang nandito para sa Raiders. At meron silang waves. Kulang ang AP Bren. Ito na yata! Ito na yata! Ang minion waves, iyon na lang ang iniintay. Walang Lord na magkakaroon dito. And right now, Owen, nagamit na din ang Circling Eagle. Tower lock minions are not present right now. Pero it will be in a few seconds. Meron pa palang Nether Realm. Looks like that's gonna be it! RSG Philippines are gonna win! They drop AP Bren and they are going to the grand final. Ang RSG, ang Raiders International, ang aangat. Sila ang haharap sa Echo in tonight's grand finals. Kita-kita sa muka, sa galaw, sa hiyaw ng team na ito na lumipad sa Malaysia just last year to win MSC. And now they are 1 series away from becoming MPLI champions. Still, GG well played for AP Bren. Kita mo naman, masaya sila basta nakapaglaro sila at naipakita ang kanilang galing. Sila pa rin ay may pusong kampeon. Against all odds, mula sa paggapang muli, mula sa lower bracket, sa pag-ubos ng kanilang mga tunggali, ang Raiders tutuloy sa ating finals kalaban ang mga Orcas. Art, sobrang impactful, sobrang significant na moment na to. Reunion ng RSG. Redemption ng kanilang kupunan. And now they are on their way to a grand finals. Alam mo kung sino ang kaharap nila? Yung binasagan nila ng win streak. Yung binasagan ng win streak? Grabe talaga. This is a series that our friend from Indonesia, from Surabaya, is happy to watch. Kaya kita mo naman, kanina sobrang lamang ng AP Bren, nakabaliktad pa ng RSG. At sobrang saya nila sa isa't isa. Sobrang saya nila. Sobrang thankful nila nakita ko sa mata ng AP Bren. Ang ganda ng laban na yon. You can really tell na they are very happy, genuinely happy for each other. And I would say na that's exactly how we Filipinos do it dito sa ating rehiyon. You know what? Ginawa na rin to ng RSG. Nabanggit ko na ginawa na sa Malaysia. Ang dami nagsabi, yung tunay na grand finals ng MSC, yung grand finals that we all deserve, is yung lower bracket finals nila ng Omega. Parang ganito yung moment na yun. Sana best of 5 to. Kasi ang dami pang pwede pakita ng AP Bren at RSG. I feel like at the same time, napuwersa nila yung isa't isa. Not just in the draft, but also in their gameplay to push the limits and show the whole world kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng pagiging isa sa mga pinakamalakas na MLBB players sa buong mundo. Mala anime ang moment na ito. I could not be happier for RSG and could not be prouder for AP Bren for showing them what they got here and finishing strong at third. We're gonna throw it over to our analyst, Reptar, to talk to us, break down this series. Akala ng lahat at baka akala nga rin ng RSGPH. Guys, GG, nice try. Mukhang mananalo na dito AP Bren.
Pero sabi ng isang Benedetta, sabi ni Nats Entertainment, parang ayaw ko eh. Parang ayaw ko, hanapin ko si Super Marco. Okay, napitas ko si Super Marco. Nice, nag-back yung Bren. Sige, ano naman gawin natin? Sabi ni MVP Light, guys, set upin ko sila. 2-man, 3-man. Ituloy nyo na to. At yun, doon, napaikot ng RSGPH ang laban kontra sa champions ng MPL Philippines, AP Bren. We wish them well and good luck para sa kanila sa M5. But RSGPH, the reunion of the MSC 2022 winning lineup. Napasurpresa nila ang mga defending champions of MPL Philippines. Kailangan muna natin umpisahan sa draft ng AP Bren. The swerve move na ginawa nila kung saan Fovius pinili nila as their last pick. Risky kasi may chance yung lineup ng RSGPH na mag-snowball. Pero yung AP Bren ang nakakuha ng magandang early game. So, for AP Bren, masaya sila. Nasa tempo na sila. At ito yung play na sinasabi natin. If you look up there on your right of your screen, Nas single-handedly finding Super Marco, AP Bren, the rest of them. Even though meron nakadepensa doon. And of course, this set up by Light para matuloy nila. So, of course, going back to the thought, yung lineup kasi ng AP Bren, alam naman natin, Claude is their main source of damage pag tumagal yung laban. Kasi pag tumagal yung laban, wala na masyadong damage mailalabas ang isang Fovius. It's not like something, say, compared to a Faramis. Yes, nakakaasar ang Fovius na yan sa lineup ng RSGPH. Pero habang tumatagal ang laro, dumadami yung items nyo, yung defensive items, and then of course, makakakuha kayo ng second chance from the Netherrealm of the Faramis. With that, kailangan mo na mas malaking burst magic damage. But this is a hybrid Fovius, and of course, kailangan ganito yung build ng Fovius na to. Because your Lancelot, magdadamage yung tip, pero hindi mo yan frontline. Arlot, kailangan meron siyang tulong sa pag-frontline. And sometimes siya pa nga yun tagapag-peel, tinatawag natin, para maprotektahan si Super Marco. Kaya nga, kahit dito yung AP Bren, 3 Purifies, it's a risky lineup. Pero pinagana nga nila in the early to mid. RSGPH, nahanap lang talaga nila yung winning condition. Find Super Marco. Hanapin nyo yung marksman. Once the marksman is down in the mid to the late game, mas maganda ang chance ng RSGPH kasi sobrang magkukulang ng damage ang AP Bren. Again, habang tumatagal ang laban, mas masaya ang RSGPH. Habang hindi pa ganun katagal ang laban, mas masaya ang AP Bren. Kaya nakita natin, lumamang talaga sila. And it really looked like dapat yung push na yun, doon na sila mananalo. But Nats and then eventually Light, sabi nila, we still got this. And the MSC 2022 champions, the Raiders, are back in an international tournament grand finals against the world champions from M4 Echo. Isipin mo, nag-umpisa yung laban na to from a 3-man gang para mahuli ng RSGPH si Flap Teasy doon sa bottom lane. Kala ko ano nakita ko yun, it's, here we go again. Baka biglang maging 2, 3, magsasnowball na naman yung deaths dito ni Flap Teasy kasi mukhang RSGPH. Ito yung gusto nila gawin eh. But, dun sinabi ni Ogwen, boss, hindi mo ba nakalimutan ako ay isang Matilda? And of course, the Matilda and Focus together. Add to that the Lancelot. Kahit na snowball and the high control dito yung lineup ng RSG, with all the purifies of AP Bren at saka yung utility nilalabas dito ng Matilda, yun ang dahilan kung bakit sila ang nakapag-snowball na maaga. Well, hindi naman sa snowball, pero sila yung lumamang talaga dito sa early to the mid-game. And of course, from the side of RSGPH, malikot yung lineup nila, pero mas malikot yung lineup ng AP Bren. Sipin mo, Fovius, Lance, Arlot na nagda-dash-dash with all the vengeance. Yung hinihintay mo yung pagpasok ng Claude with the Blazing Duet, may BMI, yung lumilipad na Matilda. At parang feeling ko nga yung laban na to, mas madalas nakikita natin either hindi natin nakita yung mga heroes o nakalipad sila o nagdadash yung mga heroes. Tingnan mo lang yung mga ability kits ng dalawang teams dito. Ang daming beses na wala sila sa mapa o nagdadash lang sila o lumilipad sila. May invincibility frames, gano'n, tumatalon yung Fovius.
So, mahirap talaga dito para sa, well, both teams, but more specifically for RSGPH kasi yun nga, early on, wala sila masyadong sagot dun sa Phobias. Hinihintay pa nila si Eman, yung kanilang Brody. And of course, bilang sa Phobias, you're not necessarily just staying up in the air para mahanap yung gold laner or yung main carry ng kalaban. Basta mahanap man yung sino madadash, matanggal mo lang sa laban kung sino man madadash. Kasi kung sino man yung habulin dito ni Few, and most of the time it was Naths na mayroong maraming dashes, iwasan yun ng RSGPH kasi pag dumikit sila dun sa Benedetta nila, mas madadamage sila sa Few. So, they split up. And pag mas split up sila, mas masaya dun si Super Marco because now, mas maganda yung chances na pag pumasok siya sa laban, mas makakalculate niya kung ay makokontrol ba ako dito, ay meron naman akong Purify. Oh, mas maganda na Blazing to Wet, lahat kayo matatamaan, pero okay na din. Para kay Super Marco, kung isa lang yung isa o dalawa na medyo separate yung mga huli niya dito because that reduces the chances of him going down. So, at the end of the day, yung lineups ng dalawang teams, na-take lang nila yung mga conditions nila. Number 1, AP Bren, early to mid, really great. Ang ganda ng swerve nila dun sa Phobios, but hindi lang nila natapos yung laban. They have a late game condition, yes, yung Claude, but yung Claude lang. Meanwhile, for RSGPH, alam naman natin, over time, masakit din yung damage ng isang Paramis. You have to respect it. Even though yung utility, mainly hinahabol mo. Meron kang Ghost Bursters ng Paramis, meron kang damage na nilalabas ng Brody. Most importantly, meron kang Marcus to dish out the Decimate para yun yung maging tagalinis ng mga low health heroes ng AP Bren kung man hindi mapatay kagad ng mga miyembro ng RSGPH, mga heroes nila. Congratulations again to RSGPH. And sobrang nostalgic talaga na makita yung lineup na to making it to a grand finals. And the story of Echo kontra sa RSGPH ay magtutuloy na naman. Hindi nyo kalimutan, it's these two teams for how many playoffs now sa MPLBH? 10 and 11 ang nag-eliminate sa RSGPH. 10, 11, and 12. Or at least sabihin natin 11 and 12. Hindi ko maalala 10 eh. Basta alam natin 11 and 12. RSGPH ang nag-eliminate sa kanila sa playoffs ay ang Echo. I think it's been like that for quite some time. So, kung balikan nyo yung history ng MPL Philippines, yung mga nangyari sa past playoffs natin, RSGPH and Echo, parang quiet rivalry yan. There's a rivalry bubbling there. RSGPH ang nag-snap ng win streak ng Echo nung MPL Philippines Season 12 ang naghinto sa mga Orcas from making history for that 13th straight. Wala na sa utak ko yung number. Basta, so many history between RSGPH and Echo. Snapping streaks, stopping them from achieving each other's dreams. Playoffs, eliminations. Tagal na iniisip ng mga tao na ay baka RSG, Echo mag-final sa MPLPH. You didn't get it in MPLPH. Pero ngayon, makita natin in an international tournament in MPLI 2023, it's Echo from the Philippines. RSGPH, obviously, from the Philippines as well. So masaya, tayo lahat Pilipino, of course. Nasabi na kanina na masaya ang gising natin dahil alam naman natin pagkatapos ng araw na to na Pilipinas team ang mag-champion sa MPLI. Ang tanong lang, is it gonna be Echo and RSGPH? Ano pa kaya ang mga picks na kailangan natin tignan? Of course, the Benedetta nila Sanford at saka ngayon Nats kailangan natin tignan. Yung Khalid ni Sanford, we have to watch out for. Matilda, will they let it through? Sino ba makakakuha ng Matilda? Will it be JP? Will it be Light? From the other side in the gold lane, kita natin ang init ng carry ngayon ni Benny Cutie. Kung di ako nagkakamali, undefeated nga ata yung carry ni Benny Cutie in 4 games. And then on the side of RSGPH, nakita naman natin na si Eman ata ang pinakahusay na gumamit ng Beatrix ngayon. Dahil lahat ng mga bahil ng isang Beatrix sobrang sulit para kay Eman. From the sniper to the SMG to the launcher and of course alam naman natin yung shotgun ni Eman. Gamit na gamit at nakita din natin yun kontra sa kung hindi ako nagkakakamali. Si Sino Homeboys. They're one of those teams na naramdaman nila yung shotgun ni Eman. Or both. Actually no, Homeboys na yun. Yeah, Homeboys. Naramdaman nila yung shotgun ni Eman. Mag-comment kayo dyan kung ano pa yung mga heroes na dapat tignan natin at baka lumabas sa laban na to. If it's
going to be feeling nyo? Meron bang bagong hero na hindi pa natin nakikita dito sa MPLI na lumalabas? Again, nakita na natin na si View na nag-cushion na. Baka meron pa mga ibang heroes dyan or ibang strat na tinatago ng dalawang teams na hinihanda nila para sa Grand Finals. You have to watch out for the XP lane matchup. Kung ano man yung pick makakuha dun sa mid. Sino ang mas mabilis na umikot na roamer? Kasi mukhang dalawang teams na to na alam nila early game. Sobrang importante. Pero these two teams have shown that mid to late game, kaya nila makahanap ng opportunity to turn the game around. So, Grand Finals, Echo versus RSGPH. Hinga muna tayo at maghintay dahil mamaya pa ang ating Grand Finals. We'll be back for MPLI 2023. Sosok leader juga ada di dalam tubuh dia, yang mana di background kita susah cari sosok seperti Vin. Ya ini kesempatan yang bagus buat Araki sama gue buat move on lah. Hello panda, semua suka biskuitnya. Biskuitnya enak, isinya lezat, rasa coklat dan strawberry. Hello panda, semua suka biskuitnya. Biskuitnya enak, isinya lezat, rasa coklat dan strawberry. Hello panda, biskuit isi yang enak. Sempet down karena kayak hal yang aku suka itu ternyata orang tua tuh kayak lebih khawatir kali ya. Aku sih lihat mau papa tuh nggak suka, ngapain sih, yang bener-bener aja lah. The Flying Swallow is here to clean up Marshall City. Sosok leader juga ada di dalam tubuh dia, yang mana di background kita susah cari sosok seperti Vin. Ya ini kesempatan yang bagus buat Araki sama gue buat move on lah. Hello panda, semua suka biskuitnya. Biskuitnya enak, isinya lezat, rasa coklat dan strawberry. Hello panda, semua suka biskuitnya. Biskuitnya enak, isinya lezat, rasa coklat dan strawberry. Hello panda, biskuit isi yang enak.
down karena kayak hal yang aku suka itu ternyata orang tua tuh kayak lebih khawatir kali ya. Aku sih lihat malah papa tuh nggak suka, ngapain sih yang bener-bener aja lah. The Flying Swallow is here to clean up Marshall City. Sosok leader juga ada di dalam tubuh dia, yang mana di background kita susah cari sosok seperti Vin. Ya ini kesempatan yang bagus buat Araki sama gue buat move on lah. Hello panda, semua suka biskuitnya. Biskuitnya enak, isinya lezat, rasa coklat dan strawberry. Hello panda, semua suka biskuitnya. Biskuitnya enak, isinya lezat, rasa coklat dan strawberry. Hello panda, biskuit isi yang enak. Sempet down karena kayak hal yang aku suka itu ternyata orang tua tuh kayak lebih khawatir kali ya. Aku sih lihat malah papa tuh nggak suka, ngapain sih yang bener-bener aja lah. The Flying Swallow is here to clean up Marshall City. Sosok leader juga ada di dalam tubuh dia, yang mana di background kita susah cari sosok seperti Vin. Ya ini kesempatan yang bagus buat Araki sama gue buat move on lah. Hello panda, semua suka biskuitnya. Biskuitnya enak, isinya lezat, rasa coklat dan strawberry. Hello panda, semua suka biskuitnya.
down karena kayak hal yang aku suka itu ternyata orang tua tuh kayak lebih khawatir kali ya. Aku sih lihat malah papa tuh nggak suka, ngapain sih yang bener-bener aja lah. The Flying Swallow is here to clean up Marshall City. Sosok leader juga ada di dalam tubuh dia, yang mana di background kita susah cari sosok seperti Vin. Ya ini kesempatan yang bagus buat Araki sama gue buat move on lah. Hello panda, semua suka biskuitnya. Biskuitnya enak, isinya lezat, rasa coklat dan strawberry. Hello panda, semua suka biskuitnya. Biskuitnya enak, isinya lezat, rasa coklat dan strawberry. Hello panda, biskuit isi yang enak. Sempet down karena kayak hal yang aku suka itu ternyata orang tua tuh kayak lebih khawatir kali ya. Aku sih lihat malah papa tuh nggak suka, ngapain sih yang bener-bener aja lah. The Flying Swallow is here to clean up Marshall City. Sosok leader juga ada di dalam tubuh dia, yang mana di background kita susah cari sosok seperti Vin. Ya ini kesempatan yang bagus buat Araki sama gue buat move on lah. Hello panda, semua suka biskuitnya. Biskuitnya enak, isinya lezat, rasa coklat dan strawberry. Hello panda, semua suka biskuitnya.
down karena kayak hal yang aku suka itu ternyata orang tua tuh kayak lebih khawatir kali ya. Aku sih lihat malah papa tuh nggak suka, ngapain sih yang bener-bener aja lah. The Flying Swallow is here to clean up Marshall City. Sosok leader juga ada di dalam tubuh dia, yang mana di background kita susah cari sosok seperti Bin. Ya ini kesempatan yang bagus buat Araki sama gue buat move on lah. Hello panda, semua suka biskuitnya. Biskuitnya enak, isinya lezat, rasa coklat dan strawberry. Hello panda, semua suka biskuitnya. Biskuitnya enak, isinya lezat, rasa coklat dan strawberry. Hello panda, biskuit isi yang enak. Sempet down karena kayak hal yang aku suka itu ternyata orang tua tuh kayak lebih khawatir kali ya. Aku sih lihat malah papa tuh nggak suka, ngapain sih yang bener-bener aja lah. The Flying Swallow is here to clean up Marshall City. Sosok leader juga ada di dalam tubuh dia, yang mana di background kita susah cari sosok seperti Bin. Ya ini kesempatan yang bagus buat Araki sama gue buat move on lah. Hello panda, semua suka biskuitnya. Biskuitnya enak, isinya lezat, rasa coklat dan strawberry. Hello panda, semua suka biskuitnya.
Karena kayak hal yang aku suka itu ternyata orang tua tuh kayak lebih khawatir kali ya. Aku sih lihat mau papa tuh nggak suka, ngapain sih, yang bener-bener aja lah. The Flying Swallow is here to clean up Marshall City. Sosok leader juga ada di dalam tubuh dia, yang mana di pikiran kita susah cari sosok seperti Vin. Ya ini kesempatan yang bagus buat Araki sama gue buat move on lah. Hello panda, semua suka biskuitnya. Biskuitnya enak, isinya lezat, rasa coklat dan strawberry. Hello panda, semua suka biskuitnya. Biskuitnya enak, isinya lezat, rasa coklat dan strawberry. Hello panda, biskuit isi yang enak. Sempet down, karena kayak hal yang aku suka itu ternyata orang tua tuh kayak lebih khawatir kali ya. Aku sih lihat mau papa tuh nggak suka, ngapain sih, yang bener-bener aja lah. The Flying Swallow is here to clean up Marshall City. Sosok leader juga ada di dalam tubuh dia, yang mana di pikiran kita susah cari sosok seperti Vin. Ya ini kesempatan yang bagus buat Araki sama gue buat move on lah. Hello panda, semua suka biskuitnya. Biskuitnya enak, isinya lezat, rasa coklat dan strawberry. Hello panda, semua suka biskuitnya. Biskuitnya enak, isinya lezat,
down karena kayak hal yang aku suka itu ternyata orang tua tuh kayak lebih khawatir kali ya. Aku sih lihat malah papa tuh nggak suka, ngapain sih yang bener-bener aja lah. The Flying Swallow is here to clean up Marshall City. Sosok leader juga ada di dalam tubuh dia, yang mana di background kita susah cari sosok seperti Vin. Ya ini kesempatan yang bagus buat Araki sama gue buat move on lah. Hello panda, semua suka biskuitnya. Biskuitnya enak, isinya lezat, rasa coklat dan strawberry. Hello panda, semua suka biskuitnya. Biskuitnya enak, isinya lezat, rasa coklat dan strawberry. Hello panda, biskuit isi yang enak. Sempet down karena kayak hal yang aku suka itu ternyata orang tua tuh kayak lebih khawatir kali ya. Aku sih lihat malah papa tuh nggak suka, ngapain sih yang bener-bener aja lah. The Flying Swallow is here to clean up Marshall City. Sosok leader juga ada di dalam tubuh dia, yang mana di background kita susah cari sosok seperti Vin. Ya ini kesempatan yang bagus buat Araki sama gue buat move on lah. Hello panda, semua suka biskuitnya. Biskuitnya enak, isinya lezat, rasa coklat dan strawberry. Hello panda, semua suka biskuitnya.
Karena kayak hal yang aku suka itu ternyata orang tua tuh kayak lebih khawatir kali ya. Aku sih lihat malah papa tuh nggak suka, ngapain sih, yang bener-bener aja lah. The Flying Swallow is here to clean up Marshall City. Sosok leader juga ada di dalam tubuh dia, yang mana di pikiran kita susah cari sosok seperti Vin. Ya ini kesempatan yang bagus buat Araki sama gue buat move on lah. Hello panda, semua suka biskuitnya. Biskuitnya enak, isinya lezat, rasa coklat dan strawberry. Hello panda, semua suka biskuitnya. Biskuitnya enak, isinya lezat, rasa coklat dan strawberry. Hello panda, biskuit isi yang enak. Sempet down, karena kayak hal yang aku suka itu ternyata orang tua tuh kayak lebih khawatir kali ya. Aku sih lihat malah papa tuh nggak suka, ngapain sih, yang bener-bener aja lah. The Flying Swallow is here to clean up Marshall City. Sosok leader juga ada di dalam tubuh dia, yang mana di pikiran kita susah cari sosok seperti Vin. Ya ini kesempatan yang bagus buat Araki sama gue buat move on lah. Hello panda, semua suka biskuitnya. Biskuitnya enak, isinya lezat, rasa coklat dan strawberry. Hello panda, semua suka biskuitnya.
down karena kayak hal yang aku suka itu ternyata orang tua tuh kayak lebih khawatir kali ya. Aku sih lihat mau papa tuh nggak suka, ngapain sih yang bener-bener aja lah. The Flying Swallow is here to clean up Marshall City. Sosok leader juga ada di dalam tubuh dia, yang mana di background kita susah cari sosok seperti Vin. Ya ini kesempatan yang bagus buat Araki sama gue buat move on lah. Hello panda, semua suka biskuitnya. Biskuitnya enak, isinya lezat, rasa coklat dan strawberry. Hello panda, semua suka biskuitnya. Biskuitnya enak, isinya lezat, rasa coklat dan strawberry. Hello panda, biskuit isi yang enak. Sempet down karena kayak hal yang aku suka itu ternyata orang tua tuh kayak lebih khawatir kali ya. Aku sih lihat mau papa tuh nggak suka, ngapain sih yang bener-bener aja lah. The Flying Swallow is here to clean up Marshall City. Sosok leader juga ada di dalam tubuh dia, yang mana di background kita susah cari sosok seperti Vin. Ya ini kesempatan yang bagus buat Araki sama gue buat move on lah. Hello panda, semua suka biskuitnya. Biskuitnya enak, isinya lezat, rasa coklat dan strawberry. Hello panda, semua suka biskuitnya. Biskuitnya enak, isinya lezat, rasa coklat dan strawberry. Hello panda, biskuit isi yang enak.
down karena kayak hal yang aku suka itu ternyata orang tua tuh kayak lebih khawatir kali ya. Aku sih lihat mau papa tuh nggak suka, ngapain sih, yang bener-bener aja lah. The Flying Swallow is here to clean up Marshall City. Sosok leader juga ada di dalam tubuh dia, yang mana di pikiran kita susah cari sosok seperti Vin. Ya ini kesempatan yang bagus buat Araki sama gue buat move on lah. Hello panda, semua suka biskuitnya. Biskuitnya enak, isinya lezat, rasa coklat dan strawberry. Hello panda, semua suka biskuitnya. Biskuitnya enak, isinya lezat, rasa coklat dan strawberry. Hello panda, biskuit isi yang enak. Sempet down karena kayak hal yang aku suka itu ternyata orang tua tuh kayak lebih khawatir kali ya. Aku sih lihat mau papa tuh nggak suka, ngapain sih, yang bener-bener aja lah. The Flying Swallow is here to clean up Marshall City. Sosok leader juga ada di dalam tubuh dia, yang mana di pikiran kita susah cari sosok seperti Vin. Ya ini kesempatan yang bagus buat Araki sama gue buat move on lah. Hello panda, semua suka biskuitnya. Biskuitnya enak, isinya lezat, rasa coklat dan strawberry. Hello panda, semua suka biskuitnya.
down karena kayak hal yang aku suka itu ternyata orang tua tuh kayak lebih khawatir kali ya. Aku sih lihat mau papa tuh nggak suka, ngapain sih, yang bener-bener aja lah. The Flying Swallow is here to clean up Marshall City. Sosok leader juga ada di dalam tubuh dia, yang mana di pikiran kita susah cari sosok seperti Vin. Ya ini kesempatan yang bagus buat Araki sama gue buat move on lah. Hello panda, semua suka biskuitnya. Biskuitnya enak, isinya lezat, rasa coklat dan strawberry. Hello panda, semua suka biskuitnya. Biskuitnya enak, isinya lezat, rasa coklat dan strawberry. Hello panda, biskuit isi yang enak. Sempet down karena kayak hal yang aku suka itu ternyata orang tua tuh kayak lebih khawatir kali ya. Aku sih lihat mau papa tuh nggak suka, ngapain sih, yang bener-bener aja lah. The Flying Swallow is here to clean up Marshall City. Sosok leader juga ada di dalam tubuh dia, yang mana di
gentlemen, warriors of the land of dawn, it's now time to brace yourself for the electrifying grand finals of the MPL Invitational 2023. Panggung telah siap dan arena pertempuran pun menanti. Kita akan menyaksikan sejarah baru yang akan terukir dari tim yang beradu. Untuk kali pertama, kita akan menyaksikan bahwa tiada powerhouse dari MPLI yaitu Indonesia yang telah tersingkir. Dan akan seperti apa sejarah baru yang akan terukir. In a fiery competition, both these teams have faced trials, conquered giants, and has etched their names into the world of esports. Malam ini bukan hanya tentang skill, namun kita akan melihat bagaimana semangat dan energi mereka yang akan dipeserahkan, yang akan dicurahkan, yang diberikan untuk pertarungan yang begitu luar biasa. To the fans worldwide, your voices matter. Who are you rooting for in this grand finals of MPLI? Use the hashtag RiseAbove and be part of this history. Dan jangan sampai lupa untuk mendukung semua tim yang kalian sedang dukung. Tulis dengan hashtag dan berikan energi kalian karena energi positif kalian tentu akan kami rasakan. As the clock ticks, the tension mounts, and the virtual arena is about to erupt. Behold the beginning of an odyssey, the grand finals of the MPLI 2023. Bersiaplah dan saksikanlah, inilah dia match penutupan, match puncak dari Grand Final of MPLI 2023. Will the Orcas be echoing in the MPLI arena tonight? Or will RSG Philippines will take their second trophy, international trophy that they want to achieve? We all know that this is a battle between the powerhouses of the Philippines. We have Echo as our M4 World Champions, but we also have RSG Philippines as the MSC 2022 Champions. Kita akan menyaksikan pertarungan yang begitu dahsyatnya dari dua tim yang punya histori dengan sangat banyak mereka terus kehujanan dari trofi yang bergulir di tangan mereka. Dan kita pun tahu bahwa semua fans di seluruh Indonesia bahkan dunia yang sedang menantikan akan seperti apa pertarungan dari kedua tim yang begitu memukau. Perjalanan mereka begitu panjang dari 16 tim yang beradu. Kembali menjadi 8, setelah hari pertama menjadi 8, kembali menjadi 6, dan yang terakhir hari ini kita melihat ada 3 tim yang beradu dan menyisakan 2 tim terbaik di MPLI 2023. We started off with 16 teams from 8 regions, down to the 8, down to 6, down to 3, and now the final 2 from the Philippines. I am sure not just the Indonesian fans here in the MPLI arena is ecstatic, but the Filipinos, the Malaysians, everybody who are watching worldwide are just as ready for our MPLI Grand Finals. Yep, dan ini adalah yang dinantikan pastinya. Semua orang mungkin terkejut bagaimana dua tim ini berperforma. Dari kita lihat grup stage yang begitu hebatnya. Mereka masuk ke dalam upper bracket dan membuktikan diri. Dari Filipina, kita melihat betapa kekuatan mereka. Dan hari ini hanya akan ada satu tim saja yang akan mengangkat piala dari MPLI 2023. Yes, Clara, only one will be champions of MPLI 2023. So for those of you guys who are watching at home, don't forget to use the hashtag RiseAbove on social media and under the comment section of this live stream to let us know who your pick is and why. Yep, and I know everybody is ready to watching to witness the greatest battle of MPLI 2023. This is the grand final. So it is time to see MPLI 2023. It's time to rise above.
All of the struggles have led to this defining moment. Every drop of blood, sweat, and tears is about to pay off. 16 teams, 8 regions, 2 finalists, and 1 trophy. Who will raise the trophy and rise above at MPLI 2023? It's time for the grand finals between Echo versus RSG Philippines. The mid laner from Echo, number 2 top KDA in MPLI 2023, Sanji. And from RSGPH, number 4 top KDA, Aqua. The XP laner from Echo, the player with the most MVPs in MPLI 2023, Sanford! And from RSGPH, the Week 4 MVP in MPLPH, Nat! The gold laner from Echo, the M4 World Championship Finals MVP, Betty QT! And from RSG PH, the MSC 2022 Finals MVP, Eman! The roamer from Echo, number 4 top assist in MPLI 2023, JP! And from RSG, number 1 most assists in MPLI 2023, Light! The jungler, the GOAT, the 2-time world champion, Carl Teasy! From RSG, the regular season MVP and dream team of MPL Malaysia Season 12, Demon Kai! Last but not least, the mastermind of both teams, from Echo, Coach Tic Tac! And from RSGPH, Coach Theo! The journey is nearing its end. Finally, we will be witnessing the birth of a new champion. Who will claim the MPLI throne? Will it belong to Echo or perhaps RSGPH? The answer will soon be revealed in the grand finals of MPLI 2023 as they rise above. Yon! Muli! Dalawang teams na lang ang natitira, and for the first time ever, nababanggit natin before that this is the only team that the PH is yet to dominate. At eto na, kahit anong mangyari. We dominated. We dominated the tournament. MPLI. Saglit lang, ayusin ko lang. Sige, ayusin mo lang. Go lang. Lukuhan ko. Sige, mamaya na lang. Pag naayos na. Tama. Pag okay na, pag okay na. Here we go, Hans. RSG Philippines versus Echo. The thing is, ang masasabi lang natin, PH era is real. Is real. Ang dami nyo pang sinabi buong taon. Wala eh. Wala. Hindi namin tinatablan yan. Sorry. Hindi namin tinatablan Ganun yan. talaga eh. Ganun talaga. It Anong is what gagawin it namin? is. Oh. What are we supposed to do? Anong gagawin namin? Diba, nagsimula tayo na 4 yung teams. Kung pwede lang ilipat dito yung main broadcast, ginawa na namin. But welcome to the Tagalog broadcast of the MPLI Grand Finals. Woo! At magkakaalaman na kung sino ang hihiranging pinakaunang kampeon ng Pilipinas sa MPLI. Kuya Sona, Kuya Hans, sinabi mo 2 curse ang nawala. Correct. Dito.
Ang first curse. Number 1. Yung Invitational, dati akala ng tao, Indo lang yan. Kaya MPL, Indonesia. 4 na beses nag-champion sila. Hindi na. Wala na yun. Tapos na yun. Not anymore. Ano yung pangalawang curse? Ang pangalawa ay hindi pa rin curse ang MPLI sa Pilipinas. Oo. Bakit? Bakit? Echo and RSG, of course, members of MPL Philippines. And kahit ganun pa man, hindi pa rin, bagamat hindi man sila lalaban sa M-World Championship, dahil meron din tayong separate na representatives doon, na Blacklist International and AP Bren, na walang tsansa na magkampiyon dito because it's between the Raiders and the Orcas. Pero kahit ganun pa man, this just goes to show you that the PH era is far from over. Nandito pa rin. Far from over. Sa 4 na tournament na pinanalo to ng Team Indo, yung 4 na teams na yon ay kabilang sa M-Series. Yung 4 na yon na nanalo ng MPLI, na nag-M Series ay natalo ng M Series. So, ibig sabihin, walang magcha-champion dito na kasama sa M Series. Kasi dalawa lang naman representative ng Pinas sa M Series. Correct. Blacklist lang at saka AP Bren. Now, moving forward, antindi ng opening number. So, nakita mo yung opening number, ha? Matindi. Nakita ko meron silang mga hawak na bandila. Grabe, oo. Meron silang, narinig natin si Mirko. Hindi tayo papatalo sa opening number. Hindi tayo magpapatalo. Kahit na medyo matindi talaga yung opening number nung may 5 may 5 sumayaw. Pang matindihan yun. Matindihan. Yung mga naka-esports post. Naka-esports post. Nakita natin yun. But speaking of which, here we go. Introducing, nakita nyo na to way before, and they've managed to get here first sa tulong ng upper bracket. It's Sanford Carl Tizzy, Sanji, JP, and Benny Cutie para sa kupunan ng Echo. And they want to end this year on a high note by being the MPLI champions of 2023. Alam mo ba, Kuya Sona, Ano yan? ang kwento ng Echo ganito. Nagsimula ang taon nila sa Jakarta, tatapusin nila sa Jakarta. Parang nabasa ko na yan. Ganun talaga kasi Parang nabasa ko na final yan. tournament na nila ng taon to eh. Correct. And speaking of final tournament, RSG Philippines also shares the same sentiment with them. Si Demon Kite, si Aqua, si Light, and si Eman. This has been a very long time na si Demon Kite hindi natin siya nakita noong MPL PH Season 12. Pero who would have thought nandito na siya. ang bilis nilang makuha yung chemistry nila right back. Balik. At nandito sila ngayon sa Grand Finals. Kasi Tagalog na rin kasi to eh. Kung baga nung nasa Malaysia siya, kailangan nila magbahasa Malaysia. Or mag-English. So, dito, mas mabilis. Pag sinabi ditong go, ang sasabihin lang, game mo. Bigyan mo. Ra. Ganun lang. Tara. Palag lang. Ganun yung gagawin dito. Ito yan, Kuya Sona. History lang ha. Ang huling pagkikita ng dalawang team na to ay MPL Season 10 pa. Ng semi-lower bracket finals. Parang sobrang layo na pala. Lower bracket pa yon, men. It's been a long time. Qualifiers yun para sa M4. Kailan lang yun? Ayan nga oh. October, November. Okay. October, November lang yun. It's been yung lineup na to like yung lineup na to, tsaka yung nakasama si Demon Kite. Kasama si Demon Kite. Yung matindi nilang matchup, October pa yon or November. Alright. Basta October o November ng 2022 pa, pare. Ay. 2022. Sobrang layo na nun. Sobrang tagal. We're already nearing the end of 2023. And I'm sure na marami talagang na-build up dito ang Echo and RSGPH. Kita nyo ang kanilang match history sa pinakakanan ng inyong mga screens. Meanwhile, stats would say otherwise. Average KDA, medyo hindi naman nagkakalayo. Hero pool towards the side of RSGPH with more games. Pero kung titignan nyo ang stats with the graph, hawak lahat ng yan ng side ng Echo except for the Lord rate. So baka doon mayari ang RSG Philippines or ang Echo pag umabot to ng late game. Sa Kuya Sona, ang RSG, Kuya Hans, galing sila sa pagkapanalo against the MPL Philippines champion. Imagine the boost of moral dito para sa RSG Philippines. MPL champions na yun,
binarag nyo ng ganun? Ang Kinambak nila, pare. Ang Napanood. bigat nun, napanood natin yun. Hindi ko alam kung napanood mo ako kasi di ko Napanood napanood. yun. Yung pinapanood ko nasa kabilang TV kasi. Pero ni-replay mo. Ni-replay ko. Ni-replay mo para lang makita mo ng todo. Oo. And I'm sure like from one moment. Kasi si Renmar kasi Oo. dalawa yung pinapanood. Si Renmar, dalawa yung pinapanood. Nakinood ako dun sa kabila. Oo. Buti na lang natapos na yun. Ayun o. Ito ang sinasabi ko sa'yo. Nung huling beses na magkasama tayo dito, hindi natin siya nakitang ngumiti. May pag-smile na. May pag-smile na ngayon. Oo. Iba ang momentum na hawak ng RSG Philippines ngayon. Kahit nasabihin natin na, of course, they've played a lot more games. Posible fatigue would come in. But again, RSG Philippines, they're a momentum-based team. Pag Momentum is nakita mo real. na panalo or like nakakuha sila ng panalo ng sunod-sunod, then that means that they can go all the way. Oo. However, Echo, on the other hand, parang ano lang sila eh, sitting pretty lang sila eh. Oo. Chillax lang sila, abang-abang sa kung anong pipiliin ng RSG. Parang humihikab pa nga eh. Plus, humihikab pa si Carlito humihikab eh. pa. Plus, natalo rin nila ang RSG nung naglaban sila sa upper bracket ng MPLI mismo. Ng MPLI mismo. Ay, oo nga, yun pala Diba? yung huling pagkikita. Huling pagkikita, Tayo yun ba ang nag-cast pinakahuli. nun? Hindi ko maalala eh. Naisip ko rin eh. Basta. Basta nakita nyo yun. Basta day 3. Day 3, tama. Day 3 naganap yun. Kaya ngayon, eto na. Sabi ni Demon kahit eto na pagbawi ko kay Carlito. At saka ang dami rin ng history nitong dalawan to kasi nung season 10, nung lineup na to, tapos lineup nung ni na Carlito, medyo ang daming mga banters na naganap sa Correct. sa dalawang team na to. Tsaka yung RSG, ano din talaga eh, marami, after ng era ni Demon Kite, marami din talagang nag-compare sa, like for example, si Irad, di ba? Maraming mga naganap na mga analysis, na mga kuro-kurong analysis ng mga Pinoy about sino bang mas matindi. At saka ito lang, Hans, sa lahat ng laban ng Echo, madalas, hirap na hirap sila sa RSG. Madalas madalas. Oo, kasi yan din yung sinabi ni Carl TZ nung nakaraan sa mga interview eh. Ano ba yung sinabi na parang niya sa pag tinatanong siya kung, sabi ni Mara, who do you want to face in the grand final? Ako nyari ako si Mara. Ayan, si ikaw. Carl! Oy! Who do you want to face in the grand finals? So ako na si Carl ngayon. Ikaw na si Carl. Ako po, sa totoo lang, gusto ko maharap RSG po talaga. Wow, so RSG! Opo. Kasi RSG po, parang parehas po sila ng playstyle namin. Wow, yun yung sinabi niya. Ganun yung sinabi. Ganun niya sinabi. Tapos biglang sasabihin ni Mara, okay, you may now take your walk to victory. Yeah. Tapos bababaw na sila. Bababaw na sila. Ano, yun yung nangyari sa interview. Tama. Wala pang MVP nun eh. Wala pa. Di ba tinatanong? yung match MVP. Who do you think is the match MVP? Ayan, Kasi ganun si Mara. Ayun na yun. Pero, wala na yun. Wala tayo dito ngayon. Wala tayo dun ngayon. MPLI kami. Pre, nakikita mo yan. Nakikita mo yun. Bumoboxing si Kuya Aqua, pre. May ritual. May konting ritual. Sa masyado boxing. Sabi niya, kakapanood ko lang dun sa kabila eh. Sabi niya, na-inspire ako eh. Magaya nga yung moves. Na-inspire ako dun. Magaya nga. Pakitaan ko nga. Dito na rin. Championship na to eh. Dito na rin. Championship din to. Championship din to eh. May SDE din to. SDN din kami. Kala nyo kaila may SDE ah. Diba? Papalag din kami dito. Papalag din. Ang bagal pumili ngayon ni na TikTok to. Kasi take your time eh. TikTok on the clock eh. Usually mabilis yan eh. Tama. Usually pick agad yan. Ngayon siguro kino-consider nila. Kumbaga parang iniisip nila. Kasi nakita nila yung laruan ng RSG nung kalaban yung AP Bren. Parang very dynamic. Kailangan nilang masira yung piece by piece, yung composition ng side ng RSG. Kasi kung hindi, kung uulit at uulitin lang nila, baka mayari sila at mahirapan sila. Kasi nakapag-adjust na itong RSG. True. Ayun yung adjustment. Paramis agad, prio pick ng RSG. Correct. Usually, usually kapag si Aqua, damage type mage ang pipiliin yan, Hans. Yung mga barya, minsan may parsa pa yan. Ngayon, sabi, magparamis tayo para sustain. Tapos gusto natin yung pangmatagalang laban. Tsaka pasok din yung paramis dun sa playstyle ni Aqua at some point. Kasi nga, di ba, nabanggit kanina, I think ni Mirko na si Aqua yata ang top 2 KDA sa buong MPLI. Sa buo? Sa buong MPLI. The low-key man. The low-key man. As in, yan. Hindi mo siya hindi mo talaga siya makikita, hindi mo siya mararamdaman. Ayun na. Pero ramdam siya ng kalaban at ayan na. Ayun na, pinilian na ni Emma, ninakaw. Ang tawag dito, activity. Nakaw pick yan. Ayan, Valentina. Yes. Nakaw pick yung 1-1, boy. Favorite kasi ni Benny Cutie yan. At marami nagtatanong,
bakit nga ba yung 1-1? Bakit nga ba yung 1-1? Madalas, parang hindi naman gumagana, pero bakit pinipili? Pag nag-late game kasi, pare, tas paramis pick kayo, yung paramis, masisave niyo yung 1-1, tapos pag nag-late game, ang hirap uli ng 1-1. Yun na nga. Lalo na ako pang matmatindihan yung 1-1. Yun na nga. Kasi Emma na yan eh. Kaya nga, parang kumopya rin kagad ng, kumuha pala ng Valentina kagad itong side ng Echo. Kasi first, of course, merong paramis on the other side. You would want that to have an option. Pangalawa, pag ginamit nila yung Netherrealm, kung sakari na lumipad itong si Eman na gamit itong 1-1, then Sanji could possibly save them. Di ba? Merong posibilidad na maligtas niya yung kanyang kampe. Narinig ko higop Kumbaga mahigop niya yung damage. Di ba? Mahigop niya yung damage. Ito, anong 2 picks? Kuya, pasensya na kayo guys ha. Medyo masaya lang kami ni Hans. Pero matindi ang bearing nitong laban matindi ang bearing na to kasi ang bearing ng laban na to, Hans, history. is history and pride. Kami ang MPLI champions. Anong curse? Walang curse dito. Wala. Blessed kami dito. Walang sumpa. Walang sumpa. Sumpaan lang. Sumpaan lang. Na kami ang bahala. Kami bahala. Sure ball lang. Pinas magcha-champion dito. Pinas magcha-champion. Dami nyo sinabi. Ang tawag dito, good problem. Good problem to. Good problem. Anong pipiliin dito ng RSG? Teka, pwede ba ka pwedeng rec-D? Tira naman ng mic namin. Medyo nawawala-wala eh. Medyo tagilids ba? Tagilids eh. Okay. Since Minotaur ang tinanggal nila dito, missing ang Echo ng here. I'm probably thinking of like a Brody para pressure kagad dun sa 1-1. Ako dito, Bruno. Oo. Bruno, boss. Parang pwede nga ang Bruno, no? Kasi may usong pa, di pa nakaka-pick up dito. Ay, Claude! Dalawa lang yung sinabi natin. C pala, letter C. Letter C. Ayan, okay na. Galing talaga ni Kuya Red. Shoutout kay Kuya Red. Binabati namin ang aming mga directors. Saktong-sakto, pagka-pick ng red side, no? Si Kuya Red. Si Kuya Red na. Claude, pare, ibig sabihin, yung laruan ng Echo, ang gagawin nila dito, ultra late game. Personally, ako lang Kuya Hans, bilang isang marksman na laging binubuhat ang kaibigan kong si Butters. Laging binubuhat. I can see it. Yung Claude, kailangan talaga winvestment ka dyan. Tama. Winvestment. Okay. Kailangan mong i-take your time. Tsaka kailangan hanggat wala kang item, ang prayo mo talaga, hindi ka agad sasama unless sa last hit ka. Unless kaya. Pero pag hindi kaya, ang hirap kumin ngayon sa Claude. Grabe kasi nerf dyan eh. Correct. Nerfed yan talaga eh. Pero tingnan natin, late game, kasi for me, 1-1 ang lamang dyan kapag late game. Uy, ito yung rare moment sana nag-pick up ng ang bilis. Obvious! Ang bilis! Ito yung rare moments na nag-pick up ng Pakito ang side ng Echo. Kasi usually ang ginagawa ng Echo, ang binibigay nila mga heroes kay Sanford is yung mga nagsisimula ng laban. Parang Terizla, Yuzong, ganyan. Yung nag-i-initiate talaga ng todo. But again, ngayon, Pakito siya. So, pwedeng manggaling siya sa likod. Si Pobius. Yung Pobius sa pick up naman ng side ng Pobius yung Echo. Pobius pala yung Echo. RSG yung Pakito. RSG yung Pakito, Quezon. Okay. My bad. Pero tama lang. Siguro nalito ka lang. Pero ang feeling ko, ang gusto mong sabihin nun, si Nats ang Topakits. Si Nats ang sinasabi ni Sona, guys. Basta kailangan magaslaw talaga ng todo. Ito na naman tayo. Ito na naman. Nahihilo na naman ako. Alam mo, Kuya Hans, ano yan? Kanina si Nats ang nagligtas ng buhay ng RSG Tama. Against AP Bren. Ngayon, Topakit siya. Iba talaga hulog ni Nats eh. Iba. Ko, Iba ang gising ni Nats ngayon. Pag nakapagkape talaga si Nats, may talaga eh. May alam mo entertainment factor. Kaya nga siya tinawag na Nats Entertainment. Nats Entertainment really is there para sa side ng RSG. Pero awaiting them are the lone team standing. Kamakailan lang sa upper bracket. Walang curse. Na naunang nakarating sa Grand Finals. Walang iba kundi ang Echo. And they're gonna be facing things off once and for all. Para malaman kung sino ang kampeon. Dahil una palang boxing na agad. Yan. Ginera na kagad dun sa bandang gate. Ginera na kagad. Kasi na to eh. Finals na to eh. Tsaka Nats Pakito plus meron kang Kadya. So ang ibig sabihin yung RSG, nilalaro nila yung laruan ng Echo. Biruin mo yung RSG, kakagaling lang nila sa 25-0. Kagabi. Kagabi ba yun? Kagabi yun. 25-0. Tapos kanina, binarag nila yung MPLPA champions. Binarag nila. Kinambak nila yung Game 3. Kumbaga yung confidence nila ngayon, men, at an all-time high. Ultra confidence ang tawag dyan. Ultra confidence. Like legit, hindi. Kumbaga, confidence na hindi na maipapaliwanag ng siyensya. Tapos yung lineup nila dito, Hans. Pag-iisipin mo mabuti, pick-up type yan. Kasi nga, may Kadya. meron ka pang Martis. Totoo. So napakadami mong option dito
to kill. And yung 1-1, every time na online yung ult niyan, pwede mo sabihin go tayo eh. Correct. The only upside here for the side, okay, nagka-flickeran. Medyo... Pero as I was saying a while ago, si Light and si Demon kahit na magiging crucial dito sa early game ng side ng RSG Philippines. Kasi hindi pa nila maaasahan si Eman in terms of damage. Usually, meron kang Kaja kapag kailangan mo, or usually kapag may Kaja ka, meron kang Brody, Beatrix, o kaya yung carry para mabilis lang talaga masusok up or mabilis mong combo. Kumbaga matatanggal kagad sa mapa. Pero ngayon, Echo knowing that, they're playing very careful. Kumbaga sinasabayan lang nila yung galaw ng RSG as they wait for the turtle na ngayon ay magsuspawn na rin. Ayan na ang laban ni Demon Kite at ni Carlito. It's been a long time. It's been a long time coming after a year of the kung ano man yung mga tournament nila. Tournament na pinag-usapan natin kanina. This is it. Demon Kite coming in at si Sanji makakuha ng turtle. Lalaban pa rin ba ang Echo dito? At ayun yung press shot pero napakaganda ng ultimate na meron. Si Aqua to save his allies. Pero nandun yung counter go ni Sanford. Sanford, 4D. Nahila siya ngayon. Ni Light. Pero makapag-flicker out Sanford. Sabay nanakaw naman yung Netherrealm. Nagkapunuan ng buhay. Wala namatay. Legit na nag-tag of war lang. Tag of war lang, dalawang boss. teams na to, pero ang mahalaga ay ang Echo. Ang unang nakakuha ng turtle ng laban na yun, that gives them enough room to grow at least 113 gold. Hindi man siya ganun kalaki, pero yung shields na nabibigay ng turtle ay mas lalong magbibigay sa kanila ng confidence to go for team fights. Buy a little bit more time para kay Benny Cutie and then unleash ham sa side ng RSG. Ito lang, Hans. Ang hirap mamatay dito. Ang hirap maka-pick up dito agad sa dalawang team na to kasi halos similar yung kanilang lineup. Pero yung Echo yung sumagot dito eh. Yung Echo yung sumagot dahil nga nag-pobyo sila. At kung iisipin mo mabuti, kinounter din nila yung mga dashes. Oo. And medyo nahihirapan talaga sila in some situations. But as of the moment, dito na naman si Eman. Nag-dash in. Papasok itong si Sanford para makalatag naman ng damage output. Eman is on the other side. Okay. Siya mawawala sa pagkakataon na yun. Light tries to go for it as well. Siya ang naipit dito sa pagitan ng iba sa mga member mula sa Echo. And Aqua tries to go as well. Sanji still alive. Aqua protected his teammate habang si Demon Kite nandito sa kabila. Lalaban pa si Demon Kite. Meron ba siyang ultimate dito? Wala. Okay. At umokay na. Salamat sa mga direct natin. Awat na daw. Awat na. 300 ang kalamangan ng Echo at Echo pa yung nagsisimula ng laban, Hans. Oo. Ito maganda na ginagawa ng Echo ngayon. As in, fino-force talaga nila na yung pressure ay maramdaman ni Eman. Kasi alam nila that Eman is gonna be the problem pagdating ng later portions ng ating laro. Kailangan mabigyan ng RSG Philippines ng kaunting assistance yung mga gold laners nila. Kasi parehas yung trajectory niyan eh. Parehas pang gold lane, ay parehas pang late game yan. Na kailangan mong alagaan ng sobra para pagdating ng late game, merong aasahan, merong ang damage output. True, parehas magbibuild ng Wind of Nature. Yun na yun. Correct. Para magkaubusan talaga ng physical. But Aqua, now having the necklace of Durance. Okay, Nats coming in. Left jab, right jab. Pasok ngayon. Sina Demon Kite. Lalaban ba dito? Si Sanford. Lumilipad si Sanford dito with the demonic forces. Sino makakuha ng retribution? Makakuha yun ni Demon Kite. At ngayon, doon, lalaban. Pare ng Echo. Netherrealm. After the Blazing Duet. Nako, kopyahan na to ng mga Netherrealm. Habang buhay pa rin ang kupunan ng Echo. Nandoon sa bandang Kedley. Sino yon? Si Nats ay makukuha dito. Ang Echo. Tatlo ang nawala sa mga Orcas at nilalaban pa rin nila. Tumatakbo na si Carlito. At hindi na siya pagbibigyan pa ni Eman. Eman will take 2 and Nats will take 1. That's a 4 for none. Lamang ang RSG. Ibang klase ang ginawa ni Nats during that moment. As in, hinawi niya. Tinulak niya papunta doon sa magandang pwesto ang iba sa mga members ng Echo. And that gave opportunity para dito kay Eman to unleash the fury, unleash the crossbow of Tang. At ang resulta ay talagang naligwak ang apat na miyembro mula sa Echo at lumamang ng 2.0K aside ng RSG. Hans, sinabi natin kanina, si Nats talagang susi dito ng Ang RSG. susi. Kung pwede mong sabihin franchise player na talaga to eh. Danatski eh. Danatski, At hindi, biruin mo, sinugod niya yung apat, alam niyang cooldown yung mga skills. Pwede pa pala yun. Gulat tayo, kahit tayo nagulat, kahit si Direk nagulat eh. Sabi niya, uy, pwede pala yun. Pwede pala yun. Meron na naman tayo natutunan. Oo. Meron ka na namang natutunan. May bago na naman natutunan o nagpapakito ko. Ibang klase. Grabe yun. Biro, ang sinugod niya, si Sanji. Si Sanji yung una niya sinugod. Tapos hinilera niya kasi lahat eh. Papunta doon sa pwesto na pwedeng makahila si Aqua. Pwedeng makapag-crossbow of Tang itong si Eman. Kaya ngayon, pansin niyo naman, umaatake na naman si Nasi. Ay, grabe! Grabe, parang si Pacquiao. Okay, bumubum-bum-bum. Habang Blazing Duet, yung Netherrealm. Si Freddy Roach. Si Freddy Roach, tumulong, men. Tumulong. Ang tindi naman
naman ni Nuts dito magtopa. Kids, hindi mo pwede ibigay kay Nuts yung mga ganitong XP, men. Yung mga may mga killer instinct. Oo, tsaka yung mga sobrang bilis talagang gumalaw. Rotate from one map or from one lane to another. Yan ang ginagawa ng RSG ngayon na medyo hindi nakakahabol ang side ng Echo kasi yung ano nila, yung composition nila is more on sama-sama talaga na kailangan pagdating ng teamfight, papalag tayo. Pag nakita ni Sanford na nandun yung 1-1, okay, latag. Yun yung lineup ng Echo, no? Teamfight magkakatabi. Teamfight magkakatabi. Actually, hindi yung lineup ng RSG, kaya naman nilaban nila ito. Yun naman yung Divine Judgment. Pero ayun na, hindi mo pero yung 1. Dumadamage pero may Netherrealm na naman. Dito si Sanji, abang si Nats andun sa batang Gedli, boom, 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 boom. Yatap si JP dito ni Aqua. At ngayon, hinahabol si Demon Kite, si Carl T, si binabanatan si Nats. Si Nats makakawala! Nats survive! Welcome to Nats Entertainment! Habang nandun pa rin si Demon Kite maiiwan mag-isa, ilalaban lang to ng side ng Echo. 3K ang kalamangan, 2K para side ng RSG. Then again, it's still Demon Kite. Si Demon Kite ba yun? Yung nakakuha ng turtle? Oo, parang si Demon Kite ulit. Parang si Demon Kite ulit. Kung si Carl man, sige, 2-1. Pero lamang pa rin ang RSG. RSG getting the second turtle of this fight. Pero ang kabayaran nun ay ang buhay nitong si Demon Kite at ng isa pang member. Nats was able to escape in that situation. Pero mabilis naman nakabawi ang RSG with that turret takedown. Posibleng ganun din ang gawin ng Echo down low. Kasi si Aqua lang naman ang kailangan mag-alaga nito. At mukhang makukuha din nila. So, a trade for a trade. Objective na turtle and turret para sa side ng RSG. Pero Echo, ayaw nilang tumigil. Si Benny Cutie, kailangan bumakaway. Ay, grabe. Naku po, kailangan na ng stocks ni Benny Cutie dito. Habulin siya ni Eman. Pero si Nats ang maiiwan. Actually, hindi pala. Si JP ang naiiwan. Oh my G. Ang tindi ni Nats. Dahil pinalo niya si Benny Cutie, nag-force react ngayon yung Echo. And with that, 6-3. 1-0-5 si Nats, 2-0-4 si Aqua. Saka kita mo yun, kumbaga parang ina-anticipate nila yung laban kapag wala si Sanford. Kasi pag ganun yung nangyari, edi wala nang hahabol dun sa Pakito. Wala nang hahabol dun sa 1-1. Si Emma nandun sa banda itaas, nagpa-farm lang talaga. So it's up to Nats to make the necessary play possible. And kapag wala yung Phobius dun, there's literally no counter. Walang hard crowd control sa side ng Echo. Bukod sa final slash nitong si JP na nabaliktad din naman kagad kasi siya yung pinuruhan ng RSG nung pagkakataon na yun. Pinapakitaan tayo ng beautiful MLBB ni Mr. Nats. Pag si Nats pumitik, maglalagitik. Akala ko wala stick. Pag pumitik, wala stick. Sprikitik, wala stick. Nats pumitik. Kung ano man, bahala ka na. Pero kasi parang ganun yung mga pindutan niya eh. Parang sa kanya lang tayo nakakita ng ganyang mga type ng XP eh. Yun na nga eh. Action man eh, hindi mo alam yung gagawin eh. The man of action. The man of action. Okay, Divine Judgment. Sinong tatamaan dito? Si JP. Pero mapagamit kayo ng nako na Netherrealm. Si Sanji, alam na to ng side ng RSG. So kailangan na ba mag-ingat ng Echo? BMI out this time. Si Benny Cutie, ayan na. Yung Demonic Forces, tumatalong-talon ni Sanford. Nilalaban nilang to. Si Eman ngayon ang babanatan nito. May Netherrealm para maligtas si Eman dito. Habang nandun si Sanford, makakapag-out. Si Nats ay nandito na naman, pumipitik. At ngayon, may knock-up. Matatamaan si JP. Sanford volado. Oh, Demon Kite na tumutusok. Double kill para kay Demon Kite. Habang si Carl Tizzy naman makakanako ng Lord. Ilalaman pa rin ito na side ng RSG kapag maniac na si D-Kite. Demon Kite will take all the sweeps and yung efforts ng Echo doon ay nabaliwala dahil sa galawan ng RSG. Legit na Demon time itong si Demon Kite dahil nakakuha siya ng Maniac. As of that moment, it was a beautiful start sana para sa side ng Echo kasi nakomit na nila yung Eman Crossbow of Tang. But the problem is, na-expire din yung Netherrealm na ibinigay sa kanila ni Sanji and therefore, dahil wala silang Netherrealm, walang ultimate yung Valentina para kopyahin itong si Aqua. Aqua still had a Netherrealm to spare. Grabe. And thereon, katiting na lang yung buhay ng dalawa sa members ng Echo. Demon Kite with the double decimation. Sunod pa dun sa ibang dalawa, resulting into a Maniac na 4.7k, 4.8k sa side ng RSG. Alam mo, so Hans, RSG ang pumigil sa streak na gusto sanang gawin ng Echo. Na gawin 12-0 ang kanilang streak. Naalala ko, kinas mo yun. Di ko alam kung ikaw yun, pero basta, kinas ko rin ata yun sa English. Correct. And sinabi ko doon, sabi ko, the streak has been broken. Ganoon ako. Tama. Kasi English eh. Kasi English. At ngayon, sinasabi ng RSG dito, baka pwede mong sabihin ulit. Baka pwede mong sabihin ulit. Kasi 4.7k ang kalamangan namin. Literal, outplay nila ang Echo sa lahat ng banat na gagawin ng Echo. Kumbaga sa boxing,
kumbaga sa boxing, sasapak ng kaliwa, na-dodge, tapos biglang may uppercut pala. Ganun yung ginagawa ng RSG. Mala Ipo Makonotsi. Ipo Makonotsi. Kumbaga, Dempsey roll. Dempsey Yun roll. na lang ang hinihintay nila dito as RSG, stats-wise, they've managed to take all of the turrets bukod sa inhibitors. Kaya naman, very confident sila in roaming around the enemy territory doon mismo sa jungle na kailangan alagaan ng Echo. Habang meron pa silang inhibitors, hindi sila pwedeng magpadalos-dalos. Nakakopya naman itong si Sanji ng kanyang Netherrealm. So that gives him an utmost chance para makabawi at para masustain yung kanyang teamfight. Pero halos 5k na yung lamang ng RSG. So at least that's one full item na lamang ngayon ng mga Raiders. Isipin mo, look at the minimap as always kapag ikaw ang pagkalaban mo ang Raiders kasi si Nats pwedeng mag-come out of nowhere. Hindi naman siya yung type na nagsisplit push eh. Si Nats yung type na biglang may flank pala sa likod na yung pagka-flank biglang sasabog ka na lang kasi nga masakit pala yung damage output niya. Oo. And in addition to what you've mentioned, kita natin ngayon na nandito. Kumbaga, yung Echo magkakasama. Kasi alam nila na yun yung strength nila. Meanwhile, both 1-1 and the Pakito kanina, nagpupush sila ng waves on the top side and the bot side para mas lalo silang lamang once na dumating yung Lord na lalabas in under 15 seconds. So kailangan nilang maalagaan ito. Make sure that the waves are controlled. So ang ginagawa ngayon ni Sanford and itong si Benny Cutie ay nagpupunta sila sa side lanes. However, si Nats kasi yun yung advantage niya against the Phobius. Yes, lamang yung Phobius pagdating sa mga teamfights kasi may 1-1 yung Pakito sa kabila. Pero si Nats, yung Pakito, sobrang lamang niyan pag kailangan mong pupunta ka lang. Parang hindi ka nagdadash. Sino na Divine Judgment? Si JP at hindi na umabot ng Netherlands doon. 4-on-5 situation. Nasa bandalikod si Nats. Kung titignan mo dito ang minimap, 14k ngayon ang Lord. Bumabana na lang si Eman dito. Kung gusto ng stacks habang tumatalon-talon na Sanford. Nako, si Nats binabanatan yung Claude at wala nang magagawa pa. Pero si Carl pa rin ang makakakuha ng Lord. Clutch steal. Pero enough time ba yon para sa side ng Echo para ma-survive ang pwedeng endable moments sa laban na to dahil monster kill na si Demon Kite. Cause tonight we fight, says Demon Kite. 14-3, 5k gold lead at wala na rin yung Lord ng gano'n na lang. Demon Kite says, kuha niyo yung Lord. Ay, sige, so papak pa tayo ng very, very slight Benny Cutie. Naglatag ng Wind of Nature and also using the BMI para makatakas. Pero siya at si JP na lang ang natitira at kailangan nilang ipalag itong sitwasyon na to dahil bagamat wala pa yung Lord, may wave na ang side ng RSG. Gusto na nilang i-go. Ay, go na ata talaga. 1-1 Prio Tower na lang. Outplay is real. RSGPH, crucial divine judgment onto JP. Netherrealm na ninakaw ni Sanji. Di na rin kumana. All in RSG. ML na ML para dito sa MPLI. RSG making the necessary plays possible. And when you think about it, yes, nakuha ng side ng Echo yung Lord. Buti na lang at nakuha nila yon dahil kung hindi, posibleng matapos na ng RSG itong laban na to. So they still have a fighting chance. However, kita natin sa player gold, it's been Eman and Benny Cutie na medyo naalagaan pa ng konti. Meanwhile, si Sanji kumakopy na naman, lumatag na naman. Uy, grabe! Echo Express sila ang naunang dito this time. Netherrealm inactivate na. Sabay naman normal lang si Benny Cutie. Sabay Demon lipad-lipad para kay Sanford. Binabanatan niya lahat. Tignan natin kung may magagawa pa ba ang Echo dito. Nag-out ngayon ng RSG. Biglang Echo pa yung nagpupush. Ano nangyari dito? What is this? Na wala si Light. But Echo, wala silang minion. Isa lang. Can they push this? Hindi tumama yung final slash. Magkukol ang Echo ng back ngayon. That is exactly what they want and they're willing to do. Meron na silang next wave. Nag-conceal na naman para makagamit ng konti. JP, nag-aabang ng tamang angulo pero wala pa siya nung tamang sangka para maluto yung final slash and lead RSGPH to their demise. So RSG, medyo napabakaway ng konti. Meron silang inhibitor pero Echo, nakahanap ng tamang pick-off. Kung sino yung merong kit pang pick-off, yun pa yung nagamitan ng pick-off. Siya yung na-pick-off. Siya yung na-pick-off. Si Light. Si Light nga. And that was so crucial dahil nabigyan ng space ngayon yung Echo para makahinga. Binigyan sila ng room to breathe dito sa next 40 seconds para makapag-set up just in case pwede pa silang lumamang. Kasi all throughout this game, ang laging nakakakuha ng kahalamangan kapag team fight ay RSG na dumedepende din sa kanilang mga positioning. Ngayon, mapipitas ba ulit si Light? Makakakuha kaya ulit ang Echo ng magandang setup. Aqua is now with the Divine Glaive. Ang katina niyan, pare. Divine Glaive plus the purple buff na ibinigay sa kanya ni Demon Kite during that interaction. Di pa namamatay yan.
there is a possibility para sa Echo na mabaliktad ang sitwasyon completely. Number 1, kailangan makuha ni Sanji yung Netherrealm nitong si Aqua na ngayon ay nagpapakita naman sa mapa. Number 2, there has to be a way na mauna sila in terms of pick-off. Kailangan nilang maungusan si Light na meron Divine Judgment. And then number 3, Carl TZ just needs to get the Lord once again. Nakuha na niya ng 2 beses. Ano pa ang isa pa? Naka-steal na siya ng 2 beses. Isa pa daw, sabi ni Carl, kaya ko to, retry. Retry is live, sabi ni Carl. Okay, kinuha na yung Paramis ult. Naka kay Sanji. Hoy, babanatan ba dito? Si ano? Si Nats yata. Si Nats? Okay, uma-out si Nats. Dumidepensa lang muna Sanford. Malefic Roar onto Nats sa paggamit na rin ng sprint. Okay, si Nats. Reset. Reset muna sa 2 team na to. Golden Staff on Eman. For the 1-1. Ayun na. Okay, naku, binabanatan na si Carl. Carlito, naku, hindi na mamaya Brazers Rat! Oh! That was a clear miscom, pero mukhang ilalaban pa rin ata ng Echo to. Dahil naman normal na lang si Benny Q dito sa ng Lord. Habang si Sanford hinahabol, wala siyang pakialam sa nararamdaman ni Eman. Tumatalon pa rin siya. Sanford, 40, blazing duet mula sa bagyo! Benny Cutie! Inaabangan siya ni Nats dito. Nats, uppercut! Ipumako Nachi! Nats, iba na lang minanatan niya. Nag-Winter Dungeon Suppress! And Sanji is down 2-2. Down for the count. Benny survives. Magdedepensa na lang muna si Benny. Nandito si Carl TZ. Puno na ang buhay ni Carl TZ. Hindi ko alam kanina walang buhay yan. Pero nagulat na lang tayo. Puno na ngayon. At ngayon, 16-6. 3v3 situation. 6 ang natitira, 3v3. At nagbaback away ang iba sa mga members ng Echo at nakapwesto ang RSG. Gusto na makabawi ni Demon Kite with this one. Carl TZ nagpakita na rin. Sinasay na papaligiran. Meanwhile, napapagamit na sana ng Appraiser's Wrath pero hindi pa rin pala. May mga immortality. JP, Carl TZ, Aqua, and the rest of the members of RSG na gustong makabawi sa laban na to. They want to go for it as well. Carl TZ, right over here, nasisipat niya yung posibleng puntahan ng Lord. Nababaliw na hindi niya alam. Yung Lord hindi na alam. Sino ba atake ko? Sino ba atake ko sa inyo? Kumbaga, ano ba talaga? What is it? What is it talaga? Ay. Don't me. Sabi ng Lord. Don't at me. Don't at me. Kanina. Don't at me. Kanina pa kayo. Bad beats naman kayo. Pinasay ko lang ni Carl at ni Demon Kite. Wait lang, merong isang ano, parang mishap sa side ng Echo kasi nakakalimutan natin na laging walang isang inhibitor doon sa may bandang itaas. Oo, so kaya napupwersa kagad si Sanford na pumunta doon para mag-assist. So medyo nalilate yung Echo sa team fight and RSG is trying to force this one out. Egos talaga sila doon kasi nga may ano may tsaka may nuts pa doon na itutulak niya lang. Pwedeng normalin niya lang ng isang beses yan eh. Kaya lalamang na sila sa macro, sa mapa. Naku, babanatan si Carl. Ay, kaya ata liparan! Op! Siguro kung ibang player yun, niliparan na yun. Oo, kaso kasi naka-emo eh. Si ano yan eh, si Eman yan eh. Eman yan eh. Hindi naman ako yan eh. Tsaka sa bagay, ikaw pala, the ibang player being ibang player you. yan, ibang player. Bilang ikaw, nakakonceal men. Napigilan si Light. Final sweep, laban na lang daw kay Light. Sabi dito, ng side ng Echo, sabay out para kay Benny Cutie. Okay, nasa likod si 4D. Si Eman ngayon, babanatan niya. Air 4D! Ang ating nakikita. Sabi demonic force si Eman, tumatakbo. Eman, kumikripo. Rock, Devil, rock, Devil, rock. Sabi ni Sanford, laban na lang daw. Sabi ni Benny Cutie, nandito lang siya sa Batangketi. Nabangan siya ni Nats. Habang nandun yung blazing duet, pero na-cancel! Cancelado! Cancel ka, boy! Tinipid talaga yung Divine Judgment. At doon, 4 ang nawala sa Echo. Light with the Divine Judgment to cancel the storm. Oh my goodness! Yung pagpapaulan ng bala naging diferensya para sa side ng Echo at RSG. Sumusugod na rin. Si JP na lang ang natitira. And it is looking over sa final pull. Para dito kay JP ay wala nang magagawa pa as it's RSG na makakakuha ng game number 1. Good mood, good vibes, good everything. RSG. Outplay after outplay. The momentum is real. Sona, para sa RSG. Ibang klase. Parang hindi sila naglaro ng 3 games prior to this matchup. Parang may napanood silang iba pang tournament. Tapos na-inspire sila. Ang tinte. Biruin mo si Nat saka si Aqua, no? That's ata yun eh. Yun na nga eh. And this is what we're talking about, right? The flexibility of Aqua right from the start. Na iniisip natin before na, ay, kailangan killer mage. Kasi kailangan, kasi Aqua siya eh. Tubig siya. The most flexible solvent of kumbaga, all time. Ilalagay mo sa baso, ilalagay mo sa bote, gana siya. Di ba yun? Yun. The most flexible solvent of all time. The most flexible.
Ibang klase ang ipinakita ng RSG against Echo and I can't wait to see kung ano masasabi ni Leo dito. Oras na para ilatag ko ang aking Leo opinions. Sa inyong likod na pala si Leo. And you just witnessed Game 1 in a best of 5. Halatang nag-iinit ang RSGPH after their 2-1 victory over the defending champions of MPL Philippines. AP Bren watching from the sidelines as Echo takes the L. Game 1, napakaganda ng draft ng parehong koponan and I have to say, Echo was trying something new here, alright? Ayon sa aking mga notes, dito sa aking maliit na notebook, ang Echo ang ginawa nila, ang winning image nila, tawag doon, ang AOE turn. Ang area of effect turn. Very reactive ang kanilang draft. While RSGPH, ang ginawa nila, single target collapse. Sila naman ang very proactive. It's clear that in 2 heroes pala, pag tinan mo yung dalawang key hero ng dalawang lineup, alam mo nang yun yung gusto nilang gawin. And at the 7-minute mark, nagmukhang okay sana para sa Echo kasi doon nila nabaliktad. Doon nila nagawang i-split up yung RSGPH. Pero, ano ba yun? Bandang 18-19 minutes, nakakita tayo ng matatawag ko lang na fade-away collapse. Paano mo magagawa yun? Fade-away collapse. Palikod ka, pero binabarag mo yung kalaban. We'll see it in the highlights. It's the first time I've seen something like that in my long career of casting. Sobrang ganda niya. Pwede ko panoorin paulit-ulit. But first, let's award our MVP. Siyempre, si Demon Kite. Sabi ni Manjim, we go fight tonight. Sabi ni Demon Kite. And we took it all the way, all right? 7-1-11. Parati siyang open. Di ba? Kahit kailan, parating may ginagawa si DK. Nagpa-farm, pumapatay, naghahanap ng assist, nagiging wall, nag-act as peel for his teammates. Kasi tinan mo, full tank items, tapos hunter strike lang. Plus the impure rage. Sapat na yan para sa both sustain and damage threat and sweeper threat. Kaya naman sobrang, how do I say, importanteng hero pa rin ni Martis sa metagame na ito. And it's because of this Martis kaya nangyari yung fade away collapse. Hanggang ngayon di ako makaget over. Yun siguro ang best play para sa akin throughout all of MPLI. Gusto ko siyang panoorin paulit-ulit. Gusto ko ipatato yung movement nila sa minimap. Dahil sa moment na yun, hindi ko alam kung mo pwede ilagay doon. Like a sleeve? I don't know. But that fade away collapse, that turn na hindi nagmukhang turn. We'll see here in the early game. It's clear Echo had, a little bit to bring. Pero nung nangyari na kailangan mangyari, kasi nga kapag ganito ang klaseng lineup, AOE turn, kailangan ready kayo. Dapat nakaset up lahat. Ready kayo mag 5v5, ready yung items, ready yung skills. But at that level, wala pa yung mga level 4 ng iba, wala pa yung mga ults. So hindi pa pwede. And that's why RSG took control of the early game. Now here, medyo lumiit yung lead nila. And you have to consider, Carl Dizzy, yung retry niyan, never offline. Kahit natatalo yung teammates niya, merong asim si Carl, meron siyang angas. Sabihin niya, men, ako na, kukunin ko na. And never nagkaroon ng Lord ang RSG up until when it really mattered. And now here, you'll see that close to the final moment, ayan, this is the team fight before the fade away collapse. Yan, actually nakabawi dito ang Echo. Because if you're behind and you're able to turn and you're able to trade like that, talagang lamang ka. And now here's the fade away turn. The whole time nagbaback ang RSG. Pero kinokontrol lang nila, kinakite lang nila ang Echo hanggang dumating si Nats. Tapos lininis nila. And paano lang linis? Decimate. Knockout punch. Full combo ni Nats. And then from there, wala na. Wipeout pagdating sa loob ng base. And that's all she wrote. Kita mo naman, sobrang trinabaho ni Demon kahit yun. Sabi niya, yes, finally. 20 minutes is what it took. 21-6. And you'll see here, 8 turrets to 4. Hirap yung Echo. Hindi naman sekreto yun. Hirap yung Echo. They were down 7K by the end. And it seemed like kaya nila. It seemed like yung pagtatago ni Sanji for that final steal, and then Sanford threatening Eman enough para mag-back si Eman, and hopefully, mas spread out yung RSG. Kasi yung RSG,
gusto rin naman nilang maging all-in. Kasi nga, di ba, single target collapse. Kung hindi ka magkasama and hindi nyo mahanap yung single target at the same time, hindi gagana. So that's why RSGPH here learned over 2 or 3 major team fights, major engagements, na ito yung gustong gawin Echo. Kaya din maaga investment ni Sanford sa Winter Truncheon is because big key part of RSGPH's strat is Eman's 1-1. Na kung makalipad si Eman, habang binubugbog ni Sanford, habang tinetretan with the Demonic Force, cancel it with a Winter Truncheon freeze, and then reposition 5-man AOE turn. Yun ang gusto sanang gawin ng Echo. Pero kinukulang sila sa space, kinukulang sila sa reach, and that's why RSG's fadeaway collapse was more plausible. Look at Nats here, 0 deaths. Aqua as well. These two have been on fire all day. Si Nats at si Aqua. Si Nats, siguro 60-70% of his time on the map, nakihiwalay muna. And then the other 40-30%, saka siya magpa-flank, saka siya lalapit. Kaya din naman ang hirap ng trabaho ng Echo. Because if you're sending your XP laner to take down the gold laner, sinong babantay sa likod? Eh gusto rin ni JP mag-frontline. Gusto rin ni JP mag-final slash. So ang hirap nga naman din take into consideration nun. Ang hirap mag-account for skills and for bodies. Hindi pwedeng mag-man-to-man defense kapag kalaban mo ang RSG sa ganitong klaseng matchup. Looking at the team fight participation, you'll see here that the turns from RSG tells you that story. Diba? Si Nats, medyo away, 60% lang. And then everyone else, 80 to 90. Yun. And then of course, Sanford taking a lot of damage. It's because of the shields that Demonic Force gives you. And then the damage taken. Talaga nga namang Sanford and Carl TZ will really try their best. Hanggang dun lang yun. And of course, Light, at some point, double digits agad ang kanyang assists. That's why he ended at 17 assists. The forgotten one. But he's key, actually. Very key si Light sa pagiging single target lineup ng RSG. That's the story of this game. And if we're gonna see more of this, sana ganito rin kalinis. Sana ganito rin kaganda ka back and forth and ka-fundamentally sound. I hope Echo actually goes more for a Echo Express. Because them playing reactive like this, maganda siya for mechanics. Maganda siya for gaano kaya kagaling ang Echo humanap ng angulo. Pero at the end of the day, they're known for Echo Express, known for highlight plays. So I'm looking for that. We're looking for that speed. We're looking for that decision making, and we're looking for that conviction, yung confidence nila. Nakita natin yung kay Cartesi, nanakaw niya yung mga lords, pero ano pa, we need to see all 5 of them do the same thing para mabuhay ang RSG. Oras yan ulit, Hans and Manji, and that's it for my lay opinions. Maraming salamat, Leo. Opinions. Sa iyong opinions. Leo opinions. But as Leo opinions mentioned a while ago, ang kailangan ng Echo ay Speed lang, speed. May sound, I am speed. Yun ang kailangan nila. Oo. Dahil RSG, Kailangan nakuha nila. nila ang game number 1 and the highlights have been made by both Nats and Aqua. Aqua and At Nats. ibang klase yung naging performance nila. Parang na-inspire talaga sila Na-inspire talaga sila. May nakita akong interview ni Aqua. Oh. Ang sinabi niya dun sa interview, kakakita ko lang as in legit, habang nag-explain si Leo, ang sinabi niya, feeling ko sobrang lakas ko na sa MPLPH. Pero nung napunta ako sa ibang bansa, na-realize ko na ang dami ko pa palang dapat matutunan. Kaya magpapalakas pa ako. And yung form ngayon ng RSG, parang ready to go to the process. Parang process. Trust the process. Trust the process. Tama. Ni Una at ni Bin. Correct. Promoted na promoted kayo dito, Una at Bin dito sa Omni by FWD. Correct. At panoorin nyo na. Scan nyo na ang QR code Scan nyo para na. malaman nyo ang tips and tricks. The road to being a pro. Pro player. Being a pro in the esports industry, it's Yes. all right there. Yes. Maraming salamat sa One Esports at Omni by FWD. Kaya naman panoorin nyo na. Baka Panoorin pa ng iba. Yun na With yun. the process na meron kayo, ma-inspire sa galawan ni Bin at ni Una. Ang masasabi ko dito, Sona, mukhang nag-ready
sa sinabi ni Leo na hinahanap natin speed lang ng Echo. Tingin ko naman, di na try gawin yun ng Echo. Yun nga lang, ready to block ang RSG. Kumbaga na block by James kasi Kumbaga, nila yung Blazing Duet. Yung Blazing Duet na block by James. Na block by James eh. Si ano na kasi yun eh, si Jackson Storm. Si Jackson Storm na yun. Parang mala Jackson Storm na yung galawan ng ano eh, na hindi na kaya ni... Kumbaga pang mabilisan na. Ni Lightning McQueen Pang mabilisan na, hindi na kaya ni Lightning McQueen. Lagpas 193 ang kilometers per hour. Iba na yun. 198 ata si Jackson Storm. Si Jackson Storm. Kulang pa ng 5 kilometers si Lightning. Tsaka si ano nga, di ba? Medyo ano eh. Kaya pinasa niya na yung corona. Pinasa niya kay Cruz. Kay Cruz Ramirez. Cruz Ramirez, tama. Kumbaga, sabi niya, it's your time. It's your time. Pag-alin tulad lang naman. Tama. Kasi blinak talaga. Pero ang hindi mabablock ay ang food trip. Tama. Dahil wala nang iba. Wala na iba pa. Hindi tayo mag-goodbye. Tayo ay mag-hello, Panda! Hello, Panda! Hello, Panda! Sa manino niya! Hello, Panda! Iba yun ha. Iba yung kanta namin. Alam ko naririnig nyo yun. Naririnig nyo rin yun. Pero may version din kami dito. Kaya nga Tagalog broadcast Tagalog broadcast to. Yung naririnig nyo, yan yung ano, Sema Soka Biscuit niya. O, di ba? Hindi nga natin alam kasi yung alam strawberry. na strawberry. Yun Iba yung yun. alam natin. Sa amin, matindi. Hello. Matindi. Iba yung sa amin. Shoutout sa Twice. Hello, Panda. Hello, Panda. Biscuit is young inak. O, di ba? Pwede. Isinyales at rasa coconut strawberry. Hello, Panda. Hey. Hello, Panda. Hey, hello, Panda. Binabati ko ang Hello Panda. Tsaka sa lahat ng mga ones dyan. Na kumakain ng Hello Panda. Shoutout sa inyo. Tsaka lahat ng bunnies. Grabe, mga bunnies. Mga bunnies. Tindi ng bunnies. Bunnies for life. Feeling ko napanood ni Nats eh. Habang Kaya pakiramdam ko rin eh. Habang naglalaro siya. Kahit si Aquaman, gumaganong-ganon sa kanina eh. Habang naglalaro siya, nanonood siya Nanonood siya. Na-inspire siya sa bunnies eh. Oh my God siya. Kasi alam niya ngayon, pinapanood siya ng buong mundo. Kaya pinanood niya rin. Ang mundo. Ang mundo, oo. Diba? Oo. Pinanood niya rin. Pinanood niya rin Tsaka ang parang mundo. ano talaga, no? Yung galaw ni Nats kanina, tsaka ni Aqua, parang... Para silang ano eh. Ano A-game. A-game eh. Para silang, hindi Stockton tumalon yun eh. Hindi eh, oo. Kumbaga, ano ba yun? All in eh. All in 2016 eh. Parang all, men. Alam mo yung all in 2016, yung ano? Ayun o. Yung... Warriors yun eh, all in 2016. 2016, the 73-9. Ay, hindi. 2016 ba yun? Oo, alam ko yun eh. The 73-9 Ano yung Warriors. sa ano? Ano yung sa Cleveland? Hindi ba all in 2016 yung sa Cleveland? Yun ata yung sa Oo, Cleveland. sa Cleveland yung 2016. Sa Cleveland yung all in 2016. Pero yung 73-9 yung ano nun. 73-9 yung Warriors. Yung Warriors, oo. Kaya kasi natalo sila ng Cleveland. Oo. Yun. Pakorek kami kung Cleveland yung all in 2016. Tama, para sa lahat ng mga Cleveland fans dyan. Ano yung motto ng Warriors nun? Strength in numbers. Yun ata yun eh. Yun ata. At yan ang kailangan nila ngayon. Malaman. Strength in numbers. Team fight. Team fight. Actually, yung Echo, feeling ko, ano lang eh, yung Claude, feeling ko, ano eh. Ano talaga ngayon, late game ng Claude, para sa akin, ang hirap eh. Oo. Very conditional. Para na sa akin lang ah. Kumbaga, understandable naman na pinake up nila yun kanina. Oo. Kasi may Farami sa kabila. Diba? Oo. And sobrang kailangan nila ng late game insurance, lalo na may 1-1 din sa side ng RSG. Oo. I think yung hindi lang nila na-anticipate is yung Pakito. Yung na Pakito, merong oo. magna-knock up, merong pipigil dun sa paulan ng bala ni Kuya Benny. Kaya napigilan ng damage output. True. Eto, paramis ulit. Okay, tinanggal na yung paramis. Binan. Tinanggal na yung paramis. Binan yung paramis. Not anymore. Wala na ring Novaria. Okay. Parang labanan na mid lane to eh, no? Ano nga eh. Predrin mo na ata to, demon kite. Oh. Parang it's time eh. Parang Predrin na ulit, ano eh. Nakaw Predrin kasi walang Akay. Oo. Yung RSG. So, pwedeng ubusan niya si What if Carlito. mag-funny sila dito? Funny ni Demon Kite? What if mag-funny lang sila for like the first phase? Kasi usually, nagtatanggal ka ng Akay pag gusto mo mag-funny. Pag gusto mo mag-assassin tsaka makalamang ka dun sa objective. Ibig sabihin, magpipik agad yung Echo dito ng mga Cho. Yun na nga eh. Mga Kaja. So, tingnan natin. Jennifer! May Jennifer pa pala si ano. Si Demon Kite. Pero pwede mapunta kay Light yan. Kay Light pwede mapunta. Nakita ko kanina nag-post si Light at tinatawag si Light na Super Gwyn. Super Gwyn eh, no? Super Gwyn.
Kasi si Gwen Stacy. Oo nga eh. Inaano nila yan eh. Inaano nila, piniplex. Piniplex nila sa roam. Flex pick nila yung Flex Jennifer. roam jungle. Pwede. Ito yung signature 1-1 ni Benny Cutie. Isa same. Malakas talaga 1-1 ngayon, legit. Walang halong biro. Palag-palag talaga kapag, lalo na pag insik yung team eh. Pag insik yung team, madadala yung 1-1 eh. Yes. And I think isa sa mga pwedeng pagtuunan ng side ng Echo ngayon is to prioritize yung pwedeng, kumbaga, tumulong kay Benny Cutie pagdating ng early portions ng laro. Kasi kanina, dun din medyo nag-struggle yung side ng RSG Philippines. Kaya nakabawi yung Echo sa kanila. Sila kasi yung may hawak ng 1-1 kanina. Oo. Ninakaw pa yung Angela na pwedeng, yung sinasabi mo, pwedeng tumulong sa 1-1. Yun na nga. Okay, so Angela Baksam, bilis ng pick nito. Men, Jennifer Post 5 ata to. Mukhang confirmed na Jennifer Post 5. Jennifer Tank to. Napailing na si Sanji. Sabi ni Sanji, nako, parang Jennifer Post. Ano to? So, Angela kalabang ko dito. Angela Coach, ano magandang dito? Coach, ano kaya pwede dito, Coach? Angela Tinanggal yung kalabang kadit ko, ako, Coach, tinanggal din yung paramis natin. Wala na ring nobody. Ano pa ba mga natirang hero? Parsa, lalaban ba natin yung Parsa? Gusto nyo, Matilda muna kayo kung gusto nyo. Pang-save lang sa 1-1. Wala, tanggal na rin yung Matilda eh. Wala na rin pala, Coach. Binarin pala yung Matilda, no? Coach, ang daming nakatanggal, Coach. Coach, pwedeng, Parang Benedetta, iba muna, Coach. Benedetta muna piliin natin. natin. Nakaw, Coach. Sabi ni Sanford, nakawin muna natin, Coach. Sige, Coach, pwede na yan. Okay. At, yung Pakito, binanat. Respect. The respect. I like the respect, bro. Honestly, I like the Pakito ban kasi para walang makamatch dun sa Benedetta in terms of like moving around the map. Kasi yun kanina yung naging lamang ni Nats na yes, may Phobius itong si Sanford na lamang pagdating sa team fights. Pero si Nats kasi, mas nalilimit niya na yung Phobius nandun. Kasi habang nagki-clear pa yung Phobius dun sa gilid ng mapa, siya papunta na dun sa laban. Umaatake, sumusuntok na kagad. Goods na goods. Pwede nga actually mag-Phobius pa dito yung RSG. Yun na nga eh. Ewan ko lang. Yan o, Lilia tinanggal may na. nagpo-Phobius ba sa RSG? Well, pwede naman gamitin ni Nats yun, no? Pwede pa rin gamitin ni Nats yun. Ay, oo, XP, no? Oo, ginamit niya na naman yan before. So, I think it's still possible. Pero, binahan. Hindi niya yun. So, Diba, hindi niya na magagamit. Panis. Diba? Napoporsin na natin yan eh. Nare-realize na natin yan eh. If you just realize what I just realized. Na-realize din ng Echo. Teka, ang dami nating dash parang nga eh. Yung 1-1 may dash, yung Benedetta may daming dash, Andy dash yung parehas Yung Predrin may 1 dash eh. May 1 dash, di lugi tayo sa Phobius, banyo na. Edi tanggalin natin si Dashman. So walang Kadya, yung Baksha, actually yung Baksha, feeling ko pwede pa nga i-flex. Ewan ko lang, hindi bagay kay Nats yan, no? Dapat kay Nats yung mga action J eh. Unfortunately, ginamit niya yan dati nung nag-Aldous ang RSG. Pero yun, hindi na ibabalik ni Nats yung mga ganong pagkakataon. Feeling ko na tong Phobius jungle na to, yung Guinevere ang ultra flex tingin ko dito. Correct. Kasi malay mo, makakita tayo Gwen mid. Kahit nga Gwen XP. Why not Coconut? Diba? Malay pa lang. Malay everyday. Tama. Anong pick ni JP? Feeling ko si JP dito yung mga Cupra. Tankman. Mamaya pa. Abangan pa natin mamaya. Nag-Valentina muna sila. Pag yung isa ditong hero ng RSG may dash, Cupra na to. Pag wala, Pag wala, ano kayang posible? baka Cho. Parang pwede ka Or pang Franco. Cho eh. Oo nga eh. Tama. Cho or Franco. Okay. That's an idea. I think Franco would go very well in this kind of lineup kasi Or Cho. Kasi isa-isa lang yan. Basta mapigilan mo isa eh. Parang ang hirap mag-Franco kasi may knock-up yung Jennifer. Ay, sa bagay. Pag kumagat ka, ang gagawin nun ng Jennifer, space jump, cancel yung kagat mo. So, pwede either Minotaur siya or Show. Nga pala, may Minotaur pa, no? Kaya, nag-Arlot ang kabila. Kulod naman. Uy, nagbaliktad. Okay, so confirmed. Arlot will go into the hands of Nats. And yung Claude na kanina ay nasa side ng Echo, nagpalitan lang talaga, literal. Palitan ang lang. parehas sa teams pagdating sa gold lane. Sabi ni Eman sa seminar kita, Kuya Manjin ha. This is how you do it. Dami mong sinasabi tungkol sa Claude Sige, Seminar Nation. Ayun na, Minotaur nga. Tormino. Alright. Panis. Alright. Let's do it. We're doing it. Anong plano dito? Parang reactive type yung Echo, boss. Parang RSG ata ang ano dito. Sila magsisimula. Magsisimula ng laban. Lalo na may Baksha on the other side na once nakakuha agad ng level 4, then that means it is opportunity, it is a chance for him na maglatag agad ng damage output. So, depende na lang sa timing to. Nahilo Speaking na of ako. timing, Nahilo na ako. At this point,
Wala na tayong enerhiya Sumigaw. Sumuka ka na yata kanina eh. Kanina pa eh. Wala eh. Nakakahilo na eh. Para sa akin, RSG control the tempo of the drop. The early game. Oo, the tempo of the drop. Parang reactive si Econism. Pero tingnan natin. Kasi RSG again will take time because their lineup involves Claude and Jella. Oo. So take time yan. Medyo ano yan. Patience. Patience is a virtue. Patience is key. Patience is key. Meanwhile, para sa side naman ng Echo, it's also the same thing dahil meron silang Benny Cutie na kailangan nilang alagaan. Pero sa Sanford, we're talking about patience? Oo. Hindi. I'm the M4 champion. I'm the M4 champion. And we're talking about patience. Look at Demon Kite. Ayan, grabe talaga si Demon Kite. Boy, si Kuya, ano? Oo, si Kuya JC. JC. Si Kuya JC. Si John Cendrix. Yung Cedric niya, Cendrix eh. Sanford, Polado, binabanatan ni Light, Psycho Ball. Uy, napagamit ng Petri. Kinol na yun, wala ng Petri, gumano na yun. Although fortunately, kasabay ng Petri, yung cooldown, ay bumalik pa si Kuya Sanford. Bumalik pa, grabe. Unli dash kasi yan. Oh, tsaka alam niya kasi na mauunahan niya sa pag-clear ng waves, yung Arlot na ginagamit ngayon ni Nats. Fortunately, yung Sanford naman, magko-cooldown pa yung Petrify bago lumabas yung Turtle. So good siya dyan, good siya dyan. Palag siya dyan. Maganda rin kasi magamit mo kagad yung battle spell mo eh, no? Tama. Hindi yung tinitipid mo sa lane. Oo. Maganda yung pan-trade eh. Yan yung extra skill mo eh. Laban na yan eh. Kasi pag nagamit mo mamaya, edi mas Delix ka. Kasi ubus ka kagad kaysa mag-cooldown, di ba? Oo, mas maganda. Kung baga, ubusin mo na. Yup. Para maipon mo yung cooldown. Anyways, parehas level 4 ang mga junglers na si Carlito at si Demon Kite, si John Cedrix. But look at the early game regen na meron ngayon, pare. Ang kupunan ng RSG. Dahil sa mga emblem na pinili nila. Kunat at regen. Ang kinuha nila dito. Combo yan eh. Brave Smite plus tank talent sa nanggagaling dito sa Guinevere. Pero lalaban niya ito sa Demon Cat dressed as a company. Okay. Light is gonna be the one disengaging. Sanford as well. Lagpas kalahati pa rin ang kanyang buhay. Poke lang ang tawag. Poke lang ang tawag dyan, Hans. Oo nga pala, poke lang. Kuha lang muna yan. Pressure lang. Oo, pressure lang. Dito si Carl. Ayan na sa si bandang likod. Aba, nagkakatusukan. Si Nat, tsaka si Carl nagtusukan. Up, tumusok ulit si Nat. Slide, tusok. Okay, double slide. Nagka-slidean. Nagkakabanatan, pakunatan. Makunat si JP, makunat ang baka. Pero nandito si Light. Si Light, wala pang level 4. Naghihintay, nag-call. Teka lang, wala pang 4. Okay, 4 na ako. Ayan. Palag na tayo. Yan yung call dyan eh. At ayan na. Ito na yun. Meanwhile, nandun naman si Emma nasa may badalikuran. Very cutie. Lumipad pero hindi niya mapapatay at hindi mawawala si Emma in that portion of the map. Pero balik naman tayo dito. May pagkatalon! Ay! Jump Brothers! Sanji! Kahit nag-Jump Brothers dito, ang Echo, sila pa rin ang nakakuha ng kill. Aqua ngayon, Pulado. Masyadong makunat. Meron din palang extra Jump Brothers na gagawin si JP. Yung kaldag technique, dabog ni JP. Ang dabog ni JP. Walang sinasanto. Kailangan natin makita yung replay kasi hindi ako sure kung kailangan makita natin yun. Kasi una, nagsimula yun kasi si Light yung nag-initiate. Pero hindi kasama si JP dun sa na-Violet Requiem. So, nilatag niya agad. Si JP sabi niya, my turn. Kumbaga yun yung showdown, men. Pataasan ng kaldag tong dalawang roamers na to. Hindi ko maalala kung sino yung tumalon. Basta lahat ata tumalon eh. Tumalon sila lahat, men. Kasi may rave dun. May rave eh. Parang rave eh, no? May rave, men. Si Light, may patalon yan. Si JP may patalon. Si Sanji, pwede niya nakawin yung Violet Requiem. Para pag nagpatalon si JP, nag-Violet Requiem din si Sanji, Ultra Rave yun. Ultra Jump Brothers yun. So panibagong version to ng Stockton tumalon. Bagong Stockton to. Bagong Stockton tumalon. Well, technically, hindi naman siya panibago kasi kokopyahin mo lang naman yung Violet Requiem. Ayun na naman. Knock-up is life. Knock-up gaming. Sabi ni Karlsgate, tangin ko na lahat. Kaya nyo na yan. Okay. Lumalaban pa rin ngayon ang Echo. Oy, grabe, Jump Brothers. Ayun nga yung sinasabi natin. Sabi ko sa'yo, lumatag na naman. Aqua is trying to escape in this one. Demon Kite ay medyo nawala. Very cutie. Sumusubok na humabol pero hindi na siya nakahabol pa. Pero it doesn't matter anymore. Echo gets one. And Echo also gets energy shield on the main pero lalaban pa. Laban pa, tuloy pa rin. Masyado makunat yung baka. Yung baka kasama ni Carlito. Grabe, kakasabi lang natin, Hansa, yung combo ng Minotaur at ng
yung ninakaw na skill. Jennifer Violet Requiem. Season 3 pa lang, kinakombo na yan. Tama. Ginawa ng Echo kanina, kakasabi lang natin nangyari. At si Sanji, nag-hold on siya doon sa Violet Requiem. Sabi niya, sige, kala mo ikaw lang meron. Meron din ako niyan. Ang tawag dyan ay textbook. Umpisa pa lang, alam mo na kaagad. Yung Basic combo. Fundamental, ultimate combo, routine todo. And ito na naman yung todo na sinasabi natin. Grabe, Jump Brothers. Siya naman, si JP naman, masyadong makunat ang baka. Na-punish yung baka dito. Blazing the wet out para kay Eman. At lumipad si Benny Cutie, pero 10 bits pa yung damage. Benny Cutie, bapa out na din. As RSG will manage to pick up JP yung combo. Pagka knock up ni Light, doon, Violet Requiem, extra damage. Alright. Okay, Carl, kalaban pa rin. Nuts. And itong si Sanford, medyo kalahati yung buhay nila. So both teams will back away. Hahanap muna ng paraan para makapag-regenerate yung dalawang XP laners before they head into the fight. Dahil alam nila na nasa XP laners ang kanilang mga initiation. Sanford using the Electro Final Blow. Emma nandun sa may badalikuran trying to clear the waves as well. Pero si Light ang kanilang namataan. Sanford goes for it, tries to deal a little bit more damage. Echo, nakapaligid na ng konti. Light, nagamit na rin niya kanya second skill, space jump. Okay. And the rest of the members will go away. Echo tries to go for it. Taunted si Nats ngayon. Nats, nag-aabang. Hinaharangan siya ni Carlito. Nandito si Sanford, humarang na din. Humaharang ang tatlo. Grabe to Mertel tong Echo. Tatlo humaharang. Basta stun nyo, retry ko. Sabi ni Carl, di na kailangan retry. Ibang klase. Ang kita kaagad ng side ng Echo. Hindi nyo na kailangan na mag-retry pa, pero ano naman yung pagtalo na ginawa dito ni Light. And they're gonna bring Carl TZ down. Demon kahit humahabol pa, binabato ng gulong si Sanji, pero dahil sa extra mobility and skill ay makakatakas pa rin siya. Yes, Echo got the turtle, pero RSG nakabawi naman pa unti-unti. Medyo bumabawi si Benny Cutie dito. Makalipad kaya siya. At tinabutan na naman! Tinabutan! Pero si Benny Cutie dito makakawala ba siya? Benny Cutie uma-out. Tinahabol siya ni Demon Kite. Kumakiters lang. Si Benny Cutie, kamuntikan pa siya doon. Wala ata siyang lipad, wala siyang flight to counter Eman na may kasamang Aqua. Pero nandito pa rin si JP. Actually, inaabol pa rin si Benny Cutie. Hindi pa tapos dito ang RSG. Hunting down Benny Cutie. Benny Cutie magiging ligtas. Dahil sa kanyang mga pag-creep walk out, Tiger Face, may iwan si Light. Space jump, migration. Masyadong napalalim si Light doon sa situation na yon, Hans. Grabe, hindi nila tinitigilan talaga si Kuya Benny Cutie. Wala na. Parang hindi nila tinatantanan. Wala na, para silang si Mike, si Kuya Mike. Oo, si Kuya Mike. Si Kuya Mike, hindi ka namin tatantanan, At hindi Benny. natutulog ang balita. Hindi natutunog, laban kami. Ayaw naming makapag-farm ka. Wow. But then again, Echo is holding on to this 2K lead. Yung lineup kasi ng Echo, kumbaga nakapag-adjust sila sa kanina eh. Kanina medyo late game talaga yun eh. Ngayon, pwedeng pumalag ng mid game to. Yung nasa late game situation naman, tingin ko RSG. Oo, una pa lang gera na. Oo. Yan ang ginagawa ni Sanford ngayon na merong 1-0-2. They're doing their very best para maalagaan si Benny Cutie. Exactly what they are doing right now. 0-0. Meron pang inspire. Papalag ng konti. Carl TZ and the rest of the Orcas are here dito sa may bandang ibaba as Benny Cutie successfully raids RSG's bottom lane para makuha yung Torre at the bottom. Grabe, Echo now forcing dito sa bottom lane. Okay, pumasok na yung Angela. Sabay lumipad na dito. Distance si Benny Cutie. Oting Light silang muna. Sabay mga Jump Brothers na naman. Stockton tumalong. Nandito sila Light. Atake ba nila si Benny Cutie? Pero mukhang pupuruan nila. Yung nasa gitna. JP makakapag-flicker out yung baka. The baka is alive, bro. Swallow spot para kay Benny Cutie. At yun si Sanford makakuha pa ng kill. Nasa likod na rin si Carlito with a taunt. At yun na nga, yung counter Violet Requiem. Sanford will punish that. Kahit nag-Violet Requiem si Light, doon lumamang ang mga Orcas. Triple kill para sa isang member ng San Duo. Sanford starting it off. Ginamit niya yung eye for an eye para makatakas sa sandamakmak na skills na binato sa kanila ng RSG. Managing to stay alive as of that moment. At dahil doon, nakahabol pa si Sanji. Nakahabol pa si Carl. And there was nothing that RSG Philippines could do but to stare at Echo as they get this first turtle of the matchup and increase their gold lead. What a play na nanggaling sa mga Orca. One time nanonood ako, Hans, ng TikTok live ni Kuya Dylan, si Kuya Light.
Tama. Tinanong siya doon, boss, meta ba 1-1? Ang sinabi lang, oh guys, parang hirap kalaban ng 1-1. At yun nga yung nangyari. Akala natin mahuli na nila yung 1-1 doon, pero nakalipad si Benny Cutie. Tignan natin ang nangyari dito sa instant replay. Sa wakas ay makikita na natin kung ano ang naganap sa laban na yun. It was a wonderful initiation na nanggaling dito sa kanila kasi lumatag una yung Minowan's Fury na hindi na gaanong pinakita, pero si Sanford pumalag na ng todo. Extra petrify skills sa tatlo. At doon natapos yung boxing dahil most of the members from the side of Echo were already there to dish out, finish up the damage. At maganda ang nilatag ni Kuya Sanford. 3 petrify, hinain niya sa kanyang mga kasama. Sabi ng Echo, kala nyo kanina nung game number 1, kailangan marunong mag-outplay, mag-outwit. Yung laruan namin ganyan din. Ito na tayong hinahanap ni Leo na speed lang gaming sa side ng Echo. Yung Kachaw Gaming. Blazing Duet coming in from Eman. Pero yun nga, 10 bits ba talaga yung Claude? Tingin ko kailangan pa mag-18 minutes eh. And kailangan nila ng isang hero na talagang pipigil kay Sanford at this point. But unfortunately, they don't have that as of the moment. Magmimintes yung final slash. But I guess that's something that Echo is willing to risk. Dahil unti-unti nilang kinakalbo at inuubos yung mga tore ng side ng RSG Philippines dito. Comfortable 8.1k gold lead. Passives of the inhibitors are already committed. At maganda ang kalagayan ng Echo ngayon. Everybody is eating. Kakaldagan ba si Light? Dito, Light, naghahanap ng napakagandang setup, napakagandang space jump, knock-up. Pero ika-cancel niya, Echo. Take muna nila ang purple hands. Ang hirap mahuli ngayon ng Echo. Isipin mo, makunat yung baka. May anti-dash yung Benedetta. Yun na nga. Yung Benny Cutie, yung 1-1, masyadong malikot. Sinong holder mo dito kung ikaw ang RSG? Wala kang main stun. Oh, wala kang main stun eh. I mean, yes, nandyan si Nats, yes, nandyan si Light, pero very calculated ang kailangan mong gawin para makuha talaga yun. It's not gonna come up by chance and hindi rin yun naabot sa point na once na malatag mo sa kanila, it's an instant kill. Kasi for example, kanina ginamitan ng final slash si Sanford. Ginamit niya lang yung dash niya para makatakas and hindi man lang siya nagalusan as of that moment. Tingin ko kailangan pa ng RSG dito ng isa pang feeling ko 2 item pa kay Eman eh. O kumbaga, kung hindi nila madaan sa setup, daanin nila sa patagalan. Patagalan na lang. Last man standing. Meron naman sila nung Baksha, meron naman sila nung Angela. It's a possible chance for them to go, you know, the length, extended team fight dahil meron silang heart guard at iba pa. Kaya niya outplay ang 1-1 kung isipin mo mabuti. No deaths pa si Eman pero no assist din siya eh. Correct. So yung extra farm na meron, hindi niya rin nakukuha. No kills din eh. So, at least no deaths. Then again, it's really hard to kill as they lack damage right now. Oh, okay. Kaya bang banatan ngayon si Sanford? Pero si Sanji may sariling heart guard. Ang galing ni Sanji. Pwede pala yun. Nakopya niya kaagad, men. Yun usually yung counter when you have the Guinevere on the other side. Pero dahil alam na ng Echo na wala ng setup na isa mula sa side ng RSG ay sila ang makakakuha ng pangalawang Lord ng laban na to, leaving RSG Philippines to go back into the base. Another pwede ba yun moment para sa side ng Echo. Sanji with a knockout, Angela ult. Ninakaw niya na yung final slash. Ninakaw niya pa yung heart guard. Pinigilan niya pa. Ito na si Mr. Steel eh. The Man of Steel. The Man of Steel. Oo nga, pero yung Steel, S-T-E-A-L. The Man of Steel. Diba? Pwede mong tawagin defensive player of the game to eh. Oo, stealer. Kasi literal na dinedepensahan niya talaga yung mga kakampi niya. What a steal. Para hindi malatagan ng RSG kung sakali na malagay sila sa alanganin. Kasi nakita naman natin kanina. Oo, tsaka dami niyang ninanakaw na Iba talaga to, kumbaga... mga significant essentials. Essentials. Di ka pwedeng dumaan basta-basta sa kanto dito pag nandyan si Sanji sa game na to. Ayan na. Yayariin ka talaga, parang Snatcher gaming eh. Snatcher ng skill eh. Okay. Final slash siya. Sariling final slash siya na meron ng Echo. Ngayon, pumasok ngayon si Carlito. Mapapanish siya. Meron siya immortality dito. Pero habel pa rin ang Lord. Nakakaliwa muna ang Lord. Mabal na lang si Sanji. Sabay, nandoon na yung Blazing Duet ni Eman. Pinasukan na nung Angela. Pero pulado na si Demon kahit dahil ang sakit na damage. Shoutout! Very cutie! At mukhang pupunta tayo sa game number 3. At doon, bumanat ang Echo ng speed lang. Kachow! Echo Speedrun. Yan ang nakita natin in this game number 2. What a play galing kay Sanford to literally bring Echo to the finish line
taking game 2. At sabi ni Coach Dick, Dalawa pa. We need 2 more to get this championship away from the Raiders. Tingin ko, drop yun eh. Parang akala natin yung RSG nag-control ng drop pero sila pala masyado nag-react. The catch was not enough. The damage was not enough for them to punish the overextensions of Echo. Daming instances na nag-overextend yung Echo pero 10 bits yung damage output nila. I think it really nagmamatter din yung kung early ba ay mag-online na kayo. And it took them a long time para makuha yung damage na gusto nila. Ang in-expect ng RSG ay catch. Ang binigay sa kanila ng Echo ay kachaw. Leo, take it away. Leo opinions lang naman yon, pero hindi ko na-expect na isa sa puso ng Echo para maka 1-1 laban sa RSG PH. Sa likod ako pala si Leo at oras na naman para isa namang segment ng Leo Opinions. And ano ba? Yung RSG kasi, if I could explain their lineup, if I can describe it in one way, and ilalabas ko naman ang aking mahiwagang notebook na maliit. Ewan ko hino-hope nila na mag-overcommit ang Echo. Yun na yun. Looking at the way that they're moving on the map and looking at how siguro past the 4 or 5 minute mark, after maging sobrang aggressive ng Echo, ang ginagawa na lang nila, sige, pabait natin si Eman, tapos kapag Jumi, pasok ka Aqua, and then bawian natin. Parang ganun yung nakikita kong approach ng RSGPH. Kaso nga lang, nabaliktad na. I don't know kung talagang mindset nga to ni Coach Theo or nagkasaktuhan lang in the draft na nagpalit sila ng dynamics. Echo naman ngayon ang super proactive. Echo naman ngayon ang super speed. Ang tawag ko sa lineup na ginawa nila, Clutch Gear Turbo. Doon sa mga pinanganak na dapat nag-aasawa, alam nyo na yun, yung Clutch Gear. Yan, wala na yan ngayon, hindi na inuso ngayon. Pero sa mga nakagets, alam nyo na kung ano yun, di ba? Yun yung parang sasakyan na parang binabato tapos binabangga. Anyways, this MVP here will explain why Clutch Gear Turbo ang tawag sa lineup nila. Benny Cutie, our MVP, is the 1-1, 303. 303. That doesn't explain exactly how fast or why Echo won. It's more in the way you see him play in the highlights. Clutch Gear Turbo. Number 1, clutch. Kasi pag pinanood mo yung galaw na Echo, hindi naman sila sa lubsob gaming. Hindi naman sila, okay, we will pick team fights, we will run you over, dire-diretso lang. Diba? Minsan para silang si Ron Henley tsaka si Pau Chavez. Biglang liko. Minsan bumibiglang liko sila And that's what makes this lineup work. Clutch, gear. Meron silang different speeds. Tingnan mo sa highlights hindi sila parating go lang ng go. Kasi minsan, maganda yung knock-up ni Light. Minsan, kailangan nila mag-trade. Minsan, kailangan nila mag-back para bumawi. And you'll see here in these fights, I think it was the 8-minute mark. Ayan. Ito, kita mo, mababa si JP. Mabibigyan si JP. And then, talagang meron talaga may mga times na kailangan mag-back off So, that's where the gear comes in. Yung turbo is when they say, ito, fight natin. Ito. It's this one right here. Okay, muntik ka si Daddy JP, flicker out. Okay, clutch muna tayo. Okay, gear. Anong gear na to? Tresera, karta, boom, all the way. Bang! And then they confirm their targets. They say, bigyan mo muna si Light. Tapos si Kite. And then, we fight. And then diretso na. So from here, Echo finds a dominant position all the way. And now when you're stuck inside your base, kapag wala ka na magawa and hindi ka makalabas, hindi ka makapag-cross map pressure, part of what makes the Angela so good is already put to waste. Imagine mo yun. Parang bumili ng sports car, pero hindi ka makalabas, hindi ka makarangkada. Diba? You know what traffic is like in the Philippines. So I don't have to explain that. Parang ang may sports car, parating traffic. Yon ang feeling ng isang Angela na nasa loob lang ng base. So looking at the stats now, this is a very fast game. Which is why it makes sense. Echo went fast. Echo picked a lineup that can go fast. That can find the spots that allow for them to go fast. Kumpara mo naman sa RSG na, oo, tama, Demon Kite, back siya is fast. Claude, pwede mag-double lane para bumilis. Light, level 2 pa lang, pwede ka nang numakap ng solid. Pero hindi yun yung speed na useful, hindi yung efficient speed na kailangan. Kaya nga naman,
we go into the concept of efficiency, of speed and efficiency. RSGPH, for them to hit that, medyo dapat lampas 15 minutes, 16 minutes, even with the back and forth. Even with the back and forth. And minsan kailangan nilang bawiin yun sa map. Pero wala silang mapa eh. Because of how Sanford played. In addition to BenQT, I want to give a nod to Sanford. Sanford and the Benedetta, beautiful. Currently, #1 pick niyan in MPLI. And all the other heroes actually are also very high pick rates. Si Sanji lang hindi. Parang Faramis dapat yan eh. Pero, that's what Echo did. Echo decided, bibilisan natin, Echo decided, we need heroes like the Minotaur para fit sa playstyle ni Daddy JP because it's already on record, right? JP, and you'll see it, not just record for media, but also on record for gameplay. Tournaments, panoorin nyo, hindi siya tulad ng dating roamer ng Echo, hindi siya tulad ni Playmaker Yawi na parating pick off. Yun yung hinahanap natin dating Echo Express. Iba na to ngayon. Itong Echo na to, para tong yung tumbler ng Batman Begins. Yung malaking sasakyan na parang, teka lang, ba't parang tangke na yan ah? Pero ang bilis pala. Umaarangkada along Gotham City. Yun man natang Batman fan ako. But look at this now. Here you see, Demon Guy took a lot of damage. And that's where the whole bait comes from. Yung sasakyan ni Aqua sana, si Demon Kite, sasakyan sana ni Aqua, si Eman. Kasi nga, naghahanap sila ng bait, naghahanap sila ng bawi. Maybe hopefully they can overload Echo's clutch. They can overload Echo's decision-making through their CC, through their shields. Pero sobrang galing talaga ng Echo magbasa ng sitwasyon. Sobrang galing ng Echo mag-decide, okay, back muna. Wait, wala pa akong skill. Bang! Pasok. Perfect ang kanilang mix ng battle spells, ng kit. And if there was a hero besides the 1-1 that perfectly explains yung clutch gear turbo style ng Echo, it's Sanford's Benedetta. Yung fact na kaya niyang pumasok, labas when he wants to, deal damage or peel for his team, yun ang rason kung bakit hindi makapalag ang RSG. Yun ang rason kung bakit 13 minutes lang ang larong to. 14 to 11, despite inside the base having some level of comeback. Kasi ang ganda na sisi nila eh, di ba? Meron kang Arlot, meron kang Guinevere, meron ka ring Paksha na kapag sinabi mong dito yung laban, lahat kayo walang regen, dito yung laban, na overload lang talaga ang mga Raiders. So with that said, lay opinions, well, sumunod ang Echo from game 1, kaya ngayon 1-1 na tayo. Whoever in the next game is able to dictate the pace. Kung sino yung una maka-dibs, ako ang reactive. Rather, ako ang proactive. Yon ang mas lamang. So, sino yung comfortable? Pagalingan na humanap kung sino ang in control. Looking at their hero pools real quick. If Nats can get his Pakito. If he can get a Pakito, then that will help. If Pakito is in the hands of Nats, it'll help get the RSG squad back in the lead. For Echo though, #1 already, Sanford of the Vendetta, regardless kung mag-MVP man siya, sobrang laki nun, natulong. And I'd say Faramis, agawin ng Echo ang Faramis. Let's go on over to the stage. Sa MPLI 2023, mga host natin naka-standby, pakinggan natin sila. Hey guys, it's me, Rose, and of course, Clara. And right now, since we're at a 1-1, we're gonna be doing a little bit of an interview with representatives from both Homeboys and Rebellion. Yap, dan kita sembari menunggu dari ketegangan di Grand Final ini, kita akan ngobrol-ngobrol nih bersama dengan perwakilan dari dua region yang sudah tidak bisa melanjutkan perjalanannya di sini dan sudah melawan dua grand finalis kita. Ada dari Homeboys dan juga Rebellion. Hello. Okay, so guys, we currently have Warlord from Homeboys with us, and of course, Chico from Rebellion. Okay, hi guys. Hello. Doing okay? Hello. Okay. So I want to ask Warlord first, because Warlord has fought these two teams, this MPLI. Based on their performance when they fought you guys, who do you think will be the champions of MPLI? I think for champion is Echo. Why? Mungkin karena Echo udah tahu gameplay RSC kayak gimana, makanya di-respect hero-nya. Oh, so Warlord think that Echo will win because
Echo already knew the gameplay of RSG, but dua-duanya tahu nggak sih, sama-sama saling tahu, Warlord? Cuma kalau Eko tuh dia lebih ke banyak strat. Cuma kalau RSG stratnya tuh cuma itu doang. Oh, based on your experience. Yeah. Jadi dari experience-nya Warlord, dia ngelihat kalau dari Echo has a lot of gameplay. And RSG, they can be written easily. That's because according to him, RSG's strats that they put out is technically more or less the same. Meanwhile, Echo has a lot of goods in the bag. All right, from a coaching perspective, who do you think will win this battle between RSG Philippines and Echo? Kalau aku sih beda. Kalau aku sih RSG PH, lebih suka RSG PH. Kenapa? Karena dia itu kalau RSG PH lebih ke kayak hero pick off atau strateginya ke arah yang inisiasi kayak gitu-gitu, dan aku lebih suka yang kayak gitu sih. Jadi lebih pasti, nggak yang kiting atau healer. Oh, so Coach Siko has different opinion. He thought that RSG PH will win this grand final because the gameplay it's really interesting with pick off threat and then aggressive threat. He loved that kind of playstyle. Compared to kiting games, back and forth game, he loved brutality. I think we can see from the games, especially in the lower bracket finals just now, that RSG Philippines gameplay, especially once they start snowballing, it's practically over. Like that game they had against Bren, right? Where, if I'm not mistaken, it was a 15-1. I think that explains his love for their gameplay, right? Ya, bisa jadi. Itu memang terlihat dari history gamenya. Namun, penasaran dari Coach Siko sendiri ngelihat dua tim ini. Waktu itu berarti ngelawan satu tim aja ya, baru ya? Ya, baru lawan Eko aja. Apa sih yang membuat Philippines itu begitu kuat dan bahkan top 3-nya adalah tim dari Filipina? Kayaknya mereka lebih ke ininya sih, disiplinnya sih. Kayak paling berasa lah buat kita gitu. Kayak kapan waktunya buat fight, kapan waktunya mereka nggak mau fight, kayak gitu-gitu tuh kayak mereka bagus lah. So the discipline and then the timing for the fight, and they knew really well how the game will work. So that's the strong point of Philippines team in Coach Chico opinion. All right, Warlord, in your opinion, what makes Philippines very, very different from Indonesian teams or Malaysian teams this tournament? Because you've met both Geek Fam and Blacklist in the group stage, right? And you also met Philippines team in the playoffs. So what makes it really different? Is the different Indo and PS? I think Indo is the mechanic player and PS lebih ke makro. Habis itu kalau PS tuh dia lebih ke disiplin. Kalau Indo mah tabrak-tabrak aja. Oh, for Indonesia, just go, gas aja lah. Nggak ada santai-santainya, tapi kalau for the PAs, they really discipline and then that's the difference. How about Malaysian? Kalau Malaysia, kalau homeboys ya, homeboys tuh tang pelusu. Rusuh. Ya. They really love to fight. Okay, just with Indonesian. Yeah, that's why I think we can see in the games whenever it's a Filipino team that's fighting, the kills on the scoreboard is not really that high, but objectives are being taken. Speaking of objectives, I'm pretty sure everybody's ready to dive into the third game in our grand final series between RSG Philippines and Echo. So with that, let us show it over to our casters to start our game 3 and find out who will be taking this game. Casters, take it away. Maraming salamat sa ating mga host and of course sa ating mga players na nandun for that wonderful interview. Although, meron lang akong isang ita-take note. Ano Kasi yan? sabi ni Warlord, sa PH daw, tayo ay mga macro-skilled players. Sa Indonesia, sila ay mga micro-skilled players. Na pagdating sa micro 1, sila ang Matindi sila. matindi sila. Ayun lang. Sila yun. Respectable yun. Respectable. Respect gets respect. Agree naman ako na action. Meron tayong mga strengths. Merong mga strengths. Kaso, ang problema, parang mas okay ang macro lately. Kasi nga, dalawang PH, ang finals. Teams, ang finals. At kahit na mangyari dito, panalo tayo. Then again, going on a serious note, halos same. On game 1 and game 2, halos nagpakita. Kasi halos similar playstyle ang RSG at Echo. This time, Echo got the upper hand. I think nagkakaroon din kasi ng instances na nagkakalamang sa late, parang early to late game sa draft.
Ako pakiramdam ko, in my perspective, ang nakikita ko dito is kung sino yung mas magaslaw na explainer, Panalo? yun yung nananalo. Oo Kasi nga. tama yung sinabi ni Leo kanina while he was doing his analysis. Na parang biglang lumipat sa side ng Echo yung gaslaw. pagiging proactive ng RSG. So, So, ginagawa nila kanina. So, kailangan proactive ka. Oo, as Active in- lifestyle ka, As in, kumbaga. sobrang active lifestyle ka. Ano lang, healthy living. Healthy living ka lang Healthy dapat. living ang tawag doon. Ako tingin ko, Claude lose games ngayon eh. Lately. Oo nga, no? Oh, 2 games na talo eh. Tingnan natin kung tama ko. Pwede kasing game 3 piliin ulit. Kasi binaban yung Bruno eh. Tama. Pero, kung sakali na may mag-pick ng Claude dito sa dalawang teams na to, hindi sila pwedeng ma-down. Hindi nila pwedeng isipin Na Claude lose games. Claude lose games. Kasi lalaban nila yon. Ba't nila Tama. pipiliin kung hindi ilalaban, Tama, di ba? diba? Ilalaban Palag nila naman yun eh. Gumagana naman at some point. Oo, palag naman yun. Tingin ko, wala lang din catch masyado. Ang catch lang ng RSG kanina yung Jennifer eh. Yun nga yun, catch versus kachao. Paano ba yun? Oo. Diba? Ang hirap nun. So guys, yung banner natin nagbago na. Yan. Yan. Bago yan. Oh, 1-1 yan. 1-1 yan. Sumali na sa aming Discord community. Correct. One Esports Discord. Community. One Discord. Tama. Yun. Ano yung tinuturo ni 1-1? Ano? Yung QR code. Ganun Oh. Ay, hindi pala tinuturo yan. Hawak niya pala yan. Kumbaga Kumbaga, pinapasa niya sa'yo. Oh, tinitira niya sa'yo. Oh, yan, Kasi ganun yan bumanat eh. Ganon. Oh. Ganun oh. QR mo. Hindi, tsaka dapat umaano ka. Puto nga. tiger face. Wow, galing natin. Sali na kayo. Ayan, ginawa na namin. Ginawa namin, Ginawa ha? namin. Kayo rin. Sali na kayo dyan. Kailangan, andun na kayo. Pwede kayo makakuha ng mga news dyan at mga Tama. friends nyo at manalo kayo mag-register ng 4,000 diamonds. 4K. Baka pang ilang skin din makukuha mo sa 4,000. Ito ang gusto kong caught in 4K. Oo. Screenshot nyo na to. Okay. Screenshot nyo na. Meron nang gumawa? Oo, hindi kami namimili ng mananalo, ah. Oo. Gusto lang, disclaimer lang. Disclaimer lang. Inuuto ka lang namin. Clarence. Tama. Screenshot mo na to, Clarence. Inuuto ka lang namin, Brando. Or John. Oo, Inuuto tama. ka lang namin. Screenshot mo na to, message mo yung mga page namin. Sabihin mo, Boss Manjin, mag-register ako para manalo 4,000 diamonds. Pag nanalo ka, bigyan mo kami. Tama. Oo. Pwede mo ilagay yun. Pwede. Alright? Here we go. Eto na yun. Rise above. 1-1. 1-1. 1-1. Ano ang drop dito ngayon? Mukhang 1-1 wins games, kaya 1-1 na Parang score 1-1 wins games ka eh. Feeling ko eh. Pansinin eh. 1-1 wins games, boy eh. Pili ko lang ha. Pero tingnan natin kung ano magiging adjustment ng RSG dito. Okay. Masyado atang hybrid yung picks nila kanina. Kasi ano yun eh, Baksha tsaka Guinevere. Parang ano eh. Medyo kulang sa damage. Kung titignan mo yung skill ng dalawa, parang hindi intact eh. Oo. Kumbaga, parang ano, sa math, cannot be. Cannot be eh. Cannot be. Parang May may remainder. Kung Oo. division, may remainder. may remainder. Kumbaga, ang hirap i-calculate. And in this situation, hindi pwedeng magkaroon ng remainder sa HP. Oo. Kailangan ubos yan. Ubos yan. Ubos ang pantubos. Tama. Dahil kung hindi, meron kasing sustain sa kabila eh. Oo. Di ba? True. Addition yun. True. Dadagdagan ng buhay. True lalo. Binabati ko pala si Coach Teo. Ngayon ko lang siya nakitang naka-jersey. Tama. Kasi lagi siya Lagi siya naka-coat nung Oo, naka-coat, naka-jacket. Okay, Ayun. so ban Kadita, respect yan. Okay. Ban Novaria, ban Paramis, Valentina again open. Okay. Is RSG going for the Valentina this time? Kasi naging main problem nila yon nung kaninang game. Kung hindi nila kunin yung Valentina, kukunin ulit ng Echo yung Fredrin. Oo. Fredrin ulit si Carlito kasi walang kakay. Unless, nakawin nila yung Fredrin ni Carlito. Dalawa lang. Yup. O, walang... Kasi Baksha yung tinanggal din eh. Oo. So, sinasabi ba ng Echo dito na, sige, mag-Fredrin kayo para sa amin Valentina? Or, kukunin ba ng RSG ang Valentina? O, di ba? Panis. Kumbaga nakadepende pa eh. Nakadepende pa kasi yung Faramis wala. And yung Valentina, from what we've seen a while ago, ginagamit siya once na nandyan yung Faramis na nagpresenta naman ng kanyang sarili in like the previous games. Na yun yung crucial moment na naliligtas ni Aqua yung kanyang mga kakampi. Even si Sanji, pag nandyan yung Angela. Actually, may Angela pa nga pala.
Di ba? Bruno Pero muna. Bruno, pipiliin nila. Dami kong sinabi. Pero Bruno muna. Okay lang. Okay lang naman. Uy, Baka dito, Jennifer, yung drop to Matilda. nalipat. Uy, yung mga tropa natin, Oy. sila din yun. Yung nag-cheer ng M4. Ayaw nga sila yun. Welcome back. Welcome back. Welcome back. Yung mga kinakanta niyan, Tagalog eh. Tama. Yan ang Legit. gusto ko sa inyo. Oo, Yan ang gusto ko sa inyo ni OSX. Kumakanta ng Tagalog yung mga tropa natin dyan. You have taught them well. Oo, nakalimutan ko lang yung mga kanta nila pero sure ako ang naaalala nila mga Pamelawan at 8-8. Tama. Pamelawan at 8-8. 8-8. Kung baga dumaan kayo sa digmaan ng mga oras na yun. Oo. By the way, ang dami nating sinabi, mali-mali pala, di ba? Bira lang tayo Bira lang naman eh. Bira lang naman. Ayun, Valentina. Yun ang tumama. So anong pick na dito? Predrin. Ay, hindi. May ano na eh. May Jennifer na eh. May Jennifer May Jennifer na. So parang medyo Delix Predrin. mag-Predrin. Malay mo, Jennifer Boss 5. Ay, hindi, may Matilda. Na eh. Kaya parang Opo, Carlito, Jennifer. Di Minotaur ka na dito kung ikaw si, JP. Para kung burutin ulit. Gusto parang trip mo ba na i-flex yung Matilda sa Pospor? Pospor ni, ni Pospor Sanji. ni Sanji. Parang hindi ko pa nakikita mag-Matilda si... Ako din eh, never ko pa nakikita Sanji si Sanji man na mag-Pospor. Pwede silang siguro kumuha na kagad ng hero dito para kay Benny. Brody. Kasi naka-Bruno Ayun na. Pero Lilia na lang. Dami na naman nating sinabi. Pero mali. Okay lang. Nice try. Dito magbaban ka ngayon ng hero ni Light. Tama. Ni Lighto, Kaja. Pwede iban Kaja dito, boy. Feeling ko Kaja or Cho. Tatanggalin mo yung mga sakit sa ulo sa sa Matilda. Oo. Kahit nga Mino, pwede mo nang tanggalin eh. Pwede rin Mino. Ban yung Mino, no? Kasi, Kaja, di ba? Panis. We're back Back on track. So, baban mo na dito, Brody or Claude. Tama. Kung ikaw si, or Iksha. Tama. Di ba? Tama. Back on track. Eto na yun. Ilabas mo na. Di ba? Alam ko na yan. Ilabas mo na. Napanood ko na. Ngayon, ano to? Sige, Majid. Anong kulang dito sa, hero? Benedetta. Walang pakito. Wag mo nang bibigyan si Nats. O kaya Kupra. Tama. Tanggalin mo na. Pero pili ko, Benedetta na lang. Or Pakito. Pakito. Diba? Panis. Sabi na eh. Tama, ang galing mo Galing natin doon, pre. Panis. Ngayon. Ito na, tapusin na natin. Pwedeng Brody. Or yung, Tormino. Tama. Tormino. Pipili ka lang naman eh. Or magsabi ka lang kahit anong hero, tatama rin yan. Kahit Beatrix, pwede rin. Sabi ka lang kahit anong hero, tatama rin yan. Kahit Claude, medyo Delix. Wag na Claude. Wag na. Sige. Brody na lang. Okay, Tormino. Di ba? Sabi ko lang. Usually, pag natatama ko yan, may mali. Benedict, ninakaw. Ninakaw na lang nila. Man of Steel. Ninakaw na lang nila. So, pinipersa ba nila maglapo o Yuzong? Diba? Anong sabi? Diba, bago pa mag-start? Ano to ngayon? Final. Minotaur. Final? Ay, nga. Ano bang pwede? Kupra ata, Torcho. Parang pwede ang Kupra eh. Or parang pwede rin Minotaur. Nakakaon na lang Minotaur kasi maganda yung Minotaur sa Echo. Labanan na lang sila ng kaldag ni Kuya Carl. Oo. Kasi si Carl lang may hawak eh. Oo, maganda yung Minotaur nga sa Echo. Piling ko nakakaon na lang. Or bala na sila. Oy, Florin! May appear eh. Nag-appear, nakita mo. Okay, sabi Coach Teo. Sabi ni Hans tsaka ni Manjin Minotaur daw, mali sila. Appear tayo. Appear. Sumakit ang ulo ko. Tama. Anong pick ni Benny man? Ay ni JP. Si JP na lang wala. Ay di! Meron na si JP. Si Benny na lang wala. Si Benny na lang pala. Ayun na. Ang dami ko sinabi. Mali-mali pala ako. Nakalimutan ko yung Matilda. Beatrix pa rin. Sorry guys. Tao lang. Sabi nga ni Looney. Tao lang. Tama. Mali bang magkamali ang sang tulad ko? Di ko gusto yung Bea dito, boss. Walang setup. Pero Benny na yan eh. Benny Kung baga na yan tiwala si Coach T kay Benny. Benny, ikaw naman yan eh. Bagyo naman si Benny Bagyo ka naman eh. Bagyo man. Basta rumaraga ka, kaya nating manalasa. Bruno talaga, high pick rate. Yun na nga eh. Biruin mo, first pick Bruno. Tsaka binaban din kasi siya ng mga nakaraang laro, kaya ngayon lang talaga nag-slip. Slip through Kasi yung slip through the crack. Yung 1-1 kasi tinanggal na eh, naayaw na nilang problema, alam nilang wins games eh. Mahirap talaga eh. Mahirap talaga. Tingin ko,
Ganda ng flooring. Correct. Ganda ng flooring. Ang hirap kasi pag may flooring kang kalaban, nakala mo lamang ka na. Yung pala hindi pa. Ultra heal yan eh. Ultra na, super heal pa. Kumbaga, it arrives when you least expect it. Oo, tsaka pipindutin lang yun eh. Yung ult nun, di ba? Pipindutin lang yun. Mali ka na target dun eh. Correct, wala nang kahit ano. Plus, meron pang life dew yan na binibigay. Oo, yung sa ano. isang selected hero lang. The adaptive damage. Pag binigay niyan kay Eman, ang katin niyan sa Ang early. sakit niyan. Bala, ano yan, ang katin ng kahit onti lang yun. Akala mo onti yun. Pag na-add yung onti na yun, nagiging madami. Tama, kaya nga sabi nga ni John Lloyd, kailangan mag-ingat dito. Oh, grabe, dalawa yung Eman. boss. Oh, No, kita nyo naman. kailangan mag-ingat ni Benny, pili ko. Oo, kailangan mag-ingat ni Benny. Sasabayan dito. dyan ni Eman dito ng volley shot eh, ng bola-bola. Pag nagsabayang big ka sila dito, nag-flip top sila, baka... Lamang si Eman dyan. Sa round 1 tsaka sa round 2. Tsaka si Eman, dati siyang football player, alam mo ba yun? Ay, talaga ba? Oo, legit. Totoo? Bago siya nag-pro. Oh? Oo, 2021 yun. Bago siya nag-pro, lumipat siya ng Amihan niya siya nun. Oo. Football player siya. Eh, di ba sa football 11 yun? 11 max ang ba Starting 11, tama. Starting 11. Starting 11. Pero may pwedeng lagpas 11. Hindi na po pwede. Sure Pwede ball lang na yun. bumaba. Oo, sure ball Sure ball na 11 Sure yun. ball na 11. Dati part siya ng 11-man roster ng football. Football talaga laro niyan. Wow. Ngayon, football pa rin kasi gamit niya, Bruno. Tama. Pero ngayon, 5-man na lang. Oo. E-pass na lang ngayon. E-pass Deluxers na lang muna. Oo. And the lineup ng dalawang teams na to na kailangan nating saksihan in just a bit E-pass lang. ay makikita natin later on. Nabanggit kanina ni Manji na medyo delix ang Beatrix para dito sa side ng Echo dahil walang setup. Wala setup eh. Hirap i-land ng ano dyan. Pero Benny na yan eh. Benny pa rin. Hindi naman kailangan ng setup pag si Benny. Siguro Tama. mga basic marksman lang yung may kailangan. Like ako, basic lang ako eh. Oo, di ba? I see Beatrix, I click eh. I see Beatrix, you need Diba? setup eh. You need setup. Kung baga sasabihin mo lang sa teammates mo, pahingi ako ng 4 na dagastan. Sure tong sure tong Jabombits. Sure to. Sure to. Kaso sabi ni Benny, hindi, okay yan. Ang dami mong sinasabi. Manjin, dami mong sinasabi. Hans, Beya ko na to eh. Beya ko naman na yan eh. Beya cutie eh. Wait lang, ano ba yung setup na nasa kabila? At saka meron naman sila setup yung Jennifer. Jennifer. Yung Oo, Jennifer. nga. May Jennifer May pala. Jennifer sila. Carlito Benny pala ang ano dito. Carlito Combination. Benny yung combi. Pero kasi sa RSG, parang tingin kong ganda talaga ng Florin Boy. Di natin expect. Biruin mo yung 4 na hulaan natin, di ba? Yun na nga eh. Usually. Yung Florin, nabigla tayo dun sa Florin. Correct. Daan na yan eh. Basta binaban yan sa rank. Oo. Bad beats yan eh. Parang karamihan kasi ng mga healers, tinatanggal na ngayon ng buong sambayanan eh. Oo, bad beats talaga yung Florin na yan. Bawal ang tama tilts. Tsaka kasi yung bubble ng Florin. Bad beats talaga yan. Pag natamaan ka, pwede pang setup yun eh. Yun na nga. Isa pa yun, no? Yung bubble stun. So at least meron silang crowd control. Kahit 1 segundo lang siya or less, it still helps pagdating ng team fight. Like super crucial niya pa rin. Super crucial, oh. Na kailangan natin pagtuunan ng pansin. Ayun, And you show some... Show some love. Di ba? You have to show some love para sa mga Indonesian fans. Kasi isipin mo, di ba? 2 Filipino teams yung pinapanood nila. Pero punuan pa rin. Punuan yan. Ganon katindi ang fans ng Indonesia. Ng Indonesia. Sasabihin ko sana RRQ kasi naka-RRQ nakita natin. Pero ng Indonesia, support the game. Support ang tunay. Kahit na kumikirot ang kanilang puso na siguro sana rebellion to. Siguro sana Bigetron Alpha to. Baka napakanta sila ng siguro nga ay wala nang natira. Kasi wala na talaga. Pero yung Echo, yung mga kumakanta sa Echo kanina, Indo yun eh. Totoo ba? Oo, Indo yan. Ayaw nga pala, nakwento mo kanina. Tinuruan mo ng mga Pilipino songs. Pinoy Pinoy yung kinakanta nila. Kumbaga, hindi lang nila na-pronounce ng tama. Pero yung lyrics ng kanta nila, Pinoy. Nakalimutan ko lang. Sa kanila galing yung Echo. Sa kanila galing yun. Pero yung version nila, Echo dito sa Pinas, walang like correct lang. Mabilis lang. Echo. Meron sa dulo. Echo. Pagkatapos ng 3 Echo, yun na yung Echo. Meron din pala sa Pinas. Tinuro sa niya ni Mima Darcy. Galing yon sa Indo fans. Sa kanila galing yon. Kaya inadapt na lang sa Pinas. Okay. Kaya
Ako, sana lahat ng teams may gano'n, no? Oo. Lahat ng teams. Kasi sa Indo talaga nanggagaling yung cheer, eh. Yun nga. Oo, yung Echo, kumbaga, inadapt lang nila. Kasi yun na yun, eh. Nandun eh. Wala naman babaguhin pa nila. Na-excite ako, lalo na pag nagpunta dito lahat ng mga teams na kung anong cheer yung maririnig natin. Kasi syempre, ibang klase yun. Maganda, no? Yung RSG kaya, yung RSG ba may cheer? Di ba may drums din sila? Oo, meron sila, meron sila. Gumaganon din yun, eh. Oo, tama. Tapos Hindi ko na maalala yung kanta. ang leader nila ay si Yeah! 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 Oo nga, di ko Basta maalala. sumisigaw sila doon. R to the S to the G. Tapos yun yung yun yung hudyat. Yun yung hudyat. Yun ba yung kinakanta? Tapos mag-cheer na sila. R to the S to the G. Gaganon? GG, RSG. Yun yung naaalala ko. R to the S to the G. Yun ang GG, naaalala ko. RSG, naalala mo? Yun ang naaalala ko. Yung naalala ko, yung AP Bren, bago yun eh. Ang pinalakas. Bren lang malakas. Ang pinalakas. Si ang leader nun? Si Jason, tsaka sila Brent. Si Brent ba yan? Shoutout sa lahat ng ating mga community managers. Yung sa Blacklist ba? Hindi ko na rin maalala yung sa Blacklist eh. Alam ko meron. May drums din yun eh. Oo, meron din sila eh. Yung sa Onyx kaya. Hindi ko na rin maalala. Yung Echo lang yung naalala ko kasi antali eh. Oo. Yung sa Onyx, nung nakaraan, as in parang pang-fiesta yung drums nila. Pero sa Indo, maalala ko sa Onyx, meron sila. Kasi sa Indo, dapat papuntahin natin si Leo at si Renmar dito eh. Sila yung, para alam nila. No? Hindi, alam nila. Yung sa Onyx. Alam nila, oo. Punta sila doon nakaraan eh. Yung sa Onyx, sa Indo, kasi meron niyang, kapag natatalo yung kalaban, meron silang cheer na panic, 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 panic. Tapos nilagay na emote yun. Panic, panic. Sa Onyx, nilagay nila yon. Onyx, Onyx. Pero hindi panic. Kumbaga, Onyx talaga. Offensive siya. Pang offense. Onyx, Onyx. Yan, tama. Onyx. Tama. So, meron silang defensive cheer at offensive cheer. Yung offensive nila is kapag nagpapanik yung kalaban, sasabihin nila, panic, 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 panic. Okay. Gets. Ganun yun. Gets. Para, syempre, kahit isipin mo, hindi nila rinig yan. Kumbaga, mararamdaman nila yung dagundong eh. Dagundong. Meron pa sila, naalala ko kasi, meron silang, hindi ko alam kung Tinagalog or Indonesian yon. Pero ang tono, echo, echo, echo. Tapos yung dulo, echo loud, echo proud. Indonesian song yun. Yun. Tapos sa Onyx, meron pa yung... Sa Onyx may ganun din. Sa Onyx meron ganun din. Ang pinaka naaalala ko nun, yung siya, la, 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 la. Pag Indonesia. Yun. Pag Indonesia, apat na version yun. Apat na version. Go RRQ. Yun yung number 1. Number 1. Ano yung number 2? Number 2 yung Esports Legends. Tama. Esports Legends. Ano yung number 3? Yung number 3, alam ko sa Onyx pero di ko lang maalala. Ano yung number 4? Yung number 4, pag buong bansa, la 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 Indonesia. Yun. Huwag kayong mag-alala, Indonesia. Gagawa rin kami sa Pilipinas. Tama, ito yung version natin. Ano? La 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 Pilipinas. Yan, meron na. Kala nyo kayo lang, ha? So, sa lahat ng mga tao na pupunta ng M5, humanda kayo! binibrief na namin kayo Binibrief na namin kayo sa mga sa mga sing and cheer. Tama, pag hindi kayo napaos, dinaya. Tinatawag na namin ang ating mga ultimate cheerer. Tama. Wala kasi sila nung meron sila cheering pero wala sila nung let's settle this eh. Oo, tama. Let's settle this ang nagdada. Ayan na, hindi niya na natiis. Lumapit na siya. Nag-spawn. Ano yung sa Onyx? Yung kanta na Onyx? Alam mo ba yung kanta na Onyx? Yung la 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 la. Meron ba silang ganon? Something Onyx meron yun eh. Di ba meron silang parang, ganon eh? Let's go Onyx. Ewan ko, di ko alam. Iniisip ko kung ano yun eh. Kasi di ba nandun kayo that one time, tas nakikicheer kayo doon? Sure ako meron silang Miss ka na sa Sorry, wala eh. Wala tayo dyan eh. Andito tayo eh. Gagawin natin. Dito tayo eh. Andito tayo. Ay, ang cute naman ni Hello. Ni ate. Ang cute. Ang cute. Ang saya, no? Yung isa yun si Mi. Madam, ayan. Cutie. Hello. Ano ata siya? Echo ata siya eh. Echo siya. Naka-jacket lang. Naka-jacket lang. Shoutout kay Madam Ka. And of course, sa lahat ng mga fans ng Echo.
na nandyan ngayon. Hinahanap na si Manjin. Hindi ko alam kung... Ikaw din, hinahanap ka doon. Nandun ka rin, ha? Oo nga pala. Pero Cambodia ka, Cambodia. Oo, Cambodia ako. Nandun tayo so, posibleng sa Cambodia tayo hinahanap. Hinahanap. Pero ikaw ang hinahanap dyan. Wala eh. Kailangan natin Hindi ko alam casting kung duties. good problem o bad problem. Ayun! Ito daw, isa Onic. May nag-PM na. La Onic Esports. Okay. Tama. Kompleto na. Complete na natin yung Final Four. 4 version ng Lalalala song. Grabe. Lahat. Lahat ng la. Sa RRQ meron silang specific na pang RRQ lang. Oo, tama. RRQ, dug. RRQ. Yun, yung mayanig talaga yun. Oo. Yun yung kapag gusto nila, payanagin na natin yung kumbaga parang yung stadium. Yun yung let's settle this nila. Gaganon lang sila. Yun yung pang ubusan lahi. Pang ace. Laban na yun. Pang wala na talaga. Nananawagan ako sa lahat. Alam ko, guys, troubleshooting. Tama. Kaya niyo yan. Pero habang troubleshooting, mag-isip na tayo mag-isip ng na kayo ng natin. cheer, legit. Tapos ilagay nyo sa mga page namin. Ang kasali dyan, yung blacklist at saka yung AP Bren. Isipan nyo na ng cheer yung mga fans. Tindihan nyo na. Yung blacklist nun, grabe cheering namin nun. Kumakanta kami, blacklist. Nababaliw sila dun eh. Oo, tama. Sabi na, di ba iba lyrics nun? Tama. Isipin mo. Di ba nilatag dun? Oo. Tapos umayaw kayo ng pamelawan, ng 8-8. Kayo na ang bahala. Ilaban nyo na kasi ako, para sa akin lang, ang pinakamatindi, kumbaga, sa mundo ng MLBB, kung cheering ang pag-uusapan, talo tayo sa Indo. Legit yung cheering nila eh. So, kailangan patunayan natin. Hindi tayo ghouls. Yung cheering natin, kailangan may pep squad pa para doon, kahit walang pep squad talagang, may mga parade pa doon, boy. Correct. May parada pa, habang yung nagpaparada, nag-cheer paulit-ulit. Ang nilamang naman natin sa kanila, wala silang bagsakan. Wala silang hindi pa nila naririnig. Wala silang... Siguro pag sa M5, pag sa M5, maririnig nila yan. Tipid natin yan, tipid. Wala rin silang papaya. Hindi nila kinaya. Kasi ang kwento nun, yung nasa SEA Games, ang tindi nun, men. As in, full support talaga sila. Full support talaga. Iko-comment mo yung suporta ng fans talaga nila. No. Minsan nga, mapapacheer ka na sa kanila. Legit. Kasi yung support nila, pati si Sanford na papacheer na rin. Mapapacheer ka na sa nila, sa... Chillax lang. Chill. Kami nga dito, chillax lang. Lang kami. Di ba? Si Nat, sabi ni Nat, kalma lang kayo May pause May pause di ba? Anyways, mapapacheer ka na sa cheer nila. Correct. Kasi matindi sila mag-cheer. Kaya, tinatawag na natin yung mga kapwa nating Pinoy. Gumawa na kayo. AP Bren, Blacklist. International. Ipaghandaan nyo na yung mga nyo. Correct. Yung Arab Kyo Akira. Kilala natin itong mga to. Nandiyan ba yung Arab Kyo Akira? Oo. Si Luis nandyan. Hindi yan si Doggy. Si Luis yan. Andun siya sa likod. Ay, grabe naman. Andito na, kumbaga, tinitignan na nila yung mga malalakas talaga. Napapanood na nila, kumbaga, i-scout na nila. Scouters. Scouting report. Scout report yan. Scout regiment. Scouting na sila. Tama. Kumbaga, na-realize nila, teka, baka ito yung mga, wala to sa M5, pero malalakas din itong mga to. Ito yung kalaban ng kalaban natin. Oo. Ito yung tumalo. Kumbaga, ito yung mga tumalo sa AP Bren. So, kumbaga, sabi nila, kailangan natin kopyahin yung moves ito. Kasi tinalo nito yung team 2 ng Black, tapos yung AP Bren. Correct. So, kailangan kopyahin natin to. Kailangan tingnan natin to. Para pag lumipad tayo sa Pilipinas, ready tayo. Tama, masanda ka pa sa ready. Oo, ready to fight. Nababaan na si Sanford, sabi ni Sanford. Sabi ni Sanford. Teka lang, guys. Teka lang, yung finger slip ko. Finger slip ko. Bibit. Yan. Ang daming fans mo na ng Echo dun. Oo nga eh. Ang dami rin naka-jacket, men. Oo nga, yung dami Echo skin. Oh! May pag ganun pa. Anong tawag dun sa move na yun? Ano yun eh? The slicing move. Daudil, ano yun eh? Daudil move. Doon kasi nag-originate yun sa, dyan sa Indonesia. Sa Indonesia, Daudil move. Ito si Coach. Ayan si Coach Trevor. Si Coach Trevor. Ang kalahati ng Tagaturo Brothers. Tagaturo Brothers. Si ano yung Tagaturuan eh? Si TikTok. TikTok, Tagaturo. Tsaka si Trevor Tagaturo. Tama. Tagaturo Brothers. Kalma lang may tina-troubleshoot lang guys. Alam niyo na yan, ganun talaga eh. Tama. Kung naghihintay kayo, huwag kayo mag-alala. Naghihintay din kami.
Tama. Pare-pares na naman tayo naghihintay dito. Alam ko may nagko-comment na dyan, sinasabi start na. Kami rin. Tama. Ino-comment din namin yan. Kaya kung di pa kayo kumakain, pwede mamaya na siguro ngayon. Oo, kunin nyo na yung ano. Kunin nyo na muna. Kumuha na kayo ng food trip. Kung di pa kayo nakapagsaing, alam kong gabi-gabi na. Late ka na nagsaing. Late ka na nagsaing. Magsaing ka muna. Oo. Pero dapat nga tapos na yung i-exit. pagkain eh. 9:30 na. Pero kung trip mo naman kumain pa, kumain pa. Halimbawa, at para sa mga kakauwi lang, alam kong Sunday ngayon, pero dun sa mga galing trabaho, Galing welcome. barkada, galing barkada. Galing alis, Galing alis. diba? Oo, tsaka Welcome. isa Sunday family day, yung mga Tama. galing bagong simba. Tama. Kasi family day. Correct. Pauwi pa lang. Oh, welcome back. Welcome back. Relax ka dito kasama the Manjin Enhanced Tama. live show. Live show. Manjin Enhanced tonight. Tonight. Anong gusto nyong topic? Pag-uusapan natin yan. Lahat ng topic. Habang troubleshooting live show. Dapat may ganun eh. Dapat may ganun. Kung nakikinig man yung MPL Philippines, kung may troubleshooting, dapat meron tayong parang biglaang live show. Tama. Dapat nilalapag na yun eh. Oo, lapag nyo na yun Suggestion lang. Suggest nyo na. Kumbaga, anong gusto nyo? Yung pagawaan ba ng cheering? Ganun. Suggest ko talaga sa EP Bren tsaka Blacklist. I-ready na yung cheering squad eh. Kumbaga dapat meron tayong drum and lyre May sa drum labas. Sa and labas lyre pa eh. lang. Boom, dug-dug-dung, gumagano na eh. As in yung mararamdaman nila na, ay, ano to? Yung mahaba, yung top pa naman, pwede pasara yun eh. Oo, Vin, legit. Di ba in-announce yung venue? Oo, in-announce Doon yun na sa eh. may Rizal. In-announce Yung isang na. buong dati, yung Harrison Plaza, yung daan na yun, pwedeng magparada isara doon eh. dun. Pwedeng isara yun, pwede kayo magparada doon. Nga sa Rizal, pwede magparada Oo. mismo. Marami kasing stadium doon. At saka ang daming mga naganap na mga historical matches. Oo, matches doon. May football field, may basketball. Merong swimming. Oo. May baseball pa nga. Baseball. Ito, nagpapa-shoutout yung ano. Anong sabi? Mama ni Coach Teo. Anong sabi ni Coach Teo? Si Madam Mary Grace Ginto. Yan. Hi, Madam. Sana pasabi kay Manjin Enhance. Good luck, pasabi kay Teo. Good luck, Teo. Good luck. Good luck. Madam Mary Grace, good luck po kay Teo. Correct. Tatry namin tanungin kung meron man dyan sa Indonesia na pwedeng sabihin sa kanya directly. Tama. Kasi hindi po namin siya kasama, pero good luck po. Good luck. Good luck sa RST. 1-1. 1-1 is the score. 1-1 is the score. 1-1 is... Grabe yung support ni Madam Mary Grace. Oo, no. Ibang klase. Full support at nanonood dito. Shout out kay Madam Mary Grace at kay Ginto pala yung apelido ni Teo. Tama. Coach Teo. Ibang klase. At nandito siya ngayon. Kalma lang kayo. Victory. Oo. At kalma lang kayo. Kung naghihintay kayo. Oo. Diba? Ano sabi? Ano yung sabi mo? Kalma lang kayo. Kalma lang kayo dahil kalmado. Kalmado din kami. Tama. Ito na, guys, saglit Sige, lang. wait lang, Promote lang namin yung mga page namin, At Tama, Hans Galleria. At Manjit Maldas. Oh. Habang wala pa, like nyo muna. Like nyo muna. Grabe mga ganyan. content ni Hans dyan sa TikTok. Tama. Tsaka Manjit Maldas. Grabe ang comment. Grabe ang commentary. content yan. Commentary ng mga content natin ngayon, Oo, as in, di mo maintindihan yung kay Manjin. May kaaway lagi. Oo, nangyari na. Nangyari na. Words have been said. Abangan nyo yung next content namin. Ipagsasama namin yung dalawang tournament. Kasi Tama. ngayong araw, hindi ng mga tournament, nanood tayo. Pang-international. Oo, international talaga. Pang-international. Iyanig ang mundo eh. Sinasabi ko sa inyo, hindi lang si Kai Soto manggugulat ng mundo dito. Ang nanggulat, ito si Nats eh. Si Nats. Bad beats na si Kuya Nats. Sabi Ayan niya, pupulbos nga muna ako. Parang anong oras na ba dito? Alas 8 pa lang dito eh. Sa Indonesia, Jakarta. Masarap ang sambal dito eh. Tama. Ayan na, yung mga tropa natin. Full full support sila. Alam nilang last day, kaya full talagang stadium. sinusulit nila. Dito sila mismo. Hindi pwedeng di kami mag-cheer dito. Yan ang mga tropa natin sa Jakarta. No? Matindi talaga passion nila pagdating sa game. Ibang klase. Ayan na, nawala na. Nawala na yung troubleshooting. Totoo na to. Pinakita na yung trophy. Pinakita na yung trophy, ha? Pinakita na yung bandila. Pinakita na. Okay! Palakpakan! We're back! Back in the ball game. We're back in the ball game. Sino bang lamang dito? Wala pang lamang. Wala pang lamang dahil isang minuto pa lang. 1 minute pa lang. Shoutout din kay Claudine. Siya nagsabi ng si Claudine Taiko, si Your Odin. very own Odin. Siya nagsabing i-shoutout si Madam Mary Grace. Tama. Shoutout mo, shoutout namin. Oo.
Okay guys, wala muna tayong shoutout. Okay. Sa ganun lang tayo mag-shoutout. Oo, Yun lang yung chance makapag-shoutout eh. Pero ngayon, Totoo muna. Shot call muna, shot call. Ito, Shot mas call. legit to sa totoo. Oo. Okay. Sino bang lamang dito, Kuya Sona? So far, kung titignan mo yung lineup nila, ang kailangan gawin is ng RSG Philippines is mag-snowball si Demon Kite. Tama, kailangan tama. una pa lang balagbagan na kagad ang side ng RSG. Kasi kung titignan mo yung nasa bandang kabila, it's also the same thing. Pero si Benny Cutie medyo kailangan pa ng damage. Kumpara kay Eman, na una pa lang, meron na kagad damage output. So kailangan nilang alagaan si Eman dito para makapag-dish out ng damage and makuha nila yung turtle na ngayon ikakaspawn pa lang. Snowball type kasi ang isang Martis eh, no? So kailangan makakuha ka talaga ng mga kill or maybe purple. Basta kailangan makapag-farm ka. Yun na yun. Correct. That's it. Uy, grabe. Puladog si Nats. Op, laban. Dragon 10 si Nats. Na bad beats. Nagpulbos. Op, Sanford. Nagpabilis si Sanford. Nag-dragon si Nats. Ang dragon ni Nats ay lumabas. Pero ayun, yung retribution ni Carlito. At dahil sa retribution na yun, nakakill si Demon Kite. Ay, Demon Kite, double kill. Ay, buy one, take one. Ang tindi ni Demon. Demon Kite, nanakawin pa yung Lizardo. Parang ano naman, men. Ay, naku, si Bakit mo kinukuha si Japoy? Kinuha si Japoy, yung Lizardo kinuha dito. Sanford, dedepensahan yung purple. Demon Kite, still pa ba? Ayaw na ni Demon Kite. Sabi niya, teka lang, tama na. Okay, guys. You have to make pigil, dagigil. Kailangan medyo chillax ka lang dito. Kasi RSG, tama naman yung ginagawa nila. Yes, nakuha ni Carl TZ yung turtle, so that's gonna help them in terms of team fights. Kaso yung problema kasi nakakuha ng 2 kills kagad si Demon Kite. And nabanggit natin kanina, it's the dream start. Retribution take para dito kay Demon Kite. Medyo napaasim ng konti si JP kaya mapapagamit siya ng ulti para makatakas sa pagkakataon na yun as Carl TZ and the rest of the crew humahanap na naman ng panibagong paraan para masolusyonan yung snowball factor ng RSG. Ang tawag kasi dito sa laruan na to, the active active lifestyle. Tama. Sinabi na ni Leo sa kanyang Leo Opinions eh. Kailangan yung Echo at RSG, hindi pwedeng slow pace. Correct. Dapat active lifestyle ka. Kung kala mo wala kang ginagawa, pero meron. Tama. Sinabi nga ni Naya Loran, slow hand. Hindi pwedeng slow hand. Hindi pwedeng slow hand. Kailangan Vin Diesel and Paul Walker ka dito. Fast and the Furious as in. Dami na nating Oo nga eh. Siyempre, dumaan na tayo sa troubleshooting. Dami na naming reference dito, guys. Baka di nyo pa maintindihan. Tama. Ay, si Demon Kite talaga. Pinalipad si Demon Kite. Bina-electric Queen. Demon Kite wala doon ngayon. Makakawala pa siya. Hindi na. Very Cutie with the last scene. Machine gun. Very Cutie coming in. Sabay petrify mula kay 4D. Out para kay Aqua. Nandito si Nats to help. 5v4 situation. Merong sniper si Kuya Benny. Active. Active talaga lifestyle. Ibang klase, may nakita mo kanina yung Echo, si Carl DC. As in, sobrang patient niya. Hinintay niya na maubos yung Mortal Coil na ginagamit ni Demon Kite na mag-a-anti-CC doon sa second skill ng Bunivir. And then after that, linatagan niya na ng lahat ng posible. Kasi timing din naman yung Echo na papunta na rin naman sa kanya eh. So sige, iti-shout na natin to. Bigyan na natin si Demon Kite para di makapag-snowball. Ganun pala yung nangyari doon. Kaya pala natin si Demon Kite. Pero may mga mangyayari na naman ulit. Dahil nagpatrago na naman si Nats. Okay, si Nats makakawala si Carl TZ. Space jump. Sino makakuha ng red 3? Si Carlito. Pero kung mapapapanis dito Sanji, lalaban na lang ngayon. Sina Nats, nasa gitna ngayon si Sanford. Pero ultra heal. Ultra heal mula kay Light. Sabi niya, kalma. Pinipindot lang tong heal na to. Isang pindot. Kayo ay hindi malalagot. Echo getting another initiation done pero wonderful take coming in from RSG's Light na nagsalba at nagligtas sa kanyang mga kakampi during that moment. Kung mapapansin natin, 5 minutes in the game, sobrang tied ang ating ball game. Although Echo getting the 2 turtles ang nagpapalamang sa kanila ng bahagya just because they have the extra shield and si Benny Cutie pa nakakuha nung crab coin na yun. Very reactive. Pero ngayon, gawin mo ng proactive. Kasi activity is really happening in all parts of the lane. Kumbaga lahat ng galaw dito, hindi pwedeng meron kang galaw na sayang. Tama. Kumbaga sa pipit, sinabi nung main character, every step counts. At sabi sa Madagascar, what do you like? To move it, move it. To move it. Every move diba? Matters. Tama. English yun ha. Every move matters. Every move matters. Diba? Walang kinalaman yung pag-English doon, pero yun na yun eh. Yun yung ibig sabihin nun. Lahat ng galaw dito dapat mag-make sense. Tama. It will all make sense in the end. Kasi, so just do it. Biruin mo. Ang dami nating sinasabi, 2-1 pa lang. Correct. 2-1 pa lang pala. Kasi active ang lifestyle dito. Active ang lifestyle, tumatakbo ng 21K. Mga ganun, men. Legit, lagi nag-exercise. Ang tindi ng mga call dito, no? Biruin mo yung Echo.
4-man top lane. Yun yung call. Yun na nga eh. Ilaban mo tong top lane. Jabombit si Benny ha. Tignan natin kung ano reaction dito. Ng RSG Philippines. Ready sila. Ready to fight. Pasok si Aqua. Na-stun si Carlito. Oy! Lumipat yung camera. Lumipat yung camera. Saglit. Okay. Silaxis na rin naman dun eh. Kumbaga, kumalma na sila sa may bandang kabila. Pero as I say that, Aqua, lumaban ulit. Carl TZ. Sabi si Aqua, no? Ninana. Ano lang eh. Bubbles lang eh. Bubble pop. Bubble pop. Hindi, ninakaw niya lang pala. Si Sanji. So search lang siya. So walang ultimate ngayon si Aqua. Kaya pumapalag ng echo ng tuloy-tuloy. Ginajabong. Oy, grabe si Carlito. With another turtle number 3. Sabi ni Carlito, lagi na lang ako natatalo dito sa Retrian eh. Isahan nga natin, sabi ni Carlito. Inisahan niya, pero inisahan din ni Nat sa may bandang ibaba. Itong si Sanford. At nakuha niya yung Torres sa may bandang ibaba that gave them at least a 200 gold lead. It's very tight kasi sobrang daming objectives na nakukuha ng parehas. Pero si Sanji medyo napalapit ng konti dito sa side ng RSG. Pero as I say that, andun naman si Carl TC, hinil si Nats. Itong si Light. Pero si Sanford yata ay susunod. Pero stop right there. Thank you very much. Stop right now. Thank you very much. I need somebody with a human touch. Dragon Tail para kay Nats. Binabanatan si Carlito. Carlito baka mag-psycho ball out mo siya. Spatial migration out. Habang nandun si na Demon Guide. Banata na lang yung naiwan. Naiwan si Sanford, anti-dash. May passive anti-dash na ba? Nabanatan ngayon si Light. At si Light, ang daming nangyari. Yung sa kabila, boss. Si Sanford lumipat na ng team. Sanford, kamuntikan pang mabuhay. Pero sabi ni Demon kahit hindi pwede yan. Anong stop right now? Hindi ako magti-thank you very much. Tuloy-tuloy pa rin ang echo dito. Active talaga. Active lifestyle. Walang tapon moves sa dalawang team na to. Kumbaga si Sanford dumingi ng human touch galing dito kay JP pero hindi na po pwede. Pero depende. Pag wala yung RSG doon, nakatakas sana siya ng pagkakataon na yun kasi yung problema ay in-anticipate ng mga Raiders na magkakaroon ng Skyway tactic, magkakaroon ng guiding wind. Anticipated. At hindi pinabayaan, hindi pinayagan. Diyan ka lang pare. 8 minutes in sa larong to, Hans. 100 lang ang kalamangan ng Echo. Ganong katindig ang RSG sa pag-defense. Ay nako, nabati ata. Nayari si Eman. Crucial death, Bobby. Eman, fell down. Nako, eto pa may iwan pa si Demon Guy. Grabe talagang edge. Para siyang si Pink, Edge of Glory. Ginilid niya talaga yung sarili niya. Ginilid niya yung sarili niya para mabuhay dun. Kumbaga I'm on the edge. Para si of Glory. Parang si anong tawag doon, yung umikot. Si Lightning McQueen talaga, men. Talagang ginilid. Yung umikot, tumambling pa siya para makatakas lang Si Cruz Ramirez yun. Si Cruz Ramirez yun. Pero maraming salamat. Pwede na. Naturuan kasi siya ni Lightning McQueen. I'm on the edge. Gumilid talaga siya. Of glory. Sabi And I'm niya, hanging on the moment with you. hindi ako pwede mamatay doon kasi namatay na si Eman eh. Kailangan si Eman lang yung madids doon. Pag nadits ako doon, mapapanish kami. Naging 1K tuloy yung alamangan. Kanina 200 lang. Kanina 200 lang. Kung namatay siya doon, siguro magiging 1-8. Tama. Yung kalamangan. Pero 1-2, 1-3 lang naman. Ang kailangan habulin ng side ng RSG Echo. Nakapwesto na ngayon at gumugusto na naman si Carl TC. Ayan na! Natag ng kanyang talon. Pero andyan na yung Dragon. Dragon ni Nats lumabas dito. Ang Dragon. Okay, binabanatan si Carlito. Si JP ngayon ay nasa bandang gitna. Papasok si Nats. Dragon Tail. Pero look at the minimap. Wasak ang mukha ni JP ngayon. Light will slay down one. At ayun yung machine gun, Benny, na nakikita natin. Still, Aqua will take down Carl TC. Nako po, iba yung bumagyo. Pinanish lang ng RSG dito pagka wala ni Sanford. Habang si Sanford nandito naman with slashing and dashing. Sabay makakakill pa rin si Benny Cutie. Tatlong ngayon mawawala sa ng Echo. Lalaban pa rin si San 4D. Hinahabol si Demon kahit San 4D. /1, /2, /3. /3. /3. Gangnam Style. Laban pa dito. Slash Nation. Wow, grabe, ang daming slash. Pero si Aqua, anong maraming slash? Meron akong dash. Dash ang tatapos sa'yo. 4 ang nawala sa Echo. That's my boy. That's my boy. As in, literal na pinakitaan talaga ni Demon kahit na magkakataon na yun. Actually, si Sanford pala buying a lot of time for the rest of the Orcas na manatili at mabuhay ng konti. Pero si Aqua, man of the moment. Siya ang pumigil ng todo. Si Dash my boy. That's my boy. 3-0 in 3 partida, di niya pa ginamit yung Purify. Ang daming ginawa ni Sanford dun. Binisikan lang siya ni Aqua, 1 dash. Si Aqua, isa lang ang dash na meron yan, ha? Tama. Si Sanford, passive yung dash, eh. I mean,
Yun yung passive ng Benedetta eh. Yun na nga eh. Libre dash yun eh. Libre dash yun. Unli dash lang. Pero speaking of which, unli jump naman ang gagawin nitong si Carl TZ. Pero magbabakaway din naman siya dahil napipigilan ng RSG. Yung scaling na gusto, may pabomba na naman ang side ng Echo. Ang tindi ni Nuts dito, humarap talaga. The Dragon. Nuts Entertainment. The Dragon Warrior. Dragon Warrior, pero lalaban na lang ang Echo dito. Nakapistril, pero may Florin ult na naman. Nandun din naman Sanji sa batang likod. Nagbabubble-bubble lang. Si Eman ngayon na mawawala. Eman. Down for 30 seconds. Nagtatagabol ngayon ng mga Orca. Lumilipad. Yung may sniper na Benny Cutie. Habol Nation. Up. Farm na lang. Farm na lang. Hindi, habol pa rin. Joke, farm na lang. Joke lang. Farm. Iwas muna tayo sa pusoy, sabi ng side ng Echo dahil alam nila na medyo malaalagay sila sa delikado kung sakali na hinabol nila yon. They're just gonna put their sights on this middle lane turret. Si Carlito. At yan ang gusto nilang pabagsakin. Carl TZ tries to go for it once again. Lumipad na naman si JP mula sa iba't ibang parte ng mapang ito. Pero he will just go on to the other side para makatakas. Ay, nauntog! Nauntog ng konti pero makakatakas pa rin naman. Literal. Na dinaanan niya isang damakmak na airport at tuon siya lumanting Hindi sa ko na kabila. maintindihan yung laban na to. Parang patintero, parang pinagalo-halong patintero, Black 1, 2, 3. Parang agawan base nga eh. Agawan base eh. Hindi mo alam sinong... lahat umaambay. Lahat may hulog eh. Oy, si Aqua lang, boy. Si Aqua lang ang natitirang matibay. Ay, ito, Amba. Pero hindi. Si Aqua lang ang natitirang deathless. The deathless. Go on, leave me deathless. Yun ba yung kinakanta ng tita mo? Oo. Hindi, si mama yung kumakanta. Sige. Tita ko kumakanta nun eh. Playlist ni mama yun eh. Sa karaoke, kinakanta ng tita ko yun eh. Pinapatugtog ng radyo ng mama ko eh. Mama mo, no? Mama Siguro ko, yung mga mama. tita rin na nanonood, kinakanta rin yun, no? I'm sure. Pero hindi deathless yun, breathless yun. Tama, breathless nga yun. Anyways, deathless talaga si Aqua. Yun na ngayon. Biruin mo, meron siyang ult nung Lilia ni Sanji. Na lagi niya nakukopya. Si Aqua talaga, the silent. The Universal, The Universal Silent. Oo, The Universal Silent. Wait lang, pumapalag na sila dito. Ay, ikaw muna. Kay Aqua lang, si Aqua lang titignan ko kasi deathless eh. Tignan natin kung kakayanin niya pa. Benny Cutie kumababa dito, pero makakil lang isa, si Nuts. Sino makakuha ng Lord na to? Sino makakalasit? Si Aqua boy pa rin, Demon Guide will take out the Lord. At hindi na nga namamatay si Aqua. Go on, go on, lead me deathless. Triple kill kay Eman, but Aqua is still alive. Si Benny Cutie kukuha na naman ng magandang cut. Pero flick around para kay Benny Cutie. Men, ginagawa niya yung grand heist ngayon. As in, nagpapaligtas siya. Walang wave gaano. Pero hindi na siya pinapabakaway ni Demon Kite. Hindi na. Ipa-farm niya na lang to. Benny Cutie, lipat ng machine gun. Benny Cutie, kailangan mo umuwi. Wala nang magagawa si Benny Cutie. Lipat daw muna siya ng team. As RSG will take the game. At yun si Coach Teo, tuwa-tuwa, grabe. Ramdam mo ang saya. But again, the job is not over. Grabe yung RSG, active. Never back down, never what? Never give up. Tsaka si Ako, nakita mo yung ni Ako, may sound effect. Gumanon siya eh. Legit na napa-opa Gangnam Style ang ating mga opa sa Indonesia. This is a very close game from start to finish. Oo nga, lamang yung Echo dun eh. Pero ang nagdikta ng laban ay walang iba kundi ang isang team fight. Isang team fight lagi. RSG, the team on a mission. Si Aqua napapaano, sabi niya deathless ako eh. Go on, leave me deathless eh. Yun na yun eh. Leo, ano ba masasabi mo sa laban na to? Sa totoo lang, minsan nagugulat na lang ako sa naging resulta ng mga laban at sa kung gaano ka-effective ang lay opinions. Kasi, di ba sabi natin, sinong mas proactive? After game 2, yun ang makakalamang. Anong nangyari? Pareho silang naging active. Di ba? Active lifestyle. Pareho silang gusto may pagbakbakan. Pareho nilang gusto maging mabilis. And because of that, nagmukhang marathon. Actually, hindi. Nagmukhang 100-meter dash ang laban na to. Pareho nagmamadali, parehong sprint ang galaw. Pero parang may halong MMA. Parang may halong Muay Thai. May halong boxing match. Kasi parating may bakbakan na gaganap. So, parang pinasok mo yung track and field. Parang pinasok mo si Usain Bolt sa isang labanan. Parang Pasho versus Saruta. Isang strawweight matchup na talagang binigay lahat ng parehong koponan and eventually,
ang nakalamang ay ang RSG PH. We'll get into exactly why. We'll see in the MVP who gets awarded and who gets the nod because it took a while actually. Meron siyang turn. Merong turn here in this very fast-paced game kung saan nakita natin na parang okay, nagkulang na yung extra galamay. Nagkulang na yung mobility at yung agility ng Echo. Tapos, nag-gets na parang siguro ngayon, because of the fact na fumo-football si Eman, very different ang dynamics ng isang football player sa isang sprinter, sa isang MMA fighter. Kaya nga naman, naging difference maker din nung nagkaroon na ng space si Eman and eventually, na-open up yung lead, na-open up yung opportunity ng RSGPH. Kaya silang nakalamang at sila ngayon ay nasa match point. Sino nga bang MVP? Let's see. Boom! Of course, nagmistulang haymaker sa isang suntukan, sa isang bakbakan. Parang roundhouse kick na walang wind up. Imagine mo, sobrang daya nun. Bigla na lang, nakita mo yung kamay ng kalaban, pak, next thing you know, shin to the face. Yon ang resulta ng Yuzhong ni Nats. Na very early on, makita natin, can stand toe-to-toe with the best of them. Sige, 4D, kunin mo na yung Bene. Hindi ko kailangan yung pak, binan nyo Nats picks up the Yuzhong. And this is the difference maker. Ito yung sabihin nating elbow to the face na sobrang shortest point from A to B. Kaya nahirapan din ang Echo na makabawi. Nahirapan ang Echo hanapin si Aqua, hanapin si Eman, kaya nag-open up yung space. And that's what allowed for them to find that perfect turn. Here, you see, Sanford is actually overextending. Kamunti ka na siya makalayo, pero nahuli siya ng decimate. And eventually, we're just waiting for that point wherein Eman is better protected. Eman has better space between the rest of Echo. And there was very close calls here. There were very close calls wherein the map was not in control. Kasi nga, to be fair, Echo din naman, art of the 8 limbs din. Di ba? That's what Muay Thai is called. Kasi nga, pati yung knees and pati yung elbows mo. So yun naman ang ginagawa ng Lilia. Yun naman ang ginagawa ng Matilda. Yun naman ang ginagawa ng Benedetta. Kamo di ko natawaging Sanford yung hero niya, pero kasi ganun lang kalupit talaga si Sanford. And you see here, able siya to move in and out, in and out. Pero kung in and out na naman ang pag-usapan, you can't say that without thinking of the dragon. You can't say that without thinking of how Nats can draw a line from A to B, whether that is to stop the advance or to fully collapse onto Echo. And yun nakita lang dito. It's too late. 13 minutes in, yung turn sana na gagawin ng Echo for that Lord turned into a lethal wipeout. Looking at the stats this time around, 14 minutes lang. Oh Lord. This is the equivalent of a round 2 knockout in a 5-round championship bout. Kasi ang bilis ito sa totoo lang These two teams can go, the best of them, can go 20-25 minutes. Average yun. Kasi dapat, alam nila yan. Alam kong alam nila na kaya nilang basahin ang isa't isa. But then again, kung pareho kayong active, kung pareho kayong pedal to the metal agad, nandiy, bakbakan to. Lalaban tayo. And both lineups are built for that. Both lineups are ready to do that. It's not even a matter of getting gassed. It's not even a matter of running out of steam. Kung baga sa fight sports, cardio. Hindi sila nagkulang sa cardio. Si Carlito the Great, alam niyang yung limits ng hero niya. Kaya napupush niya, kaya ganito yung build. Kasi alam niyang frontliner siya. Alam niyang Benny, Sanji, kayo muna yung damage. 4D, tapusin mo sa backline. Play off of the map. Kaso nga lang RSGPH had a better plan. RSGPH knew that, okay, Light, ikaw yung aming X-Factor in addition to Nats. Nats can heal, Light can also heal. So imagine in a fight, right? Imagine mo, 4 minutes in to a 5-minute bout. Tapos biglang may extra cardio yung kalaban mo. Ready pa siya makipag-trade. Ready pa siya makipagpapakan. That's what the Florin did. That's what allowed for RSG to minimize their losses and then push forward to force the engagements and to collapse harder onto Echo. Despite Echo having solid mobility, despite Echo having solid movements,
Diba? Whether micro or macro, alam ng Echo saan sila posisyon eh. Alam ng Echo ano yung better decision making to do. From point 1 to 2, kung mali man yung mangyari, kung goods man or trade. Pero RSG, they're allowed to overextend. They're allowed to deal more damage and then go from there. Kaya ito nangyari. 14 minutes in, hindi ganun kalaki yung lead. Sa totoo lang, 5K, this is very minimal compared to how games end. Even among PH versus PH matchups. So dito natin masasabing nahanap ng RSG ang timpla. Nahanap ng RSG kung paano maging tunay na proactive lineup. Yun lang ang aking lay opinion in this game. It was a window of 3 minutes na nasabi ng RSG, wala, ito na yun eh. Alam natin eh. Lapagan natin. And this happened despite Benny Cutie having the farm, dealing the damage, Demon Kite buying time, and the forgotten one, JP, having so much assists. Pero ito naman, ang baba ng kanyang team fight participation. So the stats really get skewed this time around. Echo really tried, and RSG just knew when to hit the killing blow. Hindi ko masasabi kung ang knockout blow ng RSG dito ay yung isang malaking haymaker, pero parang hindi. Something tells me it's more closer to a rib punch, or parang nahanapan sila ng weakness and diniin ng RSG over 2 or 3 big team fights. Kaya nakita mo doon may swing, di ba? May swing. May konting lamang for Echo, and then eventually, wait lang, sabi ng RSG, teka, hindi natin kailangan sabayan eh. Pwede natin ipilit hanggang sila yung magbaback. And then, sila mapap-overextend when they think it's G, and then they're spread out, it's over. So now, ewan ko 3 games in a row, we've called it momentum, swing, momentum, choices. Sa aking lay opinion, feeling ko, Coach Tick, Coach Trev, ito na, maglabas na kayo ng alas. Whatever you have hidden, kung ano man yung mga hidden picks nyo, hidden draft, ito na yon. Kasi match point na ng RSG. Pwede na sila mag-uwi ng isa pang international title. Boss, in your court, kayo na bahala. At alam mo, sino nang bahala ngayon? Yung mga casters. Hans and Manjin, sana meron pa kayong mga references. Excited ako nung kanta pa ang maririnig natin. Kayo na. Huwag ka mag-alala, Leo. Ubus na. Ubus na, ubus na. Ubus na. Grabe naman kasi yung active talaga eh. Oh, sabi ko sa'yo, activity. Hindi ka na makakapag hindi ka na makakapag Tama. Mag-a-analyze ka pa lang, may gera na eh. Legit. Sipin mo yun, cardio is Paano life. ka mag-a-analyze doon? Cardio dalisay. Cardio dalisay. Endurance ng ano doon. Endurance test. Endurance test ng galawan doon. Tsaka tingin ko talaga, ang yumari sa Echo doon, si Deathless. Oo. Si Aqua eh. Si Aqua talaga. Galing, Valentine. Di ba? Ginanon eh. Yung shadow strike yun eh. Ikaw pa naman, ganunin ka eh. Ayan, sakto. Diba? Oh. Ano yan? Diba? Yan na yun. Kasi lumitaw eh. Trending news yan, tsaka mga updates. Mga exclusive. Download nyo. Baka daw. Esports app. Esports app. Live yan sa Google Play. Yan. Tsaka sa Samsung Galaxy Store. Exclusive sa Samsung only. Samsung. Okay. Galaxy Store. Exclusive pero lahat sa lahat pwede. Oo, tama. Pag meron ka exclusive sa Galaxy Store. Diba? Yun na yun. Kaya kung sakali naka-Samsung ka, kunin mo na. yan. Kunin mo na. Tsaka ano yan lahat ng update totoo. Legit. Legit. Walang biro, walang fake news. Walang fake news, walang intro yan. Tama. Kung ano ang news, that's the news. That's the news. Diba? News jeans. Yun. Anyway. Bago to, bagong banner to. Bagong banner yan. English na, kanina Tagalog yan. Tagalog yan. Tsaka kanina nandyan si Wanwan, ganun. Discord kanina. Oo nga. Ito pala, yung kanilang website. At saka community. Tama. oneesports.gg/community. Sumali na kayo. May QR pa rin sila dito sa kabila. Pwede kayo makakuha dyan ng mga friends. Tama. Pwede kayo makakuha ng frenemies. Tama rin. Pwede kayo makakuha ng mga ka-clanmates. Tamang-tama. Malay mo, pwede ka makakuha ng kaduo dyan. Correct. Punta na kayo dyan. Tama. Sa oneesports.gg/community. Ngayon. Kunin nyo na. Bakunin pa yun. Hindi, register na. Register na. Sali na kayo. Sali na kayo, baka sumali pa. Sumali pa iba. Sumali pa ba? Alam ko nagko-comment kayo ng
Game na, ang tagal. Huwag kayo magala, ito na. Ito na. Okay. Ayan na. Oh, Ayan na. 1, 2, 3. Okay. Oh, di ba? Ang tanong, Kuya Hans. Dun. Kaya bang i-comeback to ng Echo dahil mukhang matindi ang momentum ng RSG? Yun na nga. That is exactly what they need to do. Kasi they currently need a reverse sweep. Oo. Para makakuha ng championship. Yung mood ng RSG talagang... Oo, ang ganda ng mood. Good mood. Oo, good mood talaga. Ang ganda ng mood eh. Ang ganda ng mood eh. Tara mo, nakasmile si Dika Diba? ito. As in sobrang, legit sobrang ngiti talaga si Nuts. Oo, ngayon, Ito yung pinakamasayang nakita ko siya ever. Pinakamasayang Nuts ever. Bukod sa para sa mga fans. Oo, bukod dun sa mga fans. Mga fans. Na era niya, no? Oo. Ito yung smiling eh. Tsaka Ito yung smiling Nuts eh. Umaano siya eh, mumumove siya eh. Tama. Na era niya eh. Oo nga, no? Ito nga yun. At saka si Boss Aqua, no? Nagiging ano siya eh. Kumbaga nagiging expressive din siya. Nagme-meditate. Pero ngayon nagme-meditate siya. Alam niya na, ano na lang. Alam ko na to. Isang patak na lang. Kailangan maging parang tubig ako dito. Tama. Water. Tama. My name is Aqua and I am the water. The water. The universal solvent. Tama. Water. Wherever you put me. I will be there. Correct. Busy na si Kuya Tik ha. Kuya Tik. Si Boy Sulat. Si Boy Sulat. Tama. Diyan niya nilalapag lahat. At kita nyo naman. Kita. Si Boy Sulat. Tama. Kasi nagsusulat naman talaga. Tama naman. Diba? Tama naman. Pag sinabi mong boy basa, mali ka dun. Boy Sulat. Diba? Boy sulat yan. Si Boy Sulat. Si Boy Sulat. Kaya nagsusulat na, anong gender, isusulat ko yan. Tama. Ano ang pick ngayon? Anong folder? Anong folder? Yan. Hoy! Hoy! Matilda! Ang tagal-tagal na pa niyan kanina, pero ngayon. Bruno ulit! Ay, Binan yung Bruno. Binan yung Bruno, boy. Binan Laguna. Anong pick ni ano to? Ano? Sinabi mo, Binan Laguna. Binan Laguna eh. Malayo yun ah. Shout out. Shout out sa Binan. Eto na, boy. Feeling ko ano to, Iksa. Ay, parang po pwede. Iksa na lang ata si Benny para kung si Benny. Pero anong pick ni Emanation? Kung ikaw ang RSG, siguro pilihan mo muna si Nuts ng hero. Pwede ka mag-Benny ulit. O kaya magpakito kasi open eh. Ay, rekta. Pili ka na lang kung anong mas pabor sa inyo. Pabor sa'yo. Kung ano mas gusto kunin ni Nuts at this point. Kasi pwede mo rin kuhanan si Demon kahit ng hero ngayon eh. Ayan, Martis. Valentina muna. Ay, nilibigay na. Scary kasi yung Valentina, Matilda. So, since wala na rin Paramis, kunin mo na. Wala na rin yung Kadita. Lilia ba ulit si, Sanji man? Feeling ko ikaw si Sanji man, Gera type eh. Yung Lilia medyo in-out. Kailangan kung Sanji man ka, ako personally, pili ka nung all-in. Correct. All-in 2016. Correct. In-out kasi si Lilia man eh. Kumbaga parang magdi-dish out lang siya. Parang kailangan mo kasi nung sobrang consistent na yung never back down, never what na hero eh. Oo. Na alam mong papalag sa oras ng pangangailangan. Oo. Kasi yung Lilia, pag medyo nagkaagipitan, nagba-black shoes pala yun. Black shoes out. Jennifer. Okay. Kari. True damage. Okay. Minotaur open. So, Tama. pwede. Ay, hindi. Matilda na to eh. Hindi na magmi-Minotaur to. Matilda JP na pala. Aha, Claude. ito na. Totoo ba ang Claude lose games? Malalaman natin Malaman natin. Kasi ito ang magdidikta nun. Oo. Championship on the line. Papatunayan lang ni Emma. Sinasabi niyo Hansen Manlin na Claude lose games. Pang championship hero ko na to diba? In English, what you say? What you want it that way. Ito na. Anong pick ni Light dito? Ban to boy Oo. Ang iba ban dito mid lane. Correct. Anong mid lane ni Lilia? Lilia ba na to? Oo, kailangan mo na magtanggal ng Lilia dito. Ubusin mo na. Yuzong. Pwede. Kasi baka mag-pick. Ay, hindi. Wala na palang Bruno. So, para hindi na lang siguro mahirapan yung Claude. Kasi yun yung nangyayari countless times pag nagpipick ng Claude yung either Echo or RSG. May Yuzong. May backline access. So, once na bumalik either si Eman or si Benny Cutie sa backlines, parang dun medyo nalulugi yung may gamit ng Claude. Kasi parang, wala na pala akong babalikan. So, magsistay na lang ako dito. Ang mahirap dito, nagkakaubusan sila ng XP. Yun na nga eh. Ayan o, tinanggal na si
Benedetta. So Pakito pwedeng iban pa Parang ng Echo. susunod na eh. O yun yung Parsa. Ayun yung Parsa. Kakasabi Oo, ko lang kasi kakasabi mo kanina. lang eh. All in 2016 dapat ang mga hero Kakasabi ni mo, tama eh. Sanji man eh. Hindi pwede yung mga in-out eh. Alam mo, may tama ka dun. O, diba? May tama ka Kung dun. ikaw si Sanji man dito, anong hero mo? Diba? Kailangan may combo ka dun sa Jennifer. Correct. Feeling ko, malakas ba yung Eve ngayon? Yung tanong eh. Kaso may Claude kasi. Oh, isilipin natin dun sa Stat sheet. Kailangan na nating tumingin dun sa stat sheet na ginawa ni Kuya Repi. Kuya Repi. We got you. Kaming bahala. Okay. Si Sanji, di ba? Si Sanji. Oh, Sanji. Ayan, Hanapin Sanji, mo dyan. Mid. Oh, may Paramis, may Kadita, may Lilian, Novaria, saka Parsa. Wala na ban lahat. Kaso wala na lahat. Naban lahat ng hero ni Oo nga. Sanji man, Lilia na lang, hintay nila yan. Kumbaga sabi nila, Lilia na lang yan, wala Lilia na na iba lang yan. yan. Unless pumili yan ng kakaibang mid lane Correct. na malay mo flex tong Jennifer na to, di natin alam. Diba? Angela mid, mga ganun. Kaso binandin pala yung Angela. Tinanong ni Coach TikTok si Carl TZ na top. ayun na. Di kasi di binan eh, di binan yung top hits eh. Kailangan niyang makawala. Parang choice kasi ng Echo yun kanina eh, kung ano yung gagawin nila. If will they go for a Pakito ban or will they go for Angela. an Angela ban? Kasi parang tama na nga naman, may point naman yung Angela ban. Kasi ayun eh, kumbaga tatanggalin mo yung Martis Angela combo, mahirapan talaga ng as in sagad pag early game. May Claude pa, no? Meron pa. Sagadan yan. Kailangan maging careful ng Echo dito, Valentina, tsaka momentum si Aqua, si Deathless eh. Correct. Si Mr. ano? Si Mr. Deathless. Si Mr. Go On. Oo, Mr. Go On. Talagang flexible eh. Mr. Adaptive. Tama. Adaptive Nation. Hulaan na lang natin ang picks dito ng Echo. Mage, kuha ka ba ng Kagura dito? Saka XP laner na malupit. Hop! Ayun Eve talaga. Yun na lang natira eh. Talaga. Eve na lang eh. Kakasabi lang natin. Malakas ba ang Eve ngayon? Yan ang tanong. Yun ang tanong eh. Ito problema, boy. Tatlo sa hero ni Coach Teo ng RSG. Kayang pasukan yung Eve. Kayang-kaya. Number 1. Claude. Number 2. Pakito. Number 3. Martis. Yan ang sinasabi ko sa'yo. Tatlo yun. Yari si... Unless, matindi talaga si Saji. And si Sanford. Kasi meron din naman tatlong papasok dito eh. Sabihin mo number 1. Sa Echo? Oo. Jennifer. Number 2. Khalid. Number 3. Matilda. Meron at meron pa rin. Tingin ko, Yamado ang ano. Kung baga tanongin mo, Kuya Manjin, what do you think about the drop? Kuya Manjin, what do you think about the drop? I feel like, the drop, you know. Yamado, Yamado ang RSG, that's what I think. That's what you think. About you, Kuya Hans, what do you think about the drop? You know what? I think both of the teams have 3 ways to go in. Wow, 3 ways. Heroes, 3 ways. 3 ways to go in. Yes. But who do you think is the lamang one? The lamang. I think I wanna side with Echo on this one. Really? Because they have initiation that can help them later on. About the drop? Yes, but it will only depend on how the Eve will position himself. Okay. It's the position. Yes. The Eve position. Yes. Technique. Ako tingin ko, lamang ang Raider. Parang feeling ko, sabi ng Raiders, tapusin na natin ang dapat tapusin. Tama. Anong oras na rin kasi? Let's finish the round. Alas out na sa ano Alas out na. Alas 9 na pala. Alas 9 na sa Indo dito. Hindi alas 9 ba? Oh, lamang Late ata pa sila tayo. ng 1 hour? Oh, lamang tayo 1 hour. Lamang tayo ng 1 hour. Time check, 10 p.m. in the Philippines. Is this the final game? Will RSG finish this? Is this real life or it's just fantasy? Fantasy. Parang feeling ko, sabi ni Eman, wala nang Claude Curse ko, Eman, na anood ko na to. Papakitaan namin kayo ngayon. Oo. In the sound of silence. In the sound. Hindi ko alam kung narinig ka direct sa ano. Oh, pero no problem, no problem. Sa kas, pero no problem, No direct. problem, direct. Kung narinig nyo man, si Direk yun. Si Kung Direk hindi, yun. wala kayo narinig, kami lang. Kami lang. 40 seconds in the game. If you are Echo, you need to be careful in this game because ang daming initiating factor ng RSG. And this is the signature Pakito of Nuts. Correct. Na naka-sprint. Correct. Sprint na yan, boy. Kumbaga, ito yung kondisyon na Pakito eh. Oo. Alam mong mananakbo talaga agad as in. Ayan, no? Ayan. Parang Parang may something sinat sa Pakito na ano niya, no? Na master niya. Parang master niya talaga. Kada move, parang lahat ng pixel, alam niya eh. Kaya nabubuhay siya eh. At saka parang laging full stack. Oo. Laging full stack. Kumbaga, iniipon niya talaga yung suntok eh. Yun pala yung yun yung silbi ng shadow boxing. Oo, maipon mo. Kumbaga, bago mo ibitaw, ibitaw. i-ano mo muna, isapak mo muna sa hangin. Sa hangin. Ganun nga yung shadow boxing. Kumbaga, isapak mo. Sa hangin. Yan. Kaya ka nag-shadow boxing.
Ayan na! Okay. Carlito. Wala nang sinado boxing yun ha. Rekta na yun. Rekta na yun. Wala na intro. Uppercut plus slashing, dicing ni Sanford. First blood para sa Echo. Magandang simula yun kasi palabas na ang pinakaunang turtle ng laban natin ngayon. Pressure is felt by the side of RSG. Kaya naman kung makikita nyo, Aqua tumulong na dito sa may bandang ibaba. Primarily para tumulong, pero para makakuha din ng level 4. Right on your screens. Already having his very own ultimate. The question is, ano yung kokopyahin niyang technique? And it's gonna be none other than the circling eagle. So si Sanji and the rest of the members ay nandito na rin. Nats. Making Sanford feel the pressure, pero isang Sunguard lang. Sunguard Gaming. Ay makakatulong agad sa kanya para mapatagal at masustain itong laban na to. Si Carl, kakayanin niya ba dito ang retribution? Susugod na this time ang RSG. Naglatag si Sanji habang mawala si Sanford. Nandun si Demon Kite. Demon Kite, decimate one. Demon Kite will fight tonight. It rhymes. Sabay Divine Judgment onto one. Tatlo ang nawala. Galit na ang RSG. Demon Kite, libreng turtle, Hans. Literal na nandilim ang paningin ni Demon Kite sa pagkakataon na yun dahil nakita natin yung ineffectivity nung real world manipulation kasi ang bilis. Ang bilis lumabas ng ibang mga members ng RSG Philippines. Napansin natin kanina, gumamit ng Mortal Coil itong si Demon Kite nung nag-turn sila, nung nag-transfer sila ng atensyon towards the rest of the members of Echo. And then right after that, talagang nilatagan nila ng damage output. Isang kill para kay Demon Kite, one for Light, and one for Nats. And a turtle goes to RSG. Kung babalikan mo ang history ng Echo at RSG, RSG talaga lagi ang tinik sa Orcas. lalamunan. Tinik sa lalamunan ng Orcas. Kahit anong gawin mong hocus-pocus, kumain ka pa ng saging, mumug ka para matanggal ang tinik. Hindi mo matatanggal ang tinik, lalo-lalo na ng lineup na to. Huling nagkita to, nakita natin yung matindihan. Season 10 pa. Correct. Tapos nung Season 11 naglaban, ibang version na ng RSG yun. Correct. Ngayon, eto na yung newly improved RSG, pare. With D-Kite. D-Kite on the front line. Demon Kite on Demon Time, like Demon literal. time. Napansin ngayon ang aggression ng side ng RSG. Hindi sila nagpapatumpik-tumpik sa mga galaw nila knowing that they have the early game advantage over the side of the Orcas. Martis getting one kill. Nats showing everybody how it's done. And you see the connection nila ang dalawa ni Demon Kite. They haven't played for so long. Na-miss nila si pero parang D-Kite. kamakailan lang. Parang hindi naman nawala ang galaw ng RSG. Tsaka ang tagal nang magkakasama ng RSG na to, men. Correct. Kumbaga yung kapaan nila, alam mo na kagad eh. Ano na to? Ito na yung mga no-look pass eh. Ito yung tinatawag na if the shoe fits. Ito yung It fits all. It fits all. Yan, ito yung, kumbaga si Demon Kite yung Cinderella. Nahanap Tapos si nila. Nats yung prinsipe. Nahanap nila. Na naghahanap sila ng magsusuot. The perfect fit. Ng sapatos pagdating ng alas 12 ng gabi. The perfect fit. Nakita na nila. Happily ever after. Tama. But that is the question. That is the question. Will they live happily ever after? Or magwawagi ba? Sino ba yung kalaban dun sa Cinderella? Kasi di ba Sleeping Beauty si Maleficent? Si Maleficent. Yung ano yung kalaban dun? Stepmother niya ba yung kalaban? Yun ata. Or tita niya? Lagay sa comment. Lagay nyo sa comment. Sino ba yung kalaban ni Cinderella? Iniisip ko rin eh. Yung tatlo kasi yun. Yung mga step-sisters niya. Step-sister. Pero yung isa, yung pinipigilan siya. Yung isa. Sabi niya kasi, hindi mo deserve. Dito ka lang. Dito ka lang. Tapos hindi ka pwedeng pumunta sa party. Hindi ka pwede. Dalawa pala yung step-sister niya, inaapi siya. Tama. Inaapi si Cinderella. Kaya, kumbaga yung RSG, sabi nila, di na kami magpapapi. No more. Etong version ng Echo nyo na to, baka di nyo alam. Magta-transform ako bilang Cinderella. Sasakay ako ng kalesa. Yayanigin ko ang buong ball. At pupunta ako sa party. Sa lahat ba naman ng kinumpare natin ng RSG kay Cinderella pa? Okay lang. Nag-gets nyo. Nagme-make sense. Biruin mo, nilagay lang nila si Demon Kite 25-0 kahapon.
against Homeboys of Malaysia. Against the Homeboys. Ganong katindi. Kumbaga, ni-raid nila yung home base. Ini-raid na nila ang buong Indonesia. Sabi nila, kayo, Eko, tatapusin na namin ang buhay nyo dito sa Jakarta. Kumbaga, alam namin na tropa kayo. Oo. Ngunit, subalit at datapwat. Sinimulan nyo ang kwento nyo sa Jakarta. Tatapusin namin ang kwento nyo sa Jakarta. Yun ang medyo mahirap. Kapag iba ang tumapos. Oo. Ayan. Ayan, tinulungan na tayo. Tama, si Lady Tremaine. Yung ba pangalan nun? Lady Tremaine ang Ano pangalan. Yan? Stepmother niya ba yan? Oo, stepmother niya yan. At tapos yung dalawa, sabi sa'yo, may dalawa siyang stepsisters. Tama. Hindi pa natin nakikita yung pangalan kasi nakalagay lang ugly stepsisters. Oo, ginugel. Google natin yan. Yun talaga yung pangalan. Yan. Grabe naman yun. Yun nga eh. Pero dati yan. Effective dati yan. Tama, dati yan. Ayan, si Drizella at si Anastasia. Yan ang kalaban ni Cinderella. Kumbaga, sabi ng RG, tapos na kami sa panahong inaapi nyo kami. After nung MSC run namin, nagka-problema lang din sila, pero lalo din silang nagigil. Tama. O nga pala, sa interview nang galing yun. Oo, ganun naman talaga yun eh. Ganun naman talaga yun eh. It is what it is. It is what it is. Kumbaga, si Demon Kite sabi niya. Si Demon Kite, in-interview yan. Anong sabi? Sinabi niya, tatagalugin ko, tapos Englishin mo para sa mga international viewers. Sige, for the international fans, I will translate in English what Manginis gonna say. Sabi ni, tinanong si Demon Kite, parang, Demon Kite was asked, ano ang pakiramdam ng paglalaro mo sa ibang bansa? How does it feel to play for another country? Sabi ni Demon Kite, akala ko talaga ang lakas ko na pagdating sa Pilipinas, MPL Philippines. Yan. Demon Kite said that I thought I was already strong when I was in MPL Philippines. Oo. Kaso, nung napunta ako sa ibang country, na-realize ko, ang dami ko pa palang pwedeng matutunan. Ang dami ko pang pwedeng ikalakas pa. Well, haba nun. However, when I got to another country, I realized that there's still so much room for improvement. There's still so much room for me to grow as a player. If you just realize what I just realized. And you just realize it just once. Just once. Men, isipin mo, ikaw na nag-champion at yun yung na-realize mo pagkalipat mo ng bansa. Oo nga. Ibang mindset yun. Ibang mindset yun, man. Parang mindset ni James Ingram yun, na kumanta ng Just Once. Correct. Kumbaga, sasabihin niya nung una na dito sa Pilipinas, I did my best. But I guess my best wasn't good enough. Pagdating niya ng ibang bansa. Hindi yun yung exact na sinabi. Version lang namin ng sinabi niya yun. Pero yun yung pinaka-point ng sinabi ni Demon Kite. Tama. I-search nyo pa. I-search nyo pa. Kung gusto nyo, ayaw nyo maniwala sa amin, i-search nyo yung Just Once by James Ingram. James Ingram. Yan yung naramdaman ni D-Kite. Ayan, tama. Sabi niya, okay, nakakausap ako ng mga caster. Tama. Hi, Kuya Hans. Hi, Manjin. Hi. Hello, Hi, John Hendricks. Hello. JC. Topic ka namin dito. Diba? Ay! Hello din kay Madam Lexi. Madam Lexi. Tagal na rin ni Madam Lexi sa RSG. Oo, totoo yan. MSC, kailang MSC ba yun? Basta, 2021 rin. Eto na, sabi ni Madam Mitch, saglit. Kailangan na. Yun, mahilig magsaglit yan eh. Tama. Kailangan din natin mag-focus dito. Oo, sabi ni Trev, saglit focus muna kami. Focus fire. Down kami ng 2-1, pero hindi kami madadown dito. Bawal sila madown. Bawal madown, kaso kasi si Demon Kite talagang upward, up and away eh. Kumbaga si Demon Kite, bad beats na eh. Oo, kung sila bawal ma-down, si Kuya Demon Kite down bad. Ready talaga siya. Ready to fight? Kailangan ready to fight ka dito. Ayan yung mga tropa! Ayan yung mga tropa! Yan yung mga tropa! Ayan ang mga tropa! Nung nag-champion yung Echo sa M-Series. Correct. Sabi nila, kaso dito na matatapos, di na sila babalik muna ng Into. Oo, pero kaya nandito sila ngayon, sinusuportahan nila ang Echo. Oo. Gaya ng pagsuporta nila nung M4. Nung M4. Nagsimula ang taon na to, nakasama ka namin. Matatapos ang taon na nandyan Kasama pala si Mirko. Si Mirko nandito din, pinopromote ang Hello Panda. Hello Panda. Yeah. Pause lang, pause. Pause lang. Di tayo papayag na walang pause, guys. Diba? Di rin natin naintindihan yung mga sinasabi nila dyan, pero correct. Pero mukha naman silang mukha namang nag-enjoy. goods na goods. Tama. Good vibes lang. Ayan yung mga tropa ng Echo, yan kasi yung sister team nila na Aura. Correct. Oo. Correct. Ito si Ranger Emas ata to eh. Si Ranger Emas ba yan? Sana tama ako. Pero alam ko siya yon. Oo. Grabing caster name niya, no? Ranger. Oo, lupit nga eh. Ranger. Oo. Ayun, si Kuya. Nire-request niya si Yawi, kaso wala sa lineup eh.
Oo, wala sa lineup. Pasensya na. Pasensya Pagbalik ka na lang nila dyan. Pagbalik na lang nila. Ngayon, eto na, boss. Natanggal na naman ang troubleshooting. Natanggal ang troubleshooting. Pinakita tunay. na naman ang bandila. Eto na ang tunay. Okay. Okay, 4 minutes. Eto lang ang masasabi natin, Hansa. Good vibes ang RSG. Tama. Kumbaga, sa lahat ng mga tropa pips natin na nanonood ngayon at sumusuporta sa Raiders, nakasmile sila ngayon. Correct. Kasi lamang eh. Correct. Maaari mong tawagin na umagang kay ganda. Yung kanilang sinimulan sa pagkakataon na to. Kasi early game pa lang. Maaga na. Maaga pa lang. Mas early pa sila sa bird. Sa bird. Legit. Kumbaga, ito yung magandang gising. Tama. Magandang gising kahit gabi na. Tama. Maganda ang gising, good morning. At ang gusto nila ay magkaroon ng mas magandang gabi once they got the victory. Sana lang champion eh. One more time. Hit me baby one more time. Hit me baby. Sinabi ni Brit yun, diba? Sinabi ni Brit. Sinabi ni Madam Britney yun. Hit me baby. Diba? Sabi niya yun. Ano yun? Sabi niya nun, sabi niya, my loneliness is killing me. And I must confess, I still believe. Isa na lang. Isa na lang, I still believe. Hit me, baby. One more time. One more time. One more win. Sinabi rin ni Justin Bieber yun. One time. I'ma tell you one time. I'ma tell you one time. O, Isa na lang. Isa na lang. O, nagka one time, nakuha na ng RSG yung turtle na yun. Pero ito, pangalawa. Kanino kaya mapupunta to? Ay, nako, tunay na laban na to! May raging sandstorm, sabi ni Evan. Sige, makakuha tayo ng kill currently. Is down, 3 ang wala sa Echo. Oh, no! Another victory na clash para sa RSG. At sinabi ni Britney, hit me baby one more time. One more win. Mukhang RSG ang namamayagpag dito. It's too early to call. Too early to call. Sona, but kung iisipin mo yung confidence ng RSG, parang road to endgame. Oh man, it's too early to call pero it's too late to apologize din. RSGPH, nakakuha sila ng kill sa sinimula ng initiation na ginawa ng Echo dahil sila yung naglatag ng Raging Sandstorm. Even the real world manipulation ay binitawan na rin ni Sanji, kaso yung problema ay mas makate. Yung damage output na nanggaling sa side ng RSG at hindi na mapipigilan. Feeling ko may reason talaga kung akala natin Haka Sanford gagawin nila. Correct. Ang ginawa nila Haka Sanji. May reason talaga kung ba't yung Eve nawawala sa meta. Hinila pa si Benny. Aray ko, babes. Aray! Bad beats na si Kuya Dylan. Sabi ni Kuya Dylan, tapusin na natin to. Gusto ko pang magsambal dito sa Jakarta. Man, at this point, hindi na nga light yung pangalan niya. Pwedeng darkness na eh, kasi nasa evil art na siya ngayon. Meanwhile, CartEasy naglatag na naman, sinamahan pa ng Raging Sandstorm, pero mukhang mabubuhay pa yata ito si Demon kahit nakuha niya pa yung orange pop at nakawala sa pagkakataon na yun. 10 bits productions, boss. Yung damage output nung Eve, hindi ko kasi alam kung dami ng nerf niyan, pero feeling ko dami nerf niyan. Oo, man. As in, sinagad talaga ng todo. Yung slow niya, mas pinapas ng konti. Tapos, yung iba sa mga members ng Echo, hindi sila makahanap ng paraan. They have to find a way. One way is Benny Cutie na maglatag nung kanyang mga shurikens. Pero nahihirapan din siya makapag-scale kasi yung problema, wala na yung 2 tore sa bandang itaas at matatanggalan pa ng 1 tore sa bandang ibaba. Yung confidence ng RSG dito talagang super confidence. Super confidence. Super confidence. They know that they can end this with a very dominating passion, Kuya Hans. 8-1 is the score. 6.2K din. Less than 7 minutes. Oh my goodness. Ganon sila ka aggressive. Ka-play na play. Ka-play na play. Laro-laro. ML na ML. Kumbaga start agad. Yun ang gusto nila pagkapasok sa lobby. Start agad. Di pa nga ready yung isa. Nagtitimpla pa lang ng kape. Start na agad. Kumbaga pre-start na nila bago pa magsimula. And in the beginning, kumbaga nandito na rin sila. Meanwhile, nagpalatag na naman. Here comes Echo. Umalis sila. Naglatag dito para kay Light. Pero under naman yung counter-attack. Counter-latag na. Pwede pala yun. Blazing Duet para kay Eman. 3 wala sa side ng Echo ngayon. And Demon Kite sumusugod na. Turtle Stain para kay Demon Kite. Pero dinesimate ni Demon Kite. John Cedrics with that triple kill! At nagtitipi na rin ang RSG Philippines sa harap ng base. Wipeout para sa side ng RSG. Isa na lang! At meron ngang kasabihan. Sinabi ni Britney, hit me baby one more time. One more win. One more base tower down for RSG. Pero sabi nila, kalma lang. Kalma.
Kalma muna. Hindi ko matandaan kung sino yung kumanto nun, pero meron din nagsabi ng one more time na mapapansin natin in just a bit na talagang tumutodo na yung damage output. Fortunately for them though, nakuha ni Carl TZ yung purple objective. They need every win that they can get all over the map. Kasi as of the moment, 9 minutes in, 9.6k na ang hinahabol ng side ng Echo. Ultra snowball na yun eh. Snowballers na yung RSG ngayon eh. Kaya kumbaga lahat ng lyrics na merong one, nasa kanila. Oh, man. Lahat. I'ma tell you one time, one more time, we gotta celebrate. Hit me, baby, one more time. 121 guns. 121 guns. 21. Lahat. Yan. Lahat ng lyrics ng one. Ayan na! Uppercut! In-uppercut! Makakapitas ba dito? Nakakapitas si Carlito. Pero naka-blazing fluid si Eman. Sila nag-set up. Sila na-set-upan. Pasok si Sanford dito. Desperate movements. Pero monster kill. Monster kill si Kuya Demon Kite. Ito na ba ang dawan? Hans! Ito na ba yan, dawan? Ito na, RSG! Let's finish this! Is this the end of Echo sa laban na to sa MPLI? Oh, teka lang, goodness. teka lang. Relax lang. Hindi tayo pwede magpadalos-dalos. Sabi ni Kapitan Light and the rest of the members of RSG, 12.3k. Gusto nila surebolan. Surebola na. Gusto nila tournament kasi kukunin muna nila ang Lord. Kumbaga, Lord imbis na tumira ka ng 3 points, gusto ko yung layup na. Layup na. Yung sure na. Surebolan. Yung surebolan na talaga. Ayaw. Kaya ngayon kukunin muna nila yung Lord para malalayup lang ang galawan. Surebolan. Sabi, teka, no asim technique tayo, no asim technique. Correct. Kakain pa tayo sambal mamaya kasi one more time, we gonna celebrate. You wanna celebrate. At yan ang kailangan pigilan ng side ng Echo. 12k ang kalamangan This ng RSG. is a mountain na kailangan nilang habulin, 12.4k. And Echo does have the tools to make a comeback. However, wala pa yung item sa kanila. Kaya nilang posibleng paabutin sana ng late game. But the problem is, ilang minutes pa ang kailangan ng Echo dito? How long can you go? Pero how low can you go? Pero how long can you go, Tomanjin? Si Eman, men, ang taas ng binibigay. Anong Claude loose? No P, Kuya Manjin, Kuya Hans. Wasak ang lahat ng tore. E di, meron pa sa bottom lane, pero mamawasak din yan. Yun na yun. Ayan na yung Lord. Ulitin natin. Wasak ang lahat ng tore ng Echo. Yung Lord ay nandito na. Ito na ba ang nag-iisang pwedeng ipanalo ng RSG? If Ultimate coming in, unstoppable na si Evan. RSG trying to finish this game. And your champions of MPLI 2023, RSG Philippines! Long time storytelling, Hans, for RSG Philippines. Gusto nilang tapusin yung taon na to ng matindi. And back to the top they go. Ang tagal nilang hinintay itong pagkakataon na muling makapag-angat ng tropeyo. 2 Filipinos fighting in Indonesia. And finally, it's RSG claiming victory and claiming the first MPLI ng Pilipinas. Wow, Coach Teo, well-deserved, Nats, well-deserved. Lahat nanto ay para sa mga fans. Para sa mga fans ng RSG Philippines. Ang team na sinasabing Dark Horses ng MPL Philippines. Sila pa rin yun. It's still us, but diff, and we finally made a comeback. Isa pong karangalan, makapagbigay sa inyo ng magandang laban. Ako po si Manjin Paldas together with Hans Galleria. Follow nyo kami sa lahat ng mga social media pages. Maraming pong salamat. Ipapasa natin ito inawal sa aming host. But look at the sportsmanship na meron ang RSG at Echo. Ibang klase ang Filipino players. Ibang klase ang MLBB ng Pilipinas. Isang karangalan muli na makapaghatid sa inyong lahat. Ibato na natin sa ating stage. A very intense grand finals, but luck, however, fell short for the side of Team Echo.
Sepanjang ini kita melihat perjuangan dari keduanya, namun apa daya tim Eko mereka gagal untuk mendapatkan kemenangan dan mungkin saja Dewi Fortuna tidak berpihak di tangan mereka walaupun mereka sudah memberikan yang terbaik. However, it is now time to crown the new champions of MPLI 2023. MPLI Arena, give it up for RSG Philippines! Pertarungan yang begitu epic, namun kita akan langsung saja memanggil. We will invite our CEO of One Esports, Bapak Carlos Alimurung untuk bergabung bersama kami di atas panggung. For Mr. Carlos Alimurung, please join us on the stage. Clara, this was an amazing MPLI, the first MPLI that is made offline, and a new Filipino team is the champion. MSC RSG Philippines, the last international tournament that they have won was MSC 2022, and they are now back to reclaim their throne. Ya, ini histori yang dibuat oleh tim Filipina yang berjuang di MPLI. Ini adalah turnamen offline pertama mereka. Lalu kita pun melihat bahwa Indonesia tak lagi bisa untuk mendapatkan medali ini karena Filipina. Mereka mengukir sejarah ini dan kita pun bisa melihat betapa bahagianya mereka, betapa kegigihan yang mereka berikan di sini. Yes, and the journey of RSG Philippines was not an easy one. They have climbed their way from the lower brackets after being dropped out from the upper brackets. Di match pembukaan di babak playoff, mereka harus terjun ke lower bracket. Namun, lihat apa yang mereka perbuat. Mereka menyapu bersih semua tim yang ada di lower bracket. Dan inilah dia, momen yang harus diabadikan tentunya untuk tim RSGPH. Yes, of course, as they are now all smiles. But however, Clara, this will not be a complete grand finals without our finals MVP for MPLI 2023. Yap, dan tentu saja untuk kemenangan ini tak akan lengkap dengan adanya satu MVP final untuk tim RSGPH. Kira-kira Indonesia, dunia, who will be the final MVP? One more time, who is your finals MVP? All right, guys, let me do the honors on introducing our finals MVP. The finals MVP of MPLI goes to Demon Kai! Wow! They celebrated together Demon Kai, a player that has been joined for MPLI. He becomes the final MVP. Dan CEO of One Esports, Mr. Carlos Alimurung, memberikan pula giant check untuk apresiasi terhadap final MVP. Alright guys, thank you so much Mr. Carlos Alimurung yang sudah memberikan banyak sekali penghargaan untuk tim RSGPH. Alright guys, are you guys ready to lift your trophy? Come on, position in the middle. This is the moment. Siapkan semua device kalian, siapkan diri kalian untuk melihat sang juara baru, sang penulis sejarah untuk MPLI 2023. Okay guys, hands on the trophy first. Oh, wait. Excited. They're excited. Emang boleh secepat itu. Okay, hands on the trophy first, and then you guys will lift it on my cue. All right? All right. RSG Philippines, you may lift your trophy in 3, 2, 1. Give it up for your new champions! The new champion for MPL Invitational 2023 goes to Philippines for the RSG Philippines. Amazing, amazing performance from the side of RSG Philippines. And this is the first time in history that Philippines takes the MPLI trophy. Ini adalah kali pertama Philippines mengangkat piala dari MPLI. Betapa bangganya mereka dan betapa bahagianya tentu semuanya sedang merayakan
Dengan kemenangan ini, dengan hasil yang luar biasa, mereka membuat histori yang benar-benar baru. Di lower bracket, mereka berhasil memenangkannya, melanjut ke grand final dan bahkan domination yang mereka berikan, mereka tunjukkan di panggung MPLI. And of course, to conclude our winner announcement, our sincere gratitude also goes out to all parties, our valued sponsors and partners whose unwavering support has been instrumental in making this event successful. Thank you for our official partner, Meiji and Omni by FWT. Our supporting partners, Samsung, PBSI, Wonderful Indonesia, and MRT Jakarta. Our supporting radio partner, Prambors, and the support of Moonton Games. Thank you for partnering with us and contributing to the excitement of MPLI 2023. This is Clara Mongstar. And this is Rose, signing off. MPLI 2023, rise above!